Manawag Dominican Radio signing on. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang Manawag Dominican Radio o ang dating Radyo Dominico ng Manawag ay itinatag ko po. Ito po si Father Butch Bombasi OP. Parang tayo ay mayroong kasama sa himpapawid o sa radio wave. Kasama si Jesus, si Maria at kami. Ito po ay natatag noong 2008 upang maging kasangkapan sa evangelization, catechesis, sanctification, service at stewardship, Eva Casas, upang ang salita ng Diyos ay ating maipahayag. Ang salita ng Diyos ay ating mapaliwanag. Ang salita ng Diyos ay ating maisabuhay. At ang salita ng Diyos ay maging daan sa paglilingkod at sa pag-aalaga. Ito po ang hangarin ng Manawag Dominican Radio o dating Radyo Dominico ng Manawag. Sa tulong po ng mga paring Dominikano, ito po ay patuloy na maghahatid ng mabuting balita. Nawa ang ating mga kaparian ay magpatuloy sa pagsuporta sa gawain ito ng Radio Evangelization Ministry. Simulan po ang Manawag Dominican Radio sa tiwala sa Diyos na hindi tayo pababayaan ng Diyos sa tulong ng Inang Maria. Apo bakit? Sinimulan po natin ito na walang-wala kundi nagsimula sa tiwala. Kaya po ang Manawag Dominican Radio ay nagsisimula pong mag-broadcast sa oras ng alas 5 ng umaga hanggang alas 12 ng hating gabi. At ito po ang aming panalangin. Dalawa ang lahat na mga nakikinig at lalong-lalo na ang lahat na mga nag-i-involved sa Radio Evangelization Ministry ay pagpalain na ilayo ang mga equipments sa anumang mga masamang pangyayari. Nawa ang lahat na mga gamitan ay maalagaan. At lalong-lalo na ang mga nagtatrabaho ay lalong pagpalain. At kayo rin, mga nakikinig sa Manawag Dominican Radio, ay lalong pagpalain ng Diyos. At alalahanin po natin ito that something good is going to happen to us, to you, and to everyone. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Mga kasama, ating simulan ang araw na ito sa pamagitan ng panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos naming mapagmahal at makapangyarihan, Ikaw ay aming dinadakila at Ikaw ay aming sinasamba at pinasasalamatan sa isang araw na naman na ipinagkaloob niyo sa amin. Nawa gamitin po namin ang oras, gamitin namin ang kakayahan, gamitin namin ang lahat ng binigay mo sa amin sa ikapagpupuri at ikadadakila mo. Pagpalain po ninyo ang Manawag Dominican Radio, ang mga nangangasiwa nito, at ang lahat ng mga tumutulong sa Evangelization Radio Ministry, at ang mga paring Dominikano dito sa Manawag, at lahat ng mga nakikinig sa Manawag Dominican Radio. Naway sa pamagitan ng evangelization ministry ito sa radyo, nawa mapalapit namin ang mga tao sa iyo. Nawa aming may pahayag ang inyong pagmamahal, ang inyong kabutihan, at kasangkapanin po ninyo kami. Ilayo po ninyo kami sa anumang mga masasama, lalong-lalo na ang aming mga kagamitan sa transmitter at sa radio booth. Ilayo po ninyo kami sa anumang mga masama at anumang kapahamakan. Nawa, gamitin namin ito sa pagpapahayag ng iyong salita.
naniniwala po kami na hindi mo kami pababayaan. Sa tulong ng aming mahal na ina, Our Lady of Manawag, Apo Bakit, nawa ang evangelization ministry ng Manawag Dominican Radio ay magpatuloy magpakailanman upang ang salita ng Diyos ay palaging maririnig sa himpapawid, hindi ang salita lamang ng tao. Kaya naniniwala po kami that something good is going to happen to us. Something good is going to happen to me. Something good is going to happen to our listeners. Something good is going to happen. Maraming salamat po. Ang lahat na ito ay hinihingit namin sa tulong ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ito po ang inyong lingkod, Father Butch Bobase, OP. Magandang umaga po sa inyong lahat. Manawag Dominican Radio, signing on. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio. Yes, Lord, you do reign over all the earth, over every tribe, and over every tongue. We declare it tonight. Though the nations rise and the nations fall, though the nations rise and the nations fall, there will be no end to your kingdom. There will be no end to your kingdom. Through the ages, you are the Lord of all. You are the Lord of all. And your kingdom never ends.
Creation speaks your name. Every eye will see, every heart will love today. Lifted high upon our way, a song to you we raise. Every knee will bow, every tongue confess your name. You reign, you reign. Yes, you reign, O Lord. Over all the earth. You reign, O God. Ikaw ang kumot sa taglamig, ang aking una na kama sa paghimbing. Ikaw ang bahaghari pagkatapos ng ulan. Ikaw ang araw sa umaga, ang aking hangin sa tuwing humihinga. Wala ang tulad ko kung di ka kilala. Ang awit na to ay para lang sa'yo. Himig ng papuri, umaawit kami para sa'yo. Tinig sa'king labi, ito'y nagmumula sa puso ko. Wala na akong mahihiling, basta ikaw ay nasa aking piling. Jesus, I love you. La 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 la. Jesus, I love you. Sa sandaling ito, wala kong hihingin. Pasasalamat lang ang tanging panalangin. Sa simpleng awit, ihahandog ito. Dahil para sa'yo, ang awit kong ito. Hinig ng papuri, umaawit kami para sa'yo. Tinig sa'king labi, ito'y nagmumula sa puso ko. Wala na akong mahihiling, basta ikaw ay nasa aking piling. Jesus,
mo sa aking kagabi. At sana ngayong araw sa aking paglalaro, ikaw ay palaging nasa aking tabi. You said, without me, you can do absolutely nothing. And you also said, ask and you shall receive. Inspire me with your grace throughout this day, proportionate to my needs, and give me the strength to avoid anything evil and to practice only that which is pleasing to you. Grant me to bear patiently all the trials that I will encounter today, knowing that you permit them to happen. Above all, teach me how to love you and how to live in your love. Grant me the grace to renew my life, to know, follow, and live your will. Amen.
kasama ko. Ako ay tatayo, susuko. Alam kong di ako mabibigod. Isisigaw ko sa buong mundo. Yahweh, ikaw ang buhay ko, ang napapatibok ng puso ko. Tanging ikaw ang totoong dumadaloy sa buong katauhan ko. Yahweh, ikaw ang dahilan kung ba't ako'y nabubuhay.
great music like this. Sa kasalanan, tumawag ka kay Jesus at ikaw ay tutulungan. Tumawag ka kay Jesus at lumayo sa kasalanan. Tumawag ka sa kanyang pangalan upang maabot ang kaligtasan. Tumawag ka kay Jesus at lumayo sa kasalanan. Tumawag ka kay Jesus at... Number 1 radio station 102.7. Ako'y binago
Good morning, brothers and sisters. Welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag. We will now pray the Holy Rosary. Please kneel. O sacred feast, in which we partake of Christ, His sufferings are remembered, our minds are filled with His grace, and we receive the pledge of the glory which is to be ours. you gave them bread from heaven to be their food. And this bread contained all goodness. Let us pray. Lord Jesus Christ, you gave us the Eucharist as the memorial of your suffering and death. May our worship of the sacrament of your body and blood help us to experience the salvation you won for us, and the peace of the kingdom where you live with the Father and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Behold the faithful and prudent steward, whom the Lord has sent over his household. The Lord has shown him his love and covered him with glory. He has clothed him with splendid garments. Let us pray. Father, you entrusted our Savior to the care of Saint Joseph. By the help of his prayers, may your Church continue to serve her Lord Jesus Christ, who lives and reigns with you with the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Lord, open my lips, and my mouth shall declare your praise. God, come to my assistance. Lord, make haste to help me. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The joyful mysteries. The first joyful mystery is the Annunciation. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The second joyful mystery, the Visitation. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The third joyful mystery is the birth of Christ. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The fourth sorrowful mystery, joyful mystery, is the presentation. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen.
The fifth joyful mystery is the finding of the child Jesus in the temple. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Litany in honor of the Blessed Virgin Mary. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, have mercy on us. God the Holy Spirit, have mercy on us. Holy Trinity, one God, have mercy on us. Holy Mary, pray for us. Holy Mother of God, pray for us. Holy Virgin of Virgins, pray for us. Mother of Christ, pray for us. Mother of the Church, pray for us. Mother of divine grace, pray for us. Mother most pure, pray for us. Mother most chaste, pray for us. Mother inviolate, pray for us. Mother undefiled, pray for us. Mother most amiable, pray for us. Mother most admirable, pray for us. Mother of good counsel, pray for us. Mother of our Creator, pray for us. Mother of our Savior, pray for us. Virgin most prudent, pray for us. Virgin most venerable, pray for us. Virgin most renowned, pray for us. Virgin most powerful, pray for us. Virgin most merciful, pray for us. Virgin most faithful, pray for us. Mirror of justice, pray for us. Seat of wisdom, pray for us. Cause of our joy, pray for us. Spiritual vessel, pray for us. Vessel of honor, pray for us. Singular vessel of devotion, pray for us. Mystical rose, pray for us. Tower of David, pray for us. Tower of ivory, pray for us. House of gold, pray for us. Ark of the covenant, pray for us. Gate of heaven, pray for us. Morning star,
Pray for us. Health of the sick, Pray for us. refuge of sinners, Pray for us. comforter of the afflicted, Pray for us. help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us. Queen assumed into heaven, Pray for us. Queen of the Holy Rosary, Pray for us. Queen of peace, Pray for us. Queen of the family, Pray for us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy Graciously on us. hear us, O Lord. Hear us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy mercy on on us, Queen of the Holy Rosary of Manaoag, pray for us. that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech you, that meditating upon these mysteries of the Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise, through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let us now listen to the morning prayer, followed Good by morning, the Mass brothers hymn. and sisters. Welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Today is the memorial of Saint Polycarp, Bishop and Martyr. Saint Polycarp, the Bishop of Smyrna, and a disciple of the Apostles, accompanied Saint Ignatius of Antioch to Rome to confer with Pope Anicetus concerning the celebration of Easter. About the year 155, he suffered martyrdom by burning at stake in the amphitheater at Smyrna. We will now have the morning prayer of the Church integrated with the celebration of the Holy Mass. We invite you to please actively participate in our prayers. Please stand. Lord, open my lips, and my mouth shall declare your praise. Come, let us worship Christ, the King of martyrs. Come, let us worship Christ, the King of martyrs. Come, let us sing to the Lord, and shout with joy to the Rock who saves us. Let us approach him with praise and thanksgiving, and sing joyful songs to the Lord. Come, let us worship Christ, the King of martyrs. The Lord is God, the mighty God, the great King over all the gods. He holds in his hands the depths of the earth, and the highest mountains as well. He made the sea, it belongs to him, the dry land too, for it was formed by his hands. Come, let us worship Christ, the King of martyrs. Come then, let us bow down and worship, bending the knee before the Lord our Maker. For he is our God, and we are his people, the flock he shepherds. Come, let us worship Christ, the King of martyrs. Today listen to the voice of the Lord. Do not grow stubborn as your fathers did in the wilderness, when at Meribah and Massah they challenged me and provoked me, although they had seen all of my works. Come, let us worship Christ, the King of martyrs. 40 years I endured the generations. I said, they are a people whose hearts go astray, and they do not know my ways. So I swore in my anger, they shall not enter into my rest. Come, let us worship Christ, the King of martyrs. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Come, let us worship Christ, the King of martyrs.
truth that comes from God, mankind shall then indeed be free. Faith of our fathers, holy faith, we will be true to thee till death. Faith of our fathers, we will love, both friend and foe, in all our strife, and preach thee to as love knows how, by kindly deeds and virtuous life. Faith of our fathers, holy faith, we will be true to thee till death. Please be seated. As morning breaks, we sing of your mercy, Lord, and night will find us proclaiming your fidelity. It is good to give thanks to the Lord, to make music to your name, O Most High, to proclaim your love in the morning, and your truth in the watches of the night, on the 10-stringed lyre and lute, with the murmuring sound of the harp. Your deeds, O Lord, have made me glad. For the work of your hands I shout with joy. O Lord, how great are your works, how deep are your designs. The foolish man cannot know this, and the fool cannot understand. Though the wicked spring up like grass, and all who do evil thrive, they are doomed to be eternally destroyed. But you, Lord, are eternally on high. See how your enemies perish. All doers of evil are scattered. To me you give the wild ox's strength. You anoint me with the purest oil. My eyes looked in triumph on my foes. My ears heard gladly of their fall. The just will flourish like the palm tree, and grow like a Lebanon cedar. Planted in the house of the Lord, they will flourish in the courts of our God, still bearing fruit when they are old, still full of sap, still green, to proclaim that the Lord is just. In him, my rock, there is no wrong. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Extol the greatness of our God. Give ear, O heavens, while I speak. Let the earth hearken to the words of my mouth. May my instructions soak in like the rain, and my discourse permeate like the dew, like a downpour upon the grass, like a shower upon the crops. For I will sing the Lord's renown. O proclaim the greatness of our God, the rock, how faultless are his deeds, how right all his ways. A faithful God without deceit, how just and upright he is. Yet basely has he been treated by his degenerate children, a perverse and crooked race. Is the Lord to be thus repaid by you, O stupid and foolish people? Is he not your Father who created you? Has he not made you and established you? Think back on the days of old. Reflect on the years of age upon age. Ask your father, and he will inform you. Ask your elders, and they will tell you. When the Most High assigned the nations their heritage, when he parceled out the descendants of Adam, he set up the boundaries of the peoples, after the number of the sons of God. While the Lord's own portion was Jacob, his hereditary share was Israel. He found them in a wilderness, a wasteland of howling desert. He shielded them and cared for them, guarding them as the apple of his eye. As an eagle incites its nestlings forth by hovering over its brood, so he spread his wings to receive them and bore them up on his pinions. The Lord alone was their leader. No strange God was with him. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. How wonderful is your name, O Lord, in all creation. How great is your name, O Lord, our God, through all the earth. Your majesty is praised above the heavens, on the lips of children and of babes. You have found praise to foil your enemy, to silence the foe and the rebel.
when I see the heavens, the work of your hands, the moon and the stars which you arranged. What is man that you should keep him in mind, mortal man that you care for him? Yet you have made him little less than a god. With glory and honor you crowned him, gave him power over the works of your hand, put all things under his feet. All of them sheep and cattle, yes, even the savage beasts, birds of the air and fish that make their way through the waters. How great is your name, O Lord our God, through all the earth. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Please stand. Let us pray. God of all creation, who were pleased to give the Bishop Saint Polycarp a place in the company of the martyrs, grant through his intercession that sharing with him in the chalice of Christ, we may rise through the Holy Spirit to eternal life. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. A reading from the letter to the Hebrews. Brothers and sisters, faith is the realization of what is hoped for and evidence of things not seen. Because of it, the ancients were well attested. By faith, we understand that the universe was ordered by the Word of God, so that what is visible came into being through the invisible. By faith, Abel offered to God a sacrifice greater than Cain's. Through this, he was attested to be righteous, God bearing witness to his gifts, and through this, though dead, he still speaks. By faith, Enoch was taken up so that he should not see death, and he was found no more because God had taken him. Before he was taken up, he was attested to have pleased God. But without faith, it is impossible to please him. For anyone who approaches God must believe that he exists, and that he rewards those who seek him. By faith, Noah, warned about what was not yet seen, with reverence built an ark for the salvation of his household. Through this, he condemned the world, and inherited the righteousness that comes through faith. The word of the Lord. Thanks be to God. I will praise your name forever, Lord. I will praise your name forever, Lord. Every day will I bless you, and I will praise your name forever and ever. Great is the Lord, and highly to be praised. His greatness is unsearchable. I will praise your name forever, Lord. Generation after generation praises your works, and proclaims your might. They speak of the splendor of your glorious majesty, and tell of your wondrous works. I will praise your name forever, Lord. Let all your works give you thanks, O Lord, and let your faithful ones bless you. Let them discourse of the glory of your kingdom, and speak of your might. I will praise your name forever, Lord. Please stand. Alleluia, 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 Alleluia. The heavens were opened, and the voice of the Father thundered, "This is my beloved Son, listen to him." Alleluia, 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 Alleluia.
The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. Jesus took Peter, James, and John and led them up a high mountain, apart by themselves. And he was transfigured before them, and his clothes became dazzling white, such as no fuller on earth could bleach them. Then Elijah appeared to them along with Moses, and they were conversing with Jesus. Then Peter said to Jesus in reply, Rabbi, it is good that we are here. Let us make 3 tents, one for you, one for Moses, and one for Elijah. He hardly knew what to say. They were so terrified. Then a cloud came, casting a shadow over them. Then from the cloud came a voice, This is my beloved Son. Listen to him. Suddenly, looking around, the disciples no longer saw anyone, but Jesus alone with them. As they were coming down from the mountain, he charged them not to relate what they had seen to anyone, except when the Son of Man had risen from the dead. So they kept the matter to themselves, questioning what rising from the dead meant. Then they asked him, Why do the scribes say that Elijah must come first? He told them, Elijah will indeed come first and restore all things. Yet how is it written regarding the Son of Man, that he must suffer greatly and be treated with contempt? But I tell you that Elijah has come, and they did to him whatever they pleased, as it is written of him. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Seated. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning and welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary. Sabi ng mga iba, na libre daw mangarap. Ang mangarap ay libre. People say that dreaming, to dream, to have visions is free. But I kind of don't agree with that. Hindi ako sumasang-ayon. Kasi kung libre lang ang mangarap, kung hanggang pangarap lang, kung hanggang sa isipan lang. Kaya nga kung yung mga cartoonists, caricaturists would render dreaming, they would put dreams in a bubble, di ba? In a parang cloud that can easily vanish because they're just dreams. To dream is free, correct? Totoo, correct. To dream is free, but only dreams. Hanggang dream lang yun. Kung gusto natin maging totoo yung dream, ibang storya na yan. Ibang kwento na. May halaga. Merong kailangan bayad para matupad ang dream. You have to pay for your dreams to make them realities. Dreams by themselves will not turn into realities. You have to put out something for those dreams to be fulfilled. At ano yung mga bagay-bagay na kailangan para matupad ang isang panaginip? Ang daming tips dito sa sasabihin natin. Para matupad ang panaginip, kinakailangan ng trabaho. You have to work for it. You have to work for your dreams. Otherwise, they won't happen. Trabaho. Pangalawa, kinakailangan ng tiyaga. Patience. We need patience and perseverance to fulfill our dreams. Trabaho, tiyaga. Work, effort, and patience. At pangatlo, kailangan din ng tipid. Pagtitipid. You have to let go of some things, sacrifice some things to be able to achieve your dream. Lagyan na lang natin sa concrete example. Kung gusto mo magkaroon ng bahay, gusto mo makapagpatayo ng sarili mong bahay, sawa ka na magbayad ng renta. You're tired of renting apartments, so you wanna build your own house in your own little property.
So you need all these things. You need to work to have money to pay for your lot and pay for materials and pay for carpenters and so on and so forth. You need work so that you can have money. You need to have perseverance kasi kung you don't give up just after 1 month's salary, you have to continue working, persevere until you achieve that dream. Whatever that might take, whatever that perseverance might take, kahit na butil-butil na yung pawis mo hanggang magpagod-pagod ka talaga, you have to persevere. If you really want to achieve that dream, pagsikapan, pagtiyagaan. And finally, kahit natrabaho ka ng trabaho, tiyaga ka ng tiyaga, kung magastos ka naman, lahat na lang gusto mong bilhin, no? Lahat na lang, lagi kang nag-shopping, lagi kang gumagastos, hindi ka nagtitipid, wala rin mangyayari sa panaginapan mo. You have to save. You have to save. You have to sacrifice. Give up some of your little pleasures. Give up some of your comforts so that you can save your money and build and achieve your dream. Well, this gospel na binasa natin, ang dream ay yung transfiguration. That Jesus appears in a blazingly white form. Transfiguration. Yun yung dream, yun yung ideal, yun yung goal. At katulad ng sabi ni Jesus, para mo makuha yun, kailangan mo na mag-suffer. As Jesus did. Kailangan mo muna mag-suffer greatly and be treated with contempt. Kailangan mo maghirap para matanggap, makuha yung dream na yun. So, yung mga dream natin dito sa lupa, to have a house, to graduate, to have a nice job, all of these things are more easily achievable. But if our dreams is heavenly, then you have to put out more. Mas lalo pang kinakailangan na magtrabaho, lalo pang kinakailangan na magtiyaga, at lalo pang kinakailangan na magtipid. Hindi lang ng pera, magtatrabaho hindi lang para sa pera, kundi para sa grasya. Sa grasya papunta sa langit. Kailangan magtipid din sa ating sarili to let go of material things and try to work towards more heavenly things. In that way, we achieve our dream. In that way, our dreams become realities. In that way, we reach the transfiguration that Jesus shows us today. Let us all stand now. When our Redeemer was transfigured before Peter, James, and John on the mountain, they saw the glory of God. Let us seek God's favor in our prayers. After each petition we say, Father, fill us with your glory. Father, fill us with your glory, that the leaders of the Church, through their preaching and guidance, may lead us to the glory of our heavenly home. Let us pray to the Lord. Father, fill us with your glory. That the transfiguration of Jesus may make us aware of God's constant presence and glory, let us pray to the Lord. Father, fill us with your glory. That we may aspire to be in the company of God with Mary and the saints in heaven, let us pray to the Lord. Father, fill us with your glory. That the transfigured Christ may be a sign of encouragement to those burdened with sickness, let us pray to the Lord. Father, fill us with your glory. For our brothers in ministry at Roma Biara, Santo Dominicus, and Roma Santo Tomas Aquino, Indonesia, St. Dominic, Sri Lanka, St. Antoninus, General Santos, and Davao, Camiguin and Calayan, let us pray to the Lord. Father, fill us with your glory. For our loved ones, for our deceased loved ones, benefactors, and friends, especially for Ernesto Clasara, whose anniversary occurs today, let us pray to the Lord. Father, fill us with your glory. That our beloved dead may enjoy the blessed vision of divine glory, let us pray to the Lord. Father, fill us with your glory. Let us pray for our own personal intentions
and for the special intentions of this Mass. We pray to the Lord. Father, fill us with your glory. Heavenly Father, increase our faith as we make our journey through difficult moments of life. Help us to recognize your presence in the people we live with and your hand in everyday events. We make our prayer through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Blessed are you, Lord, God of all creation, for through your goodness we have this bread to offer, which earth has given and human hands have made. It will become for us the bread of life. Blessed be God forever. Blessed are you, Lord, God of all creation, for through your goodness you have this wine to offer, fruit of the vine and work of human hands. It will become our spiritual drink. Blessed be God forever. Please stand. Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Sanctify our offerings by your blessing, O Lord, we pray, and by your grace may we be set afire with that flame of your love, through which St. Polycarp overcame every bodily torment, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For you are glorified when your saints are praised. Their very sufferings are but wonders of your might. In your mercy you give ardor to their faith. To their endurance you grant firm resolve. And in their struggle the victory is yours, through Christ our Lord. Therefore all creatures of heaven and earth sing a new song in adoration. And we with all the hosts of angels cry out, and without end we acclaim. Holy, holy, Lord God of hosts. Heaven and earth are full of your glory. Hosanna, Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna, Hosanna in the highest. Please kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more, giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you,
and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope, and Socrates our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Have mercy on us all, we pray. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her most chaste spouse, with the blessed apostles, Saint Polycarp, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Please stand. Let us now pray to our Father in heaven in the words that our Lord himself has taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever." Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Lamb
Please kneel. This is Jesus, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are called to this banquet. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass in air is Reverend Father Roberto Reyes O.P. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad. Body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me, passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, Jesus, hide me in thy womb, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arise, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Lord, I know you are near, standing always at my side. You called me from the fall, and you lead me in ways everlasting. Lord, you have searched my heart, and you know when I sit and when I stand. Your
hands upon me, protecting me from death. You lead me in ways everlasting. Please stand. For 86 years I have served Jesus Christ, and He has never abandoned me. How could I curse my blessed King and Savior? Blessed be the Lord, the God of Israel. He has come to His people and set them free. He has raised up for us a mighty Savior, born of the house of His servant David. Through His holy prophets He promised of old that He will save us from our enemies, from the hands of all who hate us. He promised to show mercy to our fathers and to remember His holy covenant. This was the oath He swore to our father Abraham, to set us free from the hands of our enemies, free to worship Him without fear, holy and righteous in His sight, all the days of our life. You, my child, shall be called the prophet of the Most High, for you will go before the Lord to prepare His way, to give His people knowledge of salvation by the forgiveness of their sins. In the tender compassion of our God, the dawn from on high shall break upon us, to shine on those who dwell in darkness and the shadow of death, and to guide our feet into the way of peace. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. For 86 years I have served Jesus Christ, and He has never abandoned me. How could I curse my blessed King and Savior? Let us pray. We have received your heavenly gifts, rejoicing at this feast, O Lord. Grant, we pray, that we who in this divine banquet proclaim the death of your Son may merit to be partakers with the holy martyrs in His resurrection and His glory, who lives and reigns forever and ever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. We go in the peace and the love of Christ. Thanks be to God. We shall now bless the sick and your religious articles. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. The Lord be with you. And with your spirit. Let us pray. God, our Almighty Father, by your blessing, you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters, free them from all illness, and restore them to good health through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manaoag,
May all these articles be blessed, and those who use them made holy, as they fulfill the will of God according to the example of the Blessed Mother. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Immaculate Mother, we come at thy call, and lo, at thy altar, before thee we fall. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. In grief and temptation, in joy and in pain, we'll seek thee, our Mother, nor seek thee in vain. Ave, Ave, Ave Maria. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Mama Mary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their lives. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Mama Mary of Manaoag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you, as we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus, through the intercession of Our Lady of Manaoag. Amen. Prayer for priests.
Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion, the priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me, all the priests to whom I am indebted in any way. Oh, Jesus, keep them all close to your heart, and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Manawag Dominican Radio. And now back to the music.
lost and left to die. Oh, raise your head, for love is passing by. Come to Jesus, come to Jesus, come to Jesus and live. Now your burden's lifted and carried far away, and precious blood has washed away the stain. So sing to Jesus, sing to Jesus, sing to Jesus and live. And like a newborn baby, don't be afraid to crawl. And remember when you walk, sometimes we fall. So fall on Jesus, fall on Jesus, fall on Jesus and live. Sometimes the way is lonely and steep and filled with pain. So if your sky is dark and pours the rain, then cry to Jesus, cry to Jesus, cry to Jesus and live. Oh, and when the love spills over and music fills the night, and when you can't contain your joy inside, then dance for Jesus, dance for Jesus, dance for Jesus and live. With your final heartbeat, kiss the world goodbye, and go in peace and laugh on glory's side, and fly to Jesus, fly to Jesus, fly to Jesus and live. Fly to Jesus, fly to Jesus, fly to Jesus and live. Our time now is 7 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. O Diyos ko, inihandog ko sa iyo ang lahat ng aking isipan, salita, gawa, at mga pagtitiis. At isinasamo ko sa iyo na bigyan mo ako ng biyayang huwag makasugat ng iyong damdamin sa araw na ito, at maglingkod sa iyo ng buong katapatan at sundin ang iyong banal na kalooban sa lahat ng bagay. Ipagkaloob mo sa akin ang mga biyayang kinakailangan ko sa araw na ito. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Good friends are hard to find, harder to live, and impossible to forget. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay.
Nais po namin ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagdinilay sa Ebanghelyo ngayong ika-6 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating Ebanghelyo ay manggagaling kay San Lucas. Coming down the hill with them, Jesus stood in an open plain. Many of his disciples were there, and a large crowd of people who had come from all parts of Judea and Jerusalem, and from the coastal cities of Tyre and Sidon. Then looking at his disciples, Jesus said, "Fortunate are you who are poor, for the kingdom of God is yours. Fortunate are you who are hungry now, for you will be filled. Fortunate are you who weep now, for you will laugh. Fortunate are you when people hate you, when they reject you and insult you, and number you among criminals, because of the Son of Man. Rejoice in that day, and leap for joy, for a great reward is kept for you in heaven. Remember that is how the ancestors of the people treated the prophets. But alas for you, who have wealth, for you have been comforted now. Alas for you who are full, for you will go hungry. Alas for you who laugh now, for you will mourn and weep. Alas for you when people speak well of you, for that is how the ancestors of the people treated the false prophets." Ang pagbasa ngayon ay tungkol sa paraan kung papaano mabuhay ng masaya at makamit ang buhay na walang hanggan. Mahirap itong makamit, subalit posible kung sisimulan natin ngayon at isa sa puso natin ang pagbabagong buhay. Ang pagsunod kay Jesus ay mahirap at hindi madali, subalit nakasisiguro tayong kasama natin siya sa mga pagsubok ng ating buhay. Huwag tayong magugulat o panghihinaan ng loob, sapagkat maging ang Panginoon ay saksi rin sa ganitong mga pagsubok. Sa mga binasa ngayon, hindi ninanais ni Jesus ang kahirapan para sa tao o minamasama ang kaunlaran ng bawat tao. Kinakaawaan at binibigyan ni Jesus ng pag-asa ang mga mahihirap, nagugutom at naaapi, upang maunawaan nila na pasamantala lamang ang kanilang nararanasan. Ang mga sumusunod sa kalooban ni Jesus ay magkakaroon ng tunay na kasiyahan at buhay na walang hanggan na naghihintay sa kanila. Sa Ebanghelyo ay makikita ang pinapaalalahanan ni Jesus ang kanyang mga alagad na huwag kumapit sa mga makamundong bagay na nagdudulot ng mga maling konklusyon na ang kaligayahan ay nanggagaling sa posisyon o kapangyarihan, ari-arian, katanyagan at mga materyal na bagay na pawang lumilipas naman kalaunan. Ipinapaalala sa atin na ang tunay na kaligayahan ay nakakamit lamang sa pagsunod at pagsasabuhay sa kagustuhan ng Diyos. Sa ating pagbasa ngayon, tayo'y inaanyayahang matutong magpakumbaba, maging maawain, matulungin at mapagkawang gawa sa mga nangangailangan. Nariyan ang paanyaya sa ating makontento sa buhay upang walang maging sagabal sa pagkakaroon ng tunay na kaligayahan. Lagi sana nating isipin na ang paanyaya sa atin ay ang manalig lamang sa Diyos at hindi sa salapi o karangyaan na idinudulot sa atin ng buhay. Mga kapatid ko kay Kristo, lagi sana nating pagsikapan na sundin at isabuhay ang kalooban ng Diyos upang makamit natin ang tunay na kaligayahan ng buhay na walang hanggan. Nariyan ang simbahan na kumakatawan sa Kanya. At gaya nga nakautosan sa atin ng Panginoong Hesus, mahalin mo ang iyong kapwa na parang iyong sarili at mahalin mo ang Panginoong Diyos ng buong isip, puso, kaluluwa at lakas. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po'y taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal hanggang sa susunod na linggo dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of February 2019. February 2,
BEC Babasit Pugaro, BEC Bliss Pugaro, and BEC Malikdem. February 9, BEC Lalamaan, BEC Santa Ines, and BEC Borac. Bisita ni Maria Mas at 4 o'clock in the afternoon, BEC Santa Ines. February 16, BEC Tubal West, BEC Lixi, and BEC Pantal. Bisita ni Maria Mas at 4 o'clock in the afternoon, BEC Cabanbanan Centro. February 23, BEC Uraan West, BEC Cabanbanan Centro, and BEC Bukaw. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of February 2019. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manawag. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Ikaw ay kapiling ko.
Christ, the Son of the Lord. Everybody hands up. And that he made such a sacrifice such a long time ago. Whoa, whoa, whoa. And if you had a different point of view, you really won't matter much to him. It's true that he gave his life for you. When Jesus saved all of us, you believe that he is the Christ, the Son of the Lord. And that he made such a sacrifice such a long time ago. Whoa, and if you had a different kind of shoe, it won't matter much to him. Feel him too, and he'll save a spot for you. When Jesus saved all of us. This is 102.7. Manawag Dominican Radio. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni Kasamang Cool. Kung bakit nagagalak si Maria. Hango sa libro ng Lucas, Kapitulo 1, versikulo 26 hanggang 56. Sa lupain ng mga Hudyo ay may isang lunsod na tinatawag na Nazaret. Dooy may nakatirang isang dalagang nagngangalang Maria. Siya'y nangakong pakakasal sa isang lalaking nagngangalang Jose. Kapwa sila nagmula sa angkan ng dakilang haring si David. Ngunit sila'y may hirap lamang. Si Jose ay isa lamang karpintero. Isang araw, isinugo ng Diyos ang Anghel Gabriel kay Maria. Sinabi ng anghel, "Ang Panginoon ay sumasa iyo. Pinagpala ka sa lahat ng babae." Pagkakita ni Maria sa anghel, siya'y natakot at nagtaka sa sinabi nito. Ang anghel ay nagwika, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat nakasumpong ka ng biyaya sa Diyos. Ikaw ay manganganak ng isang lalaki at tatawagin mo siyang Jesus. Siya'y magiging hari at hindi magwawakas ang kanyang kaharian." Nagtanong si Maria, "Paanong mangyayari ito?" Sumagot ang anghel, "Ipagkakaloob sa iyo ng Diyos ang kanyang anak." Ibinalita rin ng anghel kay Maria ang tungkol sa sanggol na ipagkakaloob ng Diyos kay Zacarias at Elizabeth. Sa Diyos ay walang hindi mangyayari, ang wika ng anghel. Pinaniwalaan ni Maria na ibibigay sa kanya ng Diyos ang kahangahangang sanggol na ito. Siya'y nakahanda at nagagalak na mangyayari ang ayon sa kalooban ng Diyos. Kanyang sinabi, "Ako'y alipin ng Panginoon. Nagagalak akong maging ina ng kanyang anak kung siya niyang kalooban." At umalis na ang anghel. Si Maria ay dumalaw sa kanyang pinsang si Elizabeth upang sabihin ang mabuting balitang ito. Gayon na lamang ang kanyang kagalakan at pagpapasalamat sa Diyos sapagkat siya ang magiging ina ni Jesus, ang tagapagligtas. Siya'y umawit ng pasasalamat sa Diyos. At yan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang Kung Bakit Nagagalak si Maria, hango sa libro ng Lucas, Kapitulo 1, versikulo 26 hanggang 56. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. 102.7 Manawag Dominican Radio. Dios
pool, ang Order of Preachers o kilala rin sa tawag na Dominicans ay tumutugon sa mga pangangailangan ng simbahan sa pamamagitan ng pagpapahayag ng mabuting balita. Ang paghubog sa mga kabataan sa pamamagitan ng wasto at kumpletong edukasyon ay pangunahing gawain ng mga Dominiko. Sa paaralan, binibigyang tuon ang pagpapaunlad ng kaisipan, paghubog sa malusog na katawan at kakayahan, paglinang sa mga talento, subalit higit at una sa lahat ay maging tapat na alagad ni Kristo. Taong 1611, itinatag ng mga Dominiko ang Universidad ng Santo Tomas, ang pinakamatandang pamantasan sa Asya at isa sa pinakaunang paaralan sa bansa. Una itong tinawag na Colegio de Nuestra Señora del Santísimo Rosario bilang pagpaparangal sa Inang Maria. Hindi nagtagal, tinawag itong Colegio de Santo Tomas bilang pagbibigay-pugay kay Santo Tomas de Aquino, isang dakilang Dominiko na patron ng mga Katolikong paaralan. Nagsimula ito bilang isang kolehiyo-seminaryo para sa paghuhubog ng mga nagnanais maging pari. Kinalaunan, ito ay naging paaralan para sa lahat ng naglalayong makamit ang katotohanan. Ang Colegio de San Juan de Letran naman ay nagbula sa 2 bahay ampunan na nagnanais mapag-aral at mahubog sa mabuting asal ang mga ulinang bata sa Intramuros. Noong taong 1630, pinag-isa ang 2 bahay ampunan na ito at naging Colegio de San Juan de Letran. Makalipas ang 17 taon, naging Colegio Eklesiastiko ang Letran at naging tagapaghubog ng mga kabataang lalaki upang maging pinuno ng pamayanan at tagapagtanggol ng pananampalataya. Marami sa mga alumni ng 2 paaralang ito ay naging mga santo, bayani, pangulo ng bansa, punong hukom ng Korte Suprema, arsobispo, obispo, mga pari at relihiyoso ng simbahan, siyentista, arkitekto at hininyero, manunulat at marami pa sa iba't ibang mga larangan. Magpahanggang ngayon, sinisikap ng mga Dominiko na maging tapat at masigasig sa paghubog ng mga kabataan na siyang pag-asa ng bayan at ng simbahan. Malinaw sa mga Dominiko na bagamat mahalaga ang paghubog sa kaisipan, kalusugan, talento at kakayahan ng mga kabataan, mananatili pa ring pangunahin ang maituro sa kanila ang kahalagahan ng pagsunod kay Kristo. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song.
Dominican Radio. Ika-23 ng Pebrero, San Policarpo. Noong emperador sa Roma si Marco Aurelio,
Sumiklab ang malupit na pag-uusig sa silanganan laban sa mga Kristiyano. Si Obispo Policarpo ng Esmirna ay hinuli at dinala kay Proconsol Quadrato. Sumumpa ka kay Cesar, wika ni Quadrato, at itakwil mo si Kristo kung nais mong maging malaya. Sagot ni Policarpo, sa loob ng 86 na taon ay pinaglingkuran ko siya at wala siyang nagagawa sa akin kundi pawang kabutihan. Malalapastanganan ko ba ang aking manunubos at hari? Pinagbantaan siyang ibibigay sa mga mababangis na hayop, ngunit hindi rin napahinuhod. Wika ng Proconsol, kung hindi ka natatakot sa mga leyon, ipasusunod kita ng buhay hanggang maging abo ka. Mahinahong nangatwiran si Policarpo, tinatakot mo ako ng apoy na may katapusan. Hindi mo nalalaman na may paghuhukom at may isang apoy na walang hanggan na tutupok sa masasama. Gawin mo agad ang nais mong gawin sa akin. Ang nagbigay sa akin ng pagkakataong ito upang maghirap ako alang-alang sa kanya ay siya rin ang magbibigay sa akin ng lakas upang matiis ko ang lahat. Siya ang magpapahina sa init ng apoy. Si San Policarpo, sa Griego masaganang bunga, ay ipinasunog sa Esmirna noong taong 166, ngunit hindi siya natupok. Kaya sa galit ng Proconsol, siya ay pinapatay sa patalim. Isa sa mga tinatawag na Padres Apostolicos, si San Policarpo ay naging alagad ni San Juan Evangelista at ginawang obispo ng Esmirna noong taong 76. Nabibilang sa kanyang mga alagad sina San Ireneo at si Papias. Ang kanyang sulat sa mga taga-Filipos ay binasa ng matagal na panahon sa mga simbahan sa Asia Minor. Tinawag siyang dakilang guro ng Asya noong mga panahong iyon. Aral. Ang alagad ay hindi higit sa kanyang guro at ang alipin ay hindi higit sa kanyang Panginoon. Huwag kayong matakot sa mga pumapatay sa katawan, ngunit di makapapatay sa kaluluwa. Ang lalong katakutan ninyo'y ang makapupuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno. Hango kay Mateo 10, versikulo 24 hanggat 28. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. I just want to share you a one mana day for February 23 entitled Kingdom is Most Valuable, taken from the book of Matthew chapter 13 verse 44. The kingdom of heaven is like a treasure that a man discovered hidden in a field. In his excitement, he hid it again and sold everything he owned to get enough money to buy the field and to get the treasure too. Insight. The kingdom of heaven is worth more than all your riches on earth. Material things on earth cannot give you everlasting peace, because your life is limited, while in your next life, that is eternal and lasts forever. Reminder, as a mother comforts her child, so I will comfort you. Taken from Isaiah chapter 66 verse 12. This is again your DJ Sky sharing one mana a day only here at Manawag Dominican Radio. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. 102.7.
Isama natin to. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag. Nais po naming ibahagi sa inyo ngayong buwan ng Pebrero ang isang katisismo ukol sa Candelaria. Ang Candelaria ay kilala rin bilang kapistahan ng pagpapakilala ng ating Panginoong Hesus sa templo. Ang pagdiriwang na ito ay isa sa pinakapatandang tradisyon nating mga Kristiyano. Ayon sa kasaysayan, naitala ng isang madre na nagngangalang Egeria ang tradisyong ito nang siya ay naglalakbay sa Jerusalem noong ika-4 na siglo sa ika-14 ng buwan ng Pebrero. Kanyan natunghayan ang isang mahalagang pagdiriwang sa Jerusalem kung saan ang lahat ng mga pare at mga obispo na naroon ay nagpapahayag tungkol sa pagdala ni Maria at Jose ng Batang Hesus sa templo ayon sa Ebanghelyo ni San Lucas. Ipinagdidiriwang natin ngayon ito tuwing ika-2 ng Pebrero. Ang pag-aalay ng mga batang lalaki sa templo ay isang tradisyon ng mga Hudyo kung saan dinadala ng mga ina ang kanilang mga anak sa templo makalipas ang 40 araw matapos maipanganak ang bata. Sa simbahang Katoliko, ating ipinagdiriwang ang Pasko o kapanganakan ng ating Panginoon tuwing ika-25 ng Disyembre. Kaya naman, ating ipinagdiriwang ang pag-aalay sa ating Panginoong Hesus sa templo tuwing ika-2 ng Pebrero, 40 araw makalipas ang Pasko. Ngunit, dito nagaganap ang pagbabasbas ng mga kandila. At bakit sa panahon ngayon, tinatawag na Candelaria o Candlemas ang araw na ito? Sa pagdala ng Batang Hesus sa templo, ay ating matutunghayan si Simeon na inilarawan ni San Lucas bilang totoong matuwid at makadiyos. Ikinalong ni Simeon ang Batang Hesus at nagsabing, "Mapayayaon mo ang iyong utusan, Panginoon, nang may kapayapaan ayon na rin sa iyong wika. Pagkat nakita na ng aking mga mata ang iyong pagliligtas na inihanda mo sa paningin ng lahat ng mga bansa, ang liwanag na ibubunyag mo sa mga bansang pagano at ang luwalhati ng iyong bayang Israel." Ang mga linyang nagsasabi na si Jesus, ang liwanag na ibubunyag mo sa mga bansang pagano, dito isinasagisag ang mga kandilang ipinababasbasan sa kapistahan ng Candelaria. Ang simbolo na tumatawag sa atin ay tanging si Jesus lamang ang ilaw na siyang magdadala sa atin sa kaharian ng ating Diyos. Sa panahon ngayon, unti-unti na tayong nalulukob ng kadilimang alay ng mundo tulad ng pagiging makasarili, madamot, mapagmataas at iba pang uri ng kadilimang bumabalot sa ating mga puso. Ngayon, sa ating pagdiriwang ng Candelaria, tayo ay pinapaalalahanan na sa bawat pagsindi natin ng ating mga kandila, dapat nating isaisip ang ilaw na ipinagkaloob niya, ang ilaw na nagliligtas, nagdadala ng katotohanan at nagpapaliwanag sa kadiliman ng ating mga puso. Ikaw, para saan ang kandila mo? Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang mga turo ng simbahan. Pagpalain nawa tayo lagi ng ating Panginoong Diyos. Hanggang sa susunod na buwan po para sa isa namang katisismo mula sa aming mga Dominikanong nobisyo. Maraming salamat po.
Sesame! From a king to a king of kings, from a crown of gold to a crown of thorns, from a king so loved to a king so scorned, God weaves our lives from the fields of a shepherd born to the shepherd who we now adore, from a mighty king to a gentle lord, God weaves our lives. Oh, David, chosen one, who slay the mighty foe, and all will call you blessed as life from life unfolds. From a king to a king of kings, from a crown of gold to a crown of thorns, from a king so loved to a king so scorned, God weaves our lives. Oh Lord, I shall not want, for you leadeth me beside still waters and to lie in pastures green. From a king to a king of kings, from a crown of gold to a crown of thorns, from a king so loved to a king so scorned, God weaves our lives, God weaves our lives. Wonderful grace that gives what I don't deserve, pays me what Christ has earned, and lets me go free. Wonderful grace that gives me that entertains, washes away the stains that once covered me, and all I have I lay at the feet of the wonderful Savior who loves me.
time now is 8 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin bago mag-aral. Panginoong Yesus, Ikaw ang bukal ng liwanag at karunungan. Tanglawan mo ang iyong liwanag, ang aking isipan, upang maunawaan ko ang aking mga aralin. Bigyan mo ako ng talas ng isip upang maisaulo ko ang mga dapat kong tandaan. Pagkalooban mo ako ng tiyaga at sipag upang patuloy akong magsikap sa aking pag-aaral. Pag-alabin mo ang aking pagnanais na makamit ang karunungang kinakailangan ko sa buhay na ito. Ang lahat nito hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Atin pong pakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa, dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. That you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lead. Ayan, and hello! Isang mapagpalang umaga na naman po sa ating lahat. Mula dito yan sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. At kami ang mga kasama, si Kuya Bobot at si Ate Lea po. Isang oras na pagbabahagi po at pagtatalakayan dito po sa programa Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa, na inyong napapakinggan tuwing Lunes hanggang Sabado po yan, alas 8 hanggang alas 9 po ng umaga. Ganon din po sa gabi, alas 8 hanggang alas 9 din po ng gabi. Ayan po, samahan niyo po kami, no? Isang oras po yan. At kung gusto niyo pong sumama sa ating talakayan, ayun po, tumawag po kayo sa amin, ano? Bahagi niyo po ang inyong mga experience, ano? At saka kami po yung napapakinggan niyo dito po sa Manawag Dominican Radio 102.5 FM. May kasama ka. Ayan, ganoon din sa live, Facebook Live, sa Bot Lea. Ayan, pindutin niyo lang po. Tayo ay magkikita-kita na. Hindi pa lang makikita niyo na kami at pwede nang ihayag kung ano man yung gustong ipaiwatig at iparating sa inyong mga kaibigan o sa ating mahal na ina at sa ating Diyos, sa YouTube. Pwede nyo i-type din ang Dominican Radio at nilitaw din po yan sa YouTube. Ganun din. On air kami, okay? Ang account ng Ang Kristiyanong Pamilya, space Bobot Ocampo. At makikita rin kami. So marami na tayong choices, sa website din po natin. Meron po kaming website para sa mga programang gusto nyong mapanood at mapakinggan. Yung mga nakalipas na yung ating archive. Type lang po ang Kristiyanong Pamilya .wordpress.com. Ayan, at kami inyong mapapakinggan na rin. I-follow nyo na rin tuloy kami. O kaya po, tumawag po kayo sa aming number, cell number 0939-929-4709 at saka po sa 0917522873. At salamat doon sa mga early log on sa atin, katulad nila Sister Mirna. Lumiran, Siyempre, good morning din kay Sister Josie Sugay at siyempre kay Pre Willie, si paring Willie Sugay, At nakita ko siya nung mga nakaraan, may namamaril siya may papractice siya sa US, Siyempre, sa firing range, happy, Willie. At siyempre ayan, yung ating mga kapatid, ating anak, sa New York City, si Jeje, nakikinig sila, tumatawag nga si Marlon, sabi ko sa kanya, on air na kami, yan si Marlon, si Jeje, siyempre si MJ, Ganoon din naman kay Mar, Cheryl at Mariela, Ganoon din kay Jimmy,
kay Beng, at syempre doon sa tatlo namin nga pong nagagandahan, si JB, si Ethan, at si Vincent, at Si good morning Susan din. at saka si Paring June. Ayan, Magandang good sila, morning. nanonood sila. Si Angina Tolin Lobitana is also watching us today. Magandang good morning Team song sa'yo. daw ng mukha. Different times team song. Yan. Si Tess, si Sister Tess, Espiritu. Ayan, good morning brother and sister. Ayan, nasa Amerika din siya. Si Sister Tess, Oo nga pala, no? Sa si California Brother naman John yan. Felix Noning, kasama natin sa New Jersey. Nandiyan sa New Jersey. Si Felix at si Marian, ano? Magandang good morning sa iyo at happy hilot. PT yan, no? Siya yung physical therapist yan dyan sa hospital dyan sa banda dyan sa New York. Si Eileen Nieva is also watching. Si Tess Renz Chris. Ano to? Ano si Sister Tess yan? Binaligtad. Amen. Alam mo yan. Sister Tess Espiritu. Yan, team song daw yung adyan sa Santo Domingo. Ano Noning? Dalawa tayo nagabasa. Amen. Ayan. At siya, si John Ayan. Ayan, si Jojo Luis Corderio, no? Just share your video. Oh, maraming salamat. How, Luis? Ano ba to? Baka binaliktad din, no? Hindi. Nagsisi niya na yung video. Yan, si Sister Susan at si paring June. Si Weng Dison ng Tarlac is also watching. Ayan, Tarlac ba? maraming salamat sa inyo. Mexico. At kung may mga sharing kayo, no, pwede nyo yung itype at babasahin namin. Basahin natin dito. At syempre, maraming salamat din sa Dominican community, no? Sa ating mga kaparian, sa pamunuan ng Dominican community, no? Yan, ang ating prior, provincial prior na si Father June Sipalay Jr. Magandang umaga po. At syempre gusto namin magpasalamat sa lahat, no? Sa lahat ng sa Mexico Si Weng, pala. Si Weng, sa lahat ng mga pari na madaling araw pa o gabi pa ay naghahanda na ng kanilang mga iain sa ating pang-espiritual na pangangailangan sa pamamagitan ng sakramento ng misa, no? Maraming salamat. Syempre kay Father Friar Anthony Udela. Yan nga, no? Si Father Alan Lopez, ang ating parish priest. Ang founder natin na si Father Boots Bombase na nakikipag-condole tayo sa kanya dahil namatay yung kanyang nanay, no? Condolence po, our deepest condolences, Father Boots. Si Father Eugene, andyan din si Father Bien, andyan din si Father Charles, Father BJ. Yan, andyan si Father Ed, Father Ted, no? Rafi o Rafael, ano? At syempre si Father Jerry, no? Langit, tinamati din natin yan. Siya yung ating prior. Si Father Maki. Si Father Maki. Sa Santo Domingo. Father At yung mga bagong mga pari natin. Oo, yung tatlo, no? At ganoon din naman, binabati natin yung ating mga bagong novitiate ba ang tawag doon? Novice. Dyan sa may lugar natin, dyan sa ibaba. Ano sila walang choice kundi makinig dito sa ating radyo. Yung ating mga pilgrims, siyempre, nandyan araw-araw. Yes. Yung dumadayo po dito sa ating simbahan ng Manawag. Ganyan po, ingat-ingat po kayo at maraming salamat po. At siyempre, kayo mga welcome namin sa inyong programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa. At siyempre, batiin din natin sila yan. Siyempre si Ace, nakasama natin. Ayaw naman. Si Moymoy, si Cool. At siyempre si DJ Cool Cats. Uy, sabi ni Jao Luis Cordero, good night. Ay, gabi doon, nasa ibang bansa. At saka yung ating kapatid na tiga Dubai, kagabi, nag-text siya. Ay, talaga nga. Kasi hindi natin nabati, hindi siya lumito. Ay, mamaya. Kung sino ka man kapatidan, at kung sino man yung nagsa-celebrate ng birthday nila ngayon, happy birthday po, baka wala pang bumabati sa inyo. Ano? Isang mapagpalang birthday para sa iyo. At sana magkaroon ka ng makadiyos, malusog, at masaganang pamumuhay. Kung sino ka man, nahingi po ng morning and happy anniversary, birthday, mansari, at kung ano pang sari-saring sari. Ayan. Sari-saring sari. Ayan, yun po. Ito pong programa ito, sinasabi nga namin ay gusto namin maghatid ng konting informasyon, edukasyon, konting kaalaman, at siyempre maraming inspirasyon. Kaya nga tinatawagan natin yung mga kapatid natin na gusto mag-share, live man yan o text message man yan o yan man ay ipinopost nyo sa ating Facebook o sa YouTube. Nako, ay kayo po inaanyayahan namin at mas maganda nga kung magiging guest namin kayo live para tayo ay makapagkwentuhan ano nga ba ang buhay natin, ano ba yung mga nagiging balakid sa ating buhay, lalong-lalo na sa ating buhay pananampalataya, at yan na kung minsan ang nagiging kakulangan natin yung
komunikasyon at tunay na relasyon sa ating Panginoon. Kaya nga pwede natin pag-usapan ang lahat ng issue dito, tungkol sa pananampalataya, tungkol sa mga social and political events na nangyayari sa atin. Tungkol sa pamilya. Oo, lalo tigit sa pamilya. No? Ano ba yung mga kaguluhan na nangyayari sa paligid natin? At baka meron kayong suggestion, mga komentaryo para siyempre maalaman din natin, maipahayag natin through broadcast media yung saloobin din ng bawat isa. Yan. Kay Tep Villacorte ni Duasa. Yan, kapatid yan ni Brother Ed Villacorte. Ayo, good morning po. At siyempre, kumusta mo na rin kay Brother Ed? Baka wala na siyang time makinig sapagkat ako, busy rin nga sa evangelization work na ginagawa niya. So yun po, kami po ay mag-aantay ng inyong tawag, kami po mag-aantay ng inyong komentaryo sa magandang buhay. Gandang buhay, kami, Maring Susan. Oo, nasa Connecticut yan tingnan mo, ang lakas talaga ng signal natin. Kaya nga kung maglalagon ka, ang lakas ng connection ng internet, lalo sa ibang bansa. Dito lang naman sa atin medyo mabagal. Pero sa ibang bansa, masisihan. Grabe po, kasi di ba sabi nga naranasan ko yan, nanonood ako, takikinig. Talagang ang ganda ng signal. Ayan, at syempre yung mga prayer request nyo, prayer intentions, yung love life nyo, baka gusto nyo idulog yan at sabihin natin sa mahal na ina. Oo nga, di ba? Yung mga naghahanap. At yung may mga love life na current na may love life, panitilihin po yan sa pamamagitan ng pagiging kontento natin sa ating buhay ng pag-ibig at higit sa lahat, pag-ibig sa Diyos. Unahin natin lagi, yun naman sinasabi natin, bago ang lahat, kung sino man yan, kung pamilya mo man yan, kung asawa man yan, kung sarili mo man yan, bago yan, ang Diyos mo na. Dahil siya ang magbibigay sa atin ng tunay na gabay at tunay na kasiyahan at kaligayahan dito sa buhay na ito. Yan! At siyempre, at tulad ng ating nakagawan, samahan nyo kami sa paghahayag o pagtawag sa ating Panginoon para samahan tayo sa ating programa sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Opo, Panginoon, muli po ang aming papurit, pasalamat na naman sa umagang ito. Sa pagbibigay mo sa amin ng mapayapang pagtulog, sa pagiging ligtas namin sa magdamag, maraming salamat. Sa pagbibigay mo sa amin ng mga biyaya araw-araw, especially yung mga nakalipas na araw, na kahit nga hindi namin dinalangin at dinasal, ay tunay na sinagot mo sapagkat alam mong ito ay aming pangangailangan. Salamat sa lakas ng katawan na nagagamit namin hindi lang para maghanap buhay at makitungo sa aming kapwa, kundi kalakasan para laging tumawag at lumapit sa iyong pag-ibig at pagmamahal na ino-offer sa amin. Maraming salamat, Panginoon, at yung mga kasalanan namin na narito pa at hindi mawala-wala na nagpapabigat ng aming buhay, sinusuko namin sa iyo. At tinatanggap namin ikaw ang aming Diyos na pwedeng magpapayapa ng mga ganitong uri ng kasalanan at pagkakamali. Ang aming kahinaan ay gawin mong kalakasan sa pamamagitan, Panginoon, ng pagtuturo mo sa amin ng paglapit sa iyong kaharian, Lord yan. Ang umagang iti tinataas namin sa iyo, kami mag-asawa, ang programa mo, ang Kristiyanong Pamilya, ang mga nakikinig ay tinataas namin sa iyo at pinapanalangin na bigyan mo kami lahat ng kapangyarihan upang umunawa at magsalita. Ibigay mo sa amin ang kapangyarihan, ang banal na Espiritu para siyang maggabay sa amin, Panginoon, at magbigay ng kalakasan sa programa mo ito. Ang lahat ng ito dalangin namin sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesus, kasama ng banal na Espiritu at sa pananalangin ng kahawak kamay ang iyong ina at aming ina, ang mahal na Inang Maria. Maraming salamat sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At ang ating pagbasa ngayong umagang ito ay ihatid sa inyo ni Lea. Ang mabuting balita ayon kay San Mateo. Nang makababa si Jesus mula sa bundok, sinundan siya ng napakaraming tao. Lumapit sa kanya ang isang taong may ketong, lumuhod sa harapan niya at sinabi, Panginoon, kung nais po ninyo, ako'y inyong mapapagaling at magagawang malinis. Hinawakan siya ni Jesus at sinabi, Oo, nais kong gumaling ka at maging malinis. At gumaling at luminis nga agad ang ketongin. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jesus, Huwag mong sasabihin ito kanino man. Sa halip, pumunta ka at magpasuri sa pari. Pagkatapos, mag-alay ka ng handog na iniutos ni Moises bilang patunay sa mga tao na ikaw nga'y magaling at malinis na.
ang mabuting balita na ating Panginoon. Binupuri ka namin, Panginoong sa Kristo. At meron pang at sa ating nanonood ngayon. Si Lily Menjola, nanonood siya. Si Marlene Mendoza at si Marlene at Nestora Mendoza. Ayan, magandang Ayan, sabi ni Wayne, praise God. Si Maring Nora Enriquez, ang Bulacan. Ayan. Parang mutya ng Bulacan nga. Ang mutya talaga yan. Maganda yan si Maring. At higit sa lahat, masarap magluto yan. Padalan mo kami dito, Maria. Oo nga, na-miss ko yung beans. Ayan, good morning, couples in red. Couples in red talaga. God bless us all. Kung nga, alam mo, kailangan fiery lagi tayo araw-araw. Medyo madingas para tayo makapagsindi ng damdamin ng iba. Para tunay na gawing sandalan ang ating Panginoon. Si Tess Espiritu, amen din daw. Amen. At si Marlene Mendoza sabi niya, good morning po sa lahat. Amen. Talagang capital letters. Amen. Talaga medyo may emphasis siya. So pag-usapan natin yung pagbasa natin ngayon at i-relate natin to sa araw-araw nating pamumuhay. Ang sinabi dito ang pagbunga dito may lumapit na may sakit. May ketong. Ano nga sabi ni Father kanina tungkol dito sa ketong daw yung panahon na parang ito curse, isang sumpa. Isang sakit na ibinibigay dun sa mga makasalanan. Parang ganyan ang dating yan Isang uri ng sakit, At kung i-relate natin sa buhay natin yan, at tayo rin may ganyang sakit na parang ketong, na hindi mawala-wala. At ano ito? Yung discontentment, yung hindi pagiging kontento. Alam mo, kaya gumugulo ang buhay. Hindi kontento sa buhay. Alam mo, pwede mong simulan yan dun sa pagiging yung individual mo, pag hindi ka kontento sa sarili mo. Kaya nga maraming mga lumitaw ngayon na mga parang mga i-repair kung kulang yung ilong mo, kung kulang yung behind, kung kulang, di ba? Kasi maraming diskontento. Kaya pagka maitim, gusto pumuti. Ako gusto ko, okay na itong kulay kong to, itong maitim. Parang ito yung binigay sa akin ng Diyos. Pag kulang, parang gustong dagdagan. Kasi malaki, gusto bawasan. The more na nag-aspire ka, na baguhin ang sarili mo, na doon sa ibinigay ng Diyos, lalo ka nang gigigil, lalo ka nadidiscontento. Di ba yung mga kung magparitoke, may 5 beses yata. Di ba? Totoo yun di ba? Anong sinasabi nito, yung ganong gawin? Hindi ka nasisiyahan sa ibinigay sa iyo o hindi ka nasisiyahan doon sa nakikita mo sa sarili mo at pag yun na nagsimula ay malaki talagang problema yan ano pa? Parang diskontento sa buhay di ba? Minsan marami ka ng mga biyaya pero hindi ka pa rin nagiging kontento gusto mo meron at meron pa rin katulad sa pag-aasawa di ba? Kung minsan kaya nagkakaroon ng gulo sa loob ng tahanan diskontento si babae doon sa lalaki diskontento si babae doon sa lalaki pero nung nagsimula silang magligawan yan talagang perfect yan eto na wala siyang makitang kapatid wala nang iba pa at sa nagmumula na naman dahil nga sa diskontento kay Marlene Mendoza kay Regine ayan Agapan kasama ko yan dati sa Western ayan si Kimberly Tigano to si New Jersey ayan good morning Kim okay text tsaka sa mami mo Aida good morning sa inyong lahat dyan sa New Jersey California New Jersey America so yun nga ano pa ang diskontento natin sa buhay sa mga anak minsan yung anak mo pag-aaralin mo di ba hanggang magugulat ka na lang nasa top 2 yan, top 3 ngayon dahil hindi ka diskontento pupuwersahin mo na yung dahil diskontento dahil diskontento kailangan sa susunod ganito na yan minsan susuluhulan mo na yan sige bibili kita ng paborito mong laruan kung ano man yan yung sabihin dito lahat yun minsan ang tingin mo parang nagbibigay puri ka o nagbibigay ka ng konting pabuya pero kung minsan out of that literally minsan ikaw yung hindi kontento yung ano ba to yung nagkakaroon ka ng katanungan lagi na pwede pa kaya pa at dyan nagsisimula yan parang di ba naalala ko tuloy yung naging guest natin di ba sa Maynila na sabi nga niya nung panahon niya na nung di ba yung nagtatrabaho siya tapos may mga promotion siya na sunod-sunod gusto niya maging maganda yung posisyon niya pero nakamit naman niya yon pero sinasabi niya hindi ako kulang pa rin alam mo kung minsan yung discontentment pwede mo yung tignan na baka yung Diyos talagang medyo kulang kaya nagkakaroon ng discontentment alam mo nakakatuwa nga dahil ang naging sagot niya doon sabi niya ang kulang lang pala sabi niya yung ang Diyos oo nga di ba nakilala nga madalas ganun maraming tao yung na-achieve na yung lahat pero kulang pa rin
Kaya nga, di ba, yung iba, ang ginagawa nila, nagiging pilantropo yan, no? Tumutulong yan sa mga gawain na makadiyos at makatao, lalo na, pagtulong sa mahihirap, pagpapabahay sa mahihirap, pagbibigay ng konting halaga para sa mga nasa ospital at may sakit, Good morning, mga kapatid. Ay, mas maganda ka pa sa good morning, Sister Tess. Oo, tsaka sabi nga ni Kimberly, magandang umaga po, Tito Bobo, Tita Leia from New Jersey. Magandang gabi from New Jersey, USA. Blessing to both of you. Ayan, thank you, Salamat, Kim. At tsaka sabi mo, yung pagtulong ka mo, itong mag-asawang to, si Sister Tess at tsaka si Brother Nick, ito yung talagang makikita mo, no? Tsaka yan hindi kumikibo. Yes. Hindi lang sila tumutulong financially, kundi physically. Ibig sabihin kasi, di ba, may mga kapatid din tayo na, pag naibigay yung pera, kontento na rin. Pero alam mo, sana ma-experience din nila yung katulad na na-experience ng mga kapatid natin ito na nandoon ka sa aktual, nakikita mo talaga yung tinutulungan mo at nakikita mo kung saan napupunta yung tulong na pagsisikap na ginagawa mo para sa kanila. Hindi lang tulong na pinansyal, pero nandun sila lagi. So, complete yun. Ayun ang tinatawag na time, talent, and treasure. Dahil ang discontentment, ang sabi dito, is coveting, desire. Desire what we do not have. Desire for what we do not have. Yun daw yung diskontento, di ba? Pag may nakita kang iba na may mas maganda lagi namang may mas maganda, lagi namang may mas. At kasi dyan nga pumapasok yung deception na nanggagaling sa kabila o sa diablo, no? Papakita siya, uy, may mas maganda pa dyan. Parang, di ba, dati nga, black and white lang. Dati nga, wala kaming TV, Nung mga noon, tapos nung nagkaroon ka, black and white. Alam mo yan ang ginamit niya? Di ba? Tapos ang black and white, colored. Tapos, dati, palaki ng palaki. Hanggang sa panipis ng panipis, hindi ka na makontento. Yung iba, nakakurba na nga. Sa susunod daw, nakarolyo na yun. Alam mo, yan ang di ba, sa electronics, yan ang nila eh. Tingin ko yan yung kanilang motto eh. For people not to be content on what they have. O kasi, pagka nakontento ka, hindi na mabibili yung nila, di ba? Hindi na mabibili yung kanilang produkto. At mawawalan sila ng negosyo. And for them, bagay nandun din niya yung improvement ng buhay, kasama din yan. Pero sana, wag naman maya, katulad ng mga kapatid natin, minsan ang telepono nila, buwan-buwan, o kaya na-upgrade lagi dahil laging may lumalabas, Sana, makita din natin ito. Yun ang minsan, yun ang minsan, siguro, siguro, marahil na dapat natin tignan. Ang mahirap kasi kung minsan, kahit hindi mo na kaya siyang bilhin, di ba? Kasi gusto mo nga, meron ka na naman noon, bago na naman, kasi may bagong modelo. Hindi mo na siya kayang ibilin. Pinipilit mo pa, di ba? Kasi ang nagbibigay sa atin ng satisfaction, pag nakamit natin yun, doon pa lang Kaya lang hindi naman humihinto yun dun Meron na rin So sabi niya, to obey, to be content is to obey the 10th commandment. It is being at peace on what you have. At peace, ibig sabihin, kontento ka. Kontento ka sa mister mo. Kontento yung misis mo sa mister niya. Kontento sa mga naging anak mo. Kasi katulad sa mga anak, diba? Sa anak, kaya nagkakaroon diskontento kasi may nagkakaroon niya ng comparison. May mga anak tayong masigit yung magagaling. May naiiwang isa At dyan mo makikita yung parang, bakit yung tatlo okay naman? Bakit pa pare itong anak mong ito bakit parang ang hihina nito, So dyan magsisimula yung tatanungin mo ang sarili mo, tapos tatanungin mo na yung anak mo, magtatalo na kayo ng anak mo. Bakit ang kuya mo? Ayan. Bakit ang kuya mo kaya? Isa lang naman ang pinagmulan nyo, etc. Naku, malaking gulo yan. At minsan yung emosyon na naibibigay natin o trauma na ibibigay natin sa anak ay hindi natin yan kayang sukatin. Tayo na mismo yung gumagawa minsan ng dahilan para hindi rin sila magkaunawaan. Kasi siyempre may kumparahan na. So, Just my God is watching. Ayan, good morning. So yun ang sinasabi, to be content is to obey. You shall not covet in the power of Christ and the gospel of grace. So sabi niya, wag daw tayong lumagpas doon, at wag natin kalimutang tignan. At ito may mga 20 sinasabi rito. Sana matapos natin. Pero pwede i-continue. Contentment is a sweet inward matter of the heart. So ito yung sa ating puso, nandito. Many people appear to be calm on the outside, but inwardly, they're frantic, emotional basket cases. Yeah, parang yung kakulangan, parang isang empty basket daw to na parang hindi mapuno-puno. Laging kulang. Tapos ang sabi niya,
True contentment is an inward peace and calmness of soul, no matter what kind of terrible trials and suffering may be happening on the outside. Ito yung sinasabi natin, yung passages mo, let go and let God. Kung minsan may mga problema tayong parang hindi natin masukat, hindi natin kaya, walang hangganan, then we let go. Ang sabi nga, pag may relasyon ka sa Panginoon, sabihin mo sa Kanya, ito yung problema mo. Then let Him decide and plan for it. Ibig sabihin, siya na ang bahala magplano. Mahirap gawin ito. Nagsasalita ako by experience naman kasi dahil nangyayari yan. And kung nangyayari sa amin mag-asawa, nangyari sa buhay namin mag-asawa, bakit naman hindi mangyayari sa inyo, sa buhay yung mag-asawa o bilang individual na katulad din namin, no? Nangyayari talaga to. But ang ano dito, ang critical is, paano mo ito isasubmit at paano mo tatanggapin at mag-antay. Diba? Yun ang pinakamatindi dito. Mag-antay na katugunan. Huwag mainip. Then keep on praying and asking God for mercy and grace kasi siya lang naman talaga yung pwedeng kung minsan kasi pinipilit nga, katulad nga lagi natin sinasabi na pinipilit natin kasing mangyari yung gusto natin. Hindi natin kasi inaantay o tinitignan yung gusto ng Diyos para sa atin. Lagi namang may plano ang Diyos sa atin diba lagi naman, laging maganda. Sabi nga ni Father, laging maganda ang plano ng Diyos para sa atin. Kung minsan nga lang daw, hindi nga natin tinitignan. O kung minsan naman daw, totoo naman tayo naman yung nagdidesisyon Kung minsan daw kina-question natin ang Diyos, bakit naging ganito, bakit ganyan, ba't nangyari sa akin. Pero tignan mo rin, bakit hindi naging ganon? Tanungin mo tignan mo yung sarili mo. Bakit sa akin pa? Bakit nga ba hindi? Sabi, yung ginagawa din natin. Mga may sakit na, nagkasakit ka ng malala, di ba? Minsan, sinisisi mo yung Diyos, bakit nangyari sa akin? Balikan mo, bakit nga nangyari sa iyo? Bakit ka na kasi ng ganyan? Makikita mo doon, inabuso mo yung sarili mo kasi. Sa pagiging diskontento, ayan. Kung uminom ka, magdamag naman, at saka maghapon, teka muna, sandali lang. Pwede naman, hindi naman pinagbabawal uminom, pero syempre, limitahan mo din, ang sarili mo, dahil yung mga organ natin, ay meron din yung capacity, no? Pagka laging maximum yung lagi nilalagay mo dyan, ay teka muna, baka magkaroon tayo talaga ng problema, no? So yun, para magkaroon daw tayo ng peace and calmness, kailangan natin at sa Diyos. Alam mo, pag hindi ka nga kontento, lagi kang stress, no? Parang walang iniwan doon sa, di ba nga, hindi ka nga kontento, yung kapitbahay mo may ganito may bago na naman ganyan. May bagay, gustong-gusto mo rin na magkaroon noon. Abay, di na-stress ka lagi. Paano kaya ako magkakaroon ng ganun? Amen. Pagkari mo maghapon, iniisip mo yan. At kung minsan yan na magdadala sa isang bagay na makakagawa ka ng hindi tama. Out of that ambition o mga pag-i-interest. At sabi niya, contentment doesn't mean that you don't feel the pain of your suffering. Totoo naman yun, kailangan maramdaman din natin yan. Sabi niya, in fact, in order to learn contentment, you have to feel the pain of your sufferings. Kailangan maramdaman mo rin to, tama. Pero sabi niya, the pains and sorrows of whatever crosses you're bearing or whatever crosses you're bearing are the things God uses to teach you to find comfort in God. Yung papunta sa Diyos, hindi papunta dun sa mga taong pagnanasa o pagnanais. So, ibig sabihin, pag may mga ganito ka pala, na diskontento o diskontento ka sa buhay mo, sabi niya, ilapit mo sa Kanya, at magkaroon ka ng kapangyarihan. Kaya pala sabi niya, kapahingahan. Sabi niya, kayong lahat na napapagal, di ba? Sabi niya sa isang passage, sa Biblia, sabi niya, lika, kayong mga nabibigatan, lumapit kayo sa akin. Diskontento ka ba sa iyong anak? Diskontento ka ba sa iyong asawa, sa iyong trabaho? Ilapit mo sa akin. Pag-usapan natin at baka masolusyonan natin yan doon sa God's way. Hindi yung sa sarili natin. Sabi niya, if you ignore the pain, belittle it, or mindlessly muscle your way through it, you'll never learn the lesson of contentment in Christ. Di ba yung pagpupumiglas, pagiging sarili, sa sariling kakayahan, dyan nadidisgrasya. Sabi niya, huwag mong labanan. Ang sabi dito is, be content on God and yun nga, sabihin sa Kanya ang ating mga nararamdaman at nararanasan. Okay. Si Jo Alier, nakikinig siya. Tsaka asawa ni Edwin Yanoning, yung kasama sa Western. Tinatanong niya yung station, 102.5 FM, Manawag Dominican Radio. Type mo lang yan. Sa Botlay, makikita mo yan. Ano pa? Number 3 is, contentment doesn't mean you're not allowed to cry out to God and to your friends in Christ. Yun, di ba? Ay siguro sinishare, pagka meron tayong discontento, mo naman, pagka nasa isang community ka o nakalugar ka sa isang komunidad, ito ang isang pinakamagandang bagay na pwede mong ibahagi yung iyong
yung iyong nararanasan na pighati o kung anumang sakit yan, at yung hindi kontento kasi discontentment is actually reklamo to no? Reklamo to, ito yung laging bumubulong at hindi nakukontento sa nangyayari sa kanya, no? May dumating ng biyaya, hindi naman yung biyaya yung gusto mo, etc. It's actually reklamo, no? Kaya nga sabi, pwede naman, no? Sabihin sa mga kasama, dahil ang Diyos din naman ang gagawa ng paraan, ano, para tayo ay makalapit sa mga, o bibigyan tayo ng mga kapatid, kaibigan. Yun nga yung maganda no, Ning, sa community, no? Lalong-lalo na yun nga na-experience ko namin sa community yung kinabibilangan namin, na talaga yung pwede ka talagang maghinga, di ba? Magsabi sa mga kasama mo kung ano yung pwede mo nga iiyak. O kaya masabi niya, it's only by crying out of God in faith and submission that you will find contentment. Di ba? Diyos pa rin, di ba? Si Kristo lamang paano. Sabi nga, God brings you into a state of contentment through communion with Himself, and often God uses godly friends to speak the truth to you in love. No? Yun nga, may share mo. Ayun ang maganda sa sharing. At the same time, yung pinagsisharean mo nito, baka may experience, matulungan ka. At kung hindi naman, ay makita niya din, ano ba yung mga kailangan gawin. Oo, at saka, alam mo kung minsan, yan nga yung malaking bagay. Kung minsan, hindi na nga financial eh. Yun lang may makikinig ba sa yung mga sinishare, di ba? Yung mga kwento mo. May makikinig at meron kang makukuha magandang payo. Yeah, amen, definitely. At sabi niya sa number 4, contentment doesn't mean that you should not try to end your suffering. Ayan, ano ibig sabihin niya? Talaga ngayon, syempre, pagka may mabigat tayong nararamdaman, definitely dapat sinasabi nga natin yan. Di ba, iba yung emosyon na yan, pagka, di ba, yung nagbibigay ng sakit o karamdaman sa iba, yung sobrang emosyon, no, nakakasakit sa puso at kung ano-ano mga parte na ang organ niya ang nagkakaproblema dahil sa pagsusuppress nga ng emotion. So, hindi kasi nila, parang sinasarili, no? Yes, kailangan matapos din itong suffering na ito, pero sa maka-Diyos, at makataong pamamaraan ang sinasabi, no? Particularly if an injustice is being committed against you and it's causing you to suffer. So, ang sinasabi nga, tingin mo, walang katarungan, no? Yung nangyari sa'yo. Bago ka magwala, o di ba, yung iba naghihiganti na lang, bago ka gumawa ng hakbang na hindi makabubuti sa'yo at sa mga darating na panahon sa'yo, ay ipagdasal. Kung minsan yung pabigla-biglang emosyon din, ano? Kung minsan kasi magiging cause pa yun ng mas lalong hindi maganda. Kaya nga nakalagay doon obey the 10th, yung pang-10 commandment na do not covet your neighbor's wife or kung ano man yung pinagnanasaan natin. Yung sobrang pagnanasa ang nagbibigay sa atin ng kaisipan na gumawa ng hindi mabuti, no? Si John Gabriel De Leon, yan, is watching. Ayan nga, kumusta kay Sister Ed at saka kay si John Gabriel. Si Josephine Abaloyan is also there. Si Free Willy, nagsumama na rin, ano? Si Mylene Mendoza, si Jess Mercado, no? Magandang umaga po sa inyo lahat at sana tayo nagkakaano. Pagka meron ko kayong comment tungkol sa diskontento o yung contentment. Sabi nga ni Sister Marlene nun, ayan, nakikinig daw sila. Sabi niya, ang galing ng topic. Sana po makarelate ang lahat. Oo nga, ayun naman ang lagi nating dalangin, ano? Tayo gumagawa ng programa ganito para kahit pa paano, kasi minsan wala na tayong panahon mag-isip nito, hindi natin makita, hindi na tayo nagbabasa kung ano nga ba yung pwede natin gawin para sa mga ganitong uri ng mga problema. Kasi malaking problema ito, ang discontento. Kung minsan kasi, hindi natin alam na yun yun na yung nararanasan natin. Hindi natin alam na hindi na pala tayo kontento, kaya nangyayari sa ating yung mga problema. At kung minsan, ang napapagbalingan natin dyan, kung hindi ang sarili natin, madalas, yung mga katabi natin. At nagkakaroon dito ng gulo dahil nga dyan, katulad nga, di ba yun? Sabihin lang natin, parang hapyaw lang, yun nangyari ng gulo sa ating bayan, 50 taon na yata mahigit yan, o 5 dekada na mahigit. Dahil sa diskontento ito, hindi magkabigayan. Kaya nga, ang panalangin ng bayang mananampalataya ay sana'y magkaroon ng solusyon ito sa mapayapang pamamaraan, hindi sa pamamagitan ng pagbabarilan, ng pagpapatayan, ng kapwa Pilipino. Matagal na ito, so kailangan sana magdasal tayong lahat para doon sa intervention ng Panginoong Diyos, ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo para ang lahat ng ito ay magkaroon na ng solusyon. At syempre, magandang umaga din kay si Marilyn Mendoza. Ayan, on the radio na yan po yung kami. Nakarelate daw. Nakikinig po, nakarelate ang lahat. Sabi naman ni Angie na
Thank you po sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Naku, mas maraming salamat dahil sa pagbibigay niyo sa amin ng inspirasyon sa paglalago, at the same time, siyempre ang Diyos na lagi nagbibigay ng inspirasyon sa amin mag-asawa para sikaping makapagbigay ng inspirasyon din, ibalik yung inspirasyon na yan tungkol sa inyo, sa pamamagitan ng karunungan ng Diyos, Tapos ano pa sabi niya? Number 5 is contentment means that you should not grumble o complain, Yun ang problema lagi. Yun nga, may nangyari na, gusto ko ng trabaho, di ba? Tapos sabihin mo, ganito ang sweldo. Pag hindi tumama yung sweldo, parang reklamo ka pa rin. Di ba sabi nga ng Diyos, baka yan ang stage 1. Parang magsikap ka palalo at makuha yung gusto mo, At makuha yung gusto mong, yung ina-aspire mo. Pero sana, pag itong mga ito'y dumarating na, huwag mo rin kakalimutan laging tumalima sa pagtawag ng Diyos. Dahil siya din na magsasabi siya, uy, okay ka na dyan. Di ba? Di ba yung iba? Ilang taon na, dapat mag-retire na, hindi pa rin nag-retire. Marami ng ipon at kaya na niyang buhayin ng kanyang pamilya sa kanyang retirement. Minsan, siya lang mag-asawa na lang. Ayaw pang huminto, di ba kung titingnan mo, saan ba papunta, Sana, sabi ng Diyos, uy, binigyan kita ng magandang buhay. Di, ayusin mo, magbakasyon ka. Di ba? O magpahinga ka. Pumunta ka sa isang lugar na magkakaroon ka ng peace at magkausap tayo. Yung iba kasi, pag binigyan siya, talagang dire-diretso na. Hindi man lang makapagpasalamat na, Tapos kung minsan, parang hindi katulad, sample ko lang, di ba, kung minsan mihingi ka ng trabaho, di ba, nasa community ka, di ba, hingi ka ng trabaho, tapos sasabihin mo pagka nagtatrabaho ka, talagang maglilingkod ka. Ngayon pag nagkaroon ka naman ng trabaho, yun ang gagawin mo naman dahilan para binigyan ako ng trabaho ni God. Kaya hindi na ako hindi ko pwedeng pabayaan. Dapat binigyan ka ng trabaho ni God, lalo kang magsikap, maglaan ng oras para sa Kanya. Kasi yung oras naman natin, kaya naman talaga yan. Subukan mo lang, kapatid. Bigyan mo ng oras ang Diyos at bibigyan kanya ng oras, Hindi niya ipagkakait ito. Good AM po. Sana makita ko po kayo sa church. Si Anne, ayan, So, yun ang sinasabi natin, Kailangan nating makontento at makukontento lang tayo kung tayo ay lalapit sa Panginoong Diyos, Ayan, at ano pa ang sabi? So, number 6, contentment means that you must become bitter. Does not become bitter or angry lust out of God. Yun nga, huwag natin sisihin ang Diyos. Alam naman natin lahat ang pinagmumulahan ng ating problema, totoo yun. Ang Diyos ay nariyan para tayo igabay. Sabi nga niya dun sa paborito nating verse sa 29:11 ng Jeremiah, for I had great plans for you. A plan not to harm you, but to prosper you. Plan to give you hope and a better future. So, ano yung sinasabi niya? Better future means siguro pagdating ng panahon na tayo magkakaniig na, sabi ng Panginoon, ay mas maganda sapagkat ikaw ay sumang-ayon sa aking mga plano para sa iyo. Ang Panginoong Diyos kasi wala naman niyang ibibigay sa atin ng hindi makabubuti sa atin, Sabi nga ni Father kanina, naalala ko lang, ang dami daw nagtatanong, katulad niya yung kaguluhan, bakit nangyari yan, bakit pinahintulot ng Diyos na mangyari, may mga nagtatanong daw, bakit pinahintulot ng Diyos, katulad ng kinuwento kanina na magkaroon ka ng sakit na gano'n. Sabi niya, hindi naman yan kagustuhan ng Diyos, ang gusto sa atin yung lahat ng makabubuti. Makabubuti sa atin. Pumasok po yung isang higante rito. Hindi mo pwedeng hindi mapansin. Good morning sa ating station manager. Good morning. Totoo yung hindi makabubuti. Sabi niya gano'n, yung mga kaguluhan niya, hindi gusto ng Diyos yan. Sabi niya, nasa tao yan. Choice natin, sabi niya, choice natin yan para kung gusto nating mapabuti o kung gusto nating mapasama. Kaya nga sabi niya, ang Diyos ay nandiyan, kaya huwag natin siya pagalitan. Kasi God calls you to quietly accept His loving fatherly rod o yung baston ng disiplina, sabi nga He kindly calls you to contentment for your own good. Para kanino nga ba, Kung makukontento ka, mawawalan ka ng mga kaaway, kagalit, Ang iyong pagkainggit ay mababawasan, Ang iyong pagiging yung pride mo mababawasan, Pagka kontento ka, kasi pag hindi ka kontento, yun talaga ang pinakamalaking struggle o challenge ng buhay na ito, Kasi marami tayong nakikita, ang mata natin, kung minsan may nakikitang mas maganda doon sa ating tangan-tangan,
Kaya nagkakaroon ng problema. Pero if we can only focus on God's loving grace, naku, no, siguro yun ang gusto niya, no. Siguro, tingnan din natin, kung minsan kasi kaya hindi tayo makontento. Yung mga maliliit kasi na bagay na binibigay ng Diyos sa atin, hindi natin nakikita. Hindi natin nakikita na ito'y biyaya ng Diyos. Ang nakikita lang kasi natin yung mga malalaking bagay na binibigay ng Panginoon na nakukuha natin. Tingnan natin kahit na maliit na bagay, tingnan nating biyaya. O talagang yun ay mga biyaya binibigay ng Diyos. Amen. At makontento tayo siguro kung ano yung nasa atin at kung ano yung binibigay ng Diyos. Yun ang pinakamaganda. Yung makita mo yun. Kasi sabi nga nila, araw-araw may milagro hindi mo lang makita. Kaya nagkakaroon ka ng cloud of doubts about contentment, di ba? Sabi nga yung nagising ka ng umaga, ngayong umagang ito nakakapag-text ka at tayo nagkakausap. Ito isang malaking biyaya mula sa Diyos kasi hindi naman natin hawak ang ating buhay at hindi natin alam kung kailan ito mawawala. Maraming natulog kagabi na hindi na nagising ngayong umagang ito. Kung kaya ito isang malaking biyaya, Maraming walang anak kahapon pero sa umagang ito ay nagsilang ng kanilang mga babies, So good morning din kay Si Sir Vilma, Dalaglem. O nga, ay diba Vilma yata no? Hindi Aida yung sa amin. Si Sir Vilma to, yung Paska household ni Sister Carol. Yan, si Son, siguro sa Bobot na. Sabi niya sa akin, si Brother Bobot, ikaw talaga saan ako napapagkamala. Ayan, si Yoli, Maring Yoli. Ayan, Sister Net. Good morning. Good morning din po sa inyo lahat. Diba? Contentment means that you're not distracted from your God-given duties. Totoo yan. Kasi pagka problema mo, yung mga problemang pangmundo na, wala na. Some of this so discontent in their trials that they neglect the responsibilities God gives them in life. Diba? Nakakalimutan na natin. Pati pagsisimba minsan, nanineglect na natin. Ginagawa natin, yung parang nakakabigat na sa atin yung pagpunta. Parang trabaho na, hindi na misyon. Sabi nga, yung natin, kasama sa misyon natin yan, yung tayo pumunta, magsulit sa Panginoon, para sa inyo para dito, di ba, yung community prayers ng simba, napakaganda niya. Galing mo, lahat kayo nananalangin, tapos ang simbahan, di ba, may binabasa, tawag dito, panalangin para sa bayan. Panalangin, tapos bibigyan ka ng pagkakataon, panalangin para ilahad ang yung personal na intensyon, di ba? Kaya pag nagpunta ka sa simbahan, lahat tayo may intensyon at sama-sama yon na nagiging community prayer ng paglalahad sa Panginoon. At di ba sabi niya, ang magnalangin at magsabay sa panalangin. Sa isa. Oo, ay naroon ako, no? Kahit mag-isa ka na, doon ka, lalo nga, kung marami tayo, di ba? No? They may begin to neglect family. Totoo yan, no? Dahil kung minsan sa sobrang kabisihan, no? Or their job responsibilities, no? Because their present circumstances are so full of sorrow. Paano nga hindi magiging sorrow? Kasi problema na, pinatungan mo pa ng problema. Sabi nga ni Freddy Aguilar, tawanan mo ang iyong problema. Amen. But this isn't how a Christian should respond to suffering, no? Often it's by doing what God calls you to do in a disciplined way that you can grow in contentment. Ano mo na pag-aaralan pala yun? At baitang-baitang din pala. Kaya lang kailangan, ginagawa natin. Ibig sabihin, kung kontento ka sa yung sitwasyon ngayon, kung ano man yan, kung pamilya man yan, sarili mo, kaibigan o trabaho, kailangan gumagawa din tayo ng paraan. At sabi nga kanina, kailangan sa makadiyos at makataong pamamaraan. Ano pa sabi niya? Contentment means that you don't neglect communion with Christ. It's possible for your fears and anxieties to become so great that you neglect vital union and communion with Jesus. But knowledge of Christ, love, and communion with Him is the very foundation of contentment and the source of peace with God and joy in this fallen world. Sabi nga, but knowledge of Christ, love and communion with Him is the very foundation of contentment. Yun siya, di ba? Dun yun. So sinasaliksik talaga si Lord. Talagang umaga pa lang dapat, nagpupurit, nagpapasalamat ka na, itinataas ang mga gagawin maghapon. Kung ano yung mga hindi mo natapos kahapon, itaas mo din at humingi ng gabay para ito'y matapos mo nang makontento ka. Dahil kasi katulad kahapon, kung hindi mo natapos, parang hindi ko na makontento. Umaga pa lang, hindi ka na mapakali. Hindi nang naiwan ko kang trabaho kapon, etc. And
yun yung deception doon pumapasok yung kalaban ng Panginoon, no? ang masamang spirito. Bibigyan kanya ng emosyon na, ay, kailangan matapos mo, lalagot ka, etc. no? At magkakaroon ka ngayon ng anxieties, no? Yung pagkatakot, ano? Sa mga bagay na hindi mo natapos. At doon magsisimula, nakapasok siya sa sistema mo, sa iyong buhay, sa iyong emosyon, nang hindi mo siya nakita. Na nagtago lang siya doon sa ano. Totoo lang naman na dapat tapusin mo yung dapat na tapusin mo kahapon. Pero yung worry na hindi mo natapos yun, ilagay mo sa Diyos. Diba sabi nga natin ganyan, lagi na siya, yung mga bagay na kaya natin gawin, let's do it. Pero yung mga bagay na hindi natin ma-achieve, hindi natin ilapit sa Diyos. Diba? Kahit paulit-ulit ko nga ang sinasabi at sinishare sa kanila, yung pagdarasal sa umaga pa lang, di ba? Yung pagkagising mo pa lang, yung pagdarasal natin, pagpapasalamat, yung pag-aalay ng isang buong araw mo, at yung mga sunod-sunod pa na araw. Ako ganun kasi, lagi ko, kasabi ko kahit nga sirampla ka na ako, kasi effective po talaga na i-offer mo yung araw mo, di ba? Yung gagawin mo sa Panginoon. Amen. At sabi nga niya dito, it is possible for your fears and anxieties to become so great that you neglect vital union and communion with Jesus. Di ba? Lumalaki. Kasi kung wala ang Panginoon, yung maliit na problema lalaki, no? Nagiging vital ito, no? At lumalaki na hindi mo makontrol dahil nakulangan ka nga sa pagtawag sa Panginoon, di ba? Nakalimutan mo, ang makakatulong lang sa'yo, hindi yung mga nasa tabi mo, kung hindi higit sa lahat, ang Diyos. Yung mga nasa tabi natin, tutulong yan dahil gagamitin ng Panginoon. Pero ang unang tawag ng tulong ay sa Panginoong Diyos. Para unang-una, magamit niya yung mga nasa tabi mo para maibsan kung ano man yung iyong pinagdadaanan. At kung ano man yung iniisip mo, kung minsan meron kang iisipin na negatibo sa asawa mo, no? Tapos kung palalakihin mo na lang palalakihin yun, wala nang control dahil nga parang nilason na ng kabilang kampo ang iyong utak dahil nga hindi mo yun, hindi ka nagdadasal, hindi ka malapit sa Panginoon. Amen. Alam mo naman, di ba? Ang Diablo, ang pinaglalaroan niya yung ating mata at saka yung ating isipan, ano? Na magdadala yan sa ating puso ng mga emosyon na hindi maganda. Yan ang laging yung entry point niya. Guguluhin ang utak mo, mag-iisip ka ng hindi mabuti dahil may pakikita siya na ganito yan. Remember yung desert experience ni Jesus? Sabi niya, nakapala ng Diyos ay bakit hindi mo gawin bato ito? Alam ko, gutom ka na magko 40 dias ka na rito, 40 dias. Gawin mo bato ito, anak ka naman ng Diyos, kayang-kaya mo yung gawin. Ano sabi mo, hindi lang sa tinapay. Kung hindi bawat sa salita ng Diyos, nabubuhay ang isang tao. O, di ba? O, halika na, tumalong ka na. At sasaluhin ka na yung mga anghel. Sabi ng Diyos, naku, huwag mo subukan ng Panginoon mong Diyos. No? Alam niya ang pangangailangan mo, kaya huwag kang makinig sa hamon ng Diablo. At alam naman natin yung mabuti at masama Parang sa mag-asawa hindi ginabi asawa mo. Di madaling araw siya umuwi. At tapos nag-isip ka na ngayon, naku, saan kaya galing to? Hindi mo pa nga alam kung saan galing. Naglaro yung isip mo, galing ito sa ano? Galing sa ng babae. Amen. Nagbisyo to, diba? Patay kang bata. Yun na yung tumatak sa isip mo. Siyempre, pagka ganun na sasabihin na, susulsulan ka na ng kabilang kabilang panig. Sasabihin ako, sige, na gano'n yan, na ganyan-ganyan. Ay, aawayin mo na yung asawa mo ngayon. Na hindi mo tinanong, yung pala. Pinaglalaroan ka na. Ang emosyon mo ay nadala na. At gumawa ka na ng hakbang o literal na hakbang para ito'y lalo pang lumabong. Lalo pang lumala. Sabi nga, ay salamat kay Contel at sa isa pa, no, na nag-share ng ating video. Maraming salamat sa inyo for sharing and to all those who are sharing itong programa natin. Thank you very much po. Nakaka 700 hanggang 1,000 na po tayong sharing pagka may tayong ganyan. Kaya wow, ang sarap na maraming nakikinabang sa ating discussion. So yun nga, no? Ay, yung pangatlong pagsubok, sabi pa ng demonyo, di ba, ibibigay ko sa iyo lahat ng kayamanan. Sambahin mo lang ako, no? At ako lang ang gawin pa. Sabi ni Kristo, ang Diyos lamang ang tanging mong sasambahin at paglilingkuran. So ibig sabihin, sa Diyos tayo makinig, no? Ano ba yung mabuti? Alam natin yun. Ako, lahat tayo binigyan ng isip, lahat ng sinila, kaya nga siguro lahat ng ipinanganak na nagmula sa Diyos ay may puso. Upang dyan, kasi yan ang sentro ng ating pagiging tao at ating pagiging Kristiyano. Sa puso na yan, dyan nagsisimula yung pag-ibig, kaligayahan, kontentuhan, at lahat-lahat ng bagay, no? So, ano ba sabi niya?
Sa number 9, sabi niya, contentment doesn't sink into dark discouragement. Wow, oo. Na the believer who is content in God remembers God's power and love, that He is able to rescue sinners, to heal the sick, to make the blind see. God calls us to trust that He will deliver us from our sufferings in His time and in His way, according to His good pleasure. God calls us to trust that He will deliver us from our sufferings in His time and in His way, according to His good pleasure. Diba? Pag gano'n natin yung, talaga ba? Mag-iisip ka na, oo nga, no? So, we will learn how to be patient enough, no? Na talagang ganito kuminsan. Ang buhay natin kuminsan, kaya tayo, alam mo, naiintindihan ko din naman ang predicament, lalo na ng ating mga kababayang mahirap, ay mga hindi makakawa ng trabaho, at kung ano pa nangyayari. Nanggaling din po tayo dyan. Pero naging solusyon talaga dyan, sa akin, ano? Is keep on praying and keep on going to God. Sabi ko nga, siguro ako kahit itakwil ako ng Diyos, maglilingkod pa rin ako eh. Dahil siya, kanya lang ako nagkaroon talaga ng tunay na calmness, peace, lalong-lalo na sa buhay may asawa, sa buhay pamilya, no? At sa pakikitungo na rin sa kapwa. Siya talaga, walang iba na pwede kang lapitan para ma-achieve mo yung calmness. Yes, at yun naman ang hindi gagawin ng Diyos, ano? Dahil kahit gaano man tayo makasalanan, gaano man ang naging pinanggalingan natin, gaano man kadelimito, balik loob lang gusto tatanggapin niya tayo, no? Basta magbalik loob Sabi nga niya dito sa 19, the believer who is content in God remembers God's power and love, that He is able, no? That He is able to rescue sinners, no? That He is able to rescue sinners, sabi niya, to heal the sick, to make the blind see. No? Yan ang sinasabi niya. So God calls us to trust Him. Kung lahat ng ito, katulad ng pagbasa ngayong araw na ito, yung may leper, yung leper o yung may ketong na hindi basta nagagamot ng panahon ng ating Panginoon, ay nagkaroon ng kagalingan. Dahil sa kanyang pag-ibig at pagmamahal, no? Sa ating lahat, no? Kaya dapat tingnan natin ito as biyayang galing sa Diyos kahit nung ikaw ay wala pa. Parang gano'n, ibinibigay ito sa lahat ng tao na nabuhay at pumanaw na. Lahat tayo binibigyan ng tsansa ng ating Panginoon para makuha ito, itong calmness. At ano ang sikreto pala, sabi niya, kailangan lang natin isubmit ang sarili natin, no? Balik loob sa Diyos at maging kontento. Tapos yung pansampu, siguro basahin pa natin ito. Sabi niya, contentment doesn't seem to try to get relief from pain. Sometimes when things are particularly dark, Christians are tempted to find comfort in their sin. They look for a sinful escape or distraction from their trials. Or they may be tempted to believe false doctrine as a means of escaping their pain and fostering some false hope of temporal rescue. But Christ would have us to be content in Himself and to flee from sin and disrespect. Gaya, no? Ang siguro, ang sinasabi niya rito sa 10 is yung wag tayong wag tayong kaya talikdan natin at kamuhian ng kasalanan. Dahil yun ang nagbibigay sa atin ng diskontento. Lahat ng discontentment would fall onto sin, no? Diskontento ka sa asawa mo, diskontento ka sa trabaho mo, diskontento ka sa katabi mo, diskontento ka kung saan, diskontento ka sa traffic, diskontento ka sa kung saan, at kung ano-ano pa, no? It will fall into one category, which is sinning, o yung kasalanan, ano? So, ang sinasabi, no? Yung ating sinasabi, sometimes when things are particular, di ba, pag madilim, pag parang wala kang makitang liwanag, tayong mga Kristiyano ay nagkakaroon ng tempted. Parang sinusubok. Nasusubukan tayo. No? Nasusubukan ng pananampalataya. Pag may discomfort tayo, no? At nasusubukan tayo na mag-fall into sin, no? Gumawa, no? They look for a sinful escape or distraction for the trials. Anong ginagawa natin, di ba? Punta ka sa kaibigan mo, kaibigan mo napuntahan mo, talagang iba din naman ang pananaw. Halika na, uminom na lang tayo. At kung ano naman, hindi ka, bibigyan kita ng ganito at akong bahala sa'yo. No? They look for, or they may be tempted to believe false doctrine as a yun nga,
minsan naliligaw tayo sa ating pananampalataya. Ang dami nating sinasamahan. Kung minsan kulto na pala yung nasamahan mo, hindi mo na alam. O kung minsan kasi yung mga mali, nagagawan pa natin ng panibagong mali. And remember, yung ginagawa nating solusyon nun, basta hindi galing sa Diyos yung solusyon, temporal ito. Ibig sabihin, hindi ito pang eternity o eternal life. Ang sinasabi ng Panginoon ngayon is, to achieve eternal life, ito yung mga dapat gawin. Tanggalin mo yung diskontento mo, ibigay mo sa akin, pagtulungan natin, samahan mo ako. Kaya lang, kailangan mo din naman gumawa, hindi naman pwedeng ako lang. So, di ba, sinning, discontentment is sinning. So, para hindi tayo magkasala siguro, di ba, matuwa tayo sa nandiyo dyan, matuwa tayo sa asawa natin. Huwag natin tingnan yung puro negatibo na madalas natin nasasabi at tignan natin yung positibong nagagawa. Imposibleng wala yun. Kadalasan kasi, kaya hindi ka makontento kasi nakatingin ka lang, nakapokus ka lang dun sa isang side, di ba? Kung minsan hindi natin nakikita, sabi ko nga yung mga biyaya, akala natin napakaliit, napakakonti. Pero kapatid, tumingin ka sa yung paligid. Di ba? Tignan mo yung mga taong mas may mga pangangailangan. Makikita mo, ma-appreciate mo yung kung gaano kakamahal ng Diyos at gaano mo ma-appreciate yung mga biyayang binibigay niya sa'yo. Makontento tayo kung ano yung meron tayo. Kasi ang hirap nun yung hindi ka makontento sa kung ano yung meron sa'yo. At eto nga, diba, ang isang sekreto pa kung pagkaganyan na hindi ka makontento. Kasi kung yung iba kasi naiinip Diba, naiinip pagka yung meron silang hinihingi, meron silang dinadasal, naiinip sila sa sagot ng Panginoon. Kapatid, isipin mo na lang na mas may magandang ibibigay sa iyo at plano ang Panginoon. And hindi yan sumasablay. Pag may suffering, there will always may plano ang Diyos na mas mabuti. Sigurado yun. Naniniwala kami doon dahil yun ang nangyayari sa buhay namin. Because of trusting God, faith is trusting God. Hindi natin siya nakita, pero yun ang hinihingi sa atin. So yan, maraming salamat. Natapos na naman. Diskontento natin medyo nabawasan ngayong araw na ito at nagkaroon tayo ng konting glimpse o pagtingin. Kung may mga ganong makaramdam ka, ibigay mo lang kay God. Amen. Lumapit ka kay God at sigurado ako sa'yo, gagaan yan, kapatid. Amen. So yan, tapusin natin ating programa sa pamamagitan ng magsing panalangin sa ngalan naman ng anak ng Espiritu Santo. Amen. Opo, Panginoon, salamat na naman sa umagang ito. Sa papapaalala sa amin, sino nga ba kami at sino kang haba sa buhay namin. Na ang aming kakulangan sa buhay o yung discontentment namin, yung paghahangad namin, at hindi pagiging ganap ay sanhi na rin ng aming sariling kasalanan at pagtanaw at pag-iisip, Lord God. So, dalangin namin, Lord God, kami na marami kami, halos lahat kami, ay may ganitong sitwasyon. Ay dalangin namin na sana'y bigyan mo kami at basbasan sa mga sandaling ito sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu, ang kapayapaan. Give us the gift of discernment para makita namin kung ano yung tama at mali, makita namin kung ano yung mula sa hindi mabuting espiritu at kung ano yung nagmula sa kapangyarihan ng iyong Banal na Espiritu. Samahan mo kami dahil madalas kaming mailigaw ng dyablo at gusto namin sabihin sa iyo at isumbong ang dyablo na sana alisin mo siya sa buhay namin. Tanggalin mo siya, Panginoon, sapagkat tunay hindi namin siya kailangan at hindi namin kailangan ng relasyon sa Kanya. Tanging ikaw lamang ang gusto namin makasama at maging karelasyon o magkaroon ng relasyon, Panginoon. Salamat po, Panginoon. At dalangin din namin mga kapatid namin may sakit at karamdaman, mga kapatid namin humihiling ng kagalingan, Panginoon, mga kapatid namin nakaratay sa banig, sa mga ospital at sa mga bahay, especially doon sa mga kapatid namin na walang pambili ng gamot, ay dinadalangin namin na sana, Panginoon, sa iyong paraan ay maibsan ang lahat ng kakulangan na ito, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Ang aming gobyerno tinataas din namin sa iyo bilang kabuuan. Ang kaguluhan sa aming lugar o sa aming bansa tinataas namin sa iyo, Panginoon. Sana ikaw ang bigay ng patnubay sa aming lahat. Ang aming pananampalataya tinataas namin sa iyo. Ang bawat pamilya, Panginoon, pamilyang Pilipino, Banyaga at pamilya sa buong mundo ay tinataas namin sapagkat alam namin kami, ang aming mga pamilya, ang iyong plano o pagmumula ng iyong plano sa ikabubuti ng mundong aming ginagalawan. Maraming salamat ulit, Panginoon, sa pagbibigay patnubay at gabay. Ito'y dalangin namin sa matamis na pangalan ng iyong anak na si Jesus kasama ng Banal na Espiritu. At sa pananalangin, hawak kamay ang mahal na ina.
And glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, now, never shall be, word without it. Amen. Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Ayan, si Robert po Maraming ito. salamat po. Ay, Ayan, si nakikinig. Robert. Oo, Yan. ang daming tinang. picture. Ang galing. Thank you, Amen. kapatid. Sa lahat po sa inyo Yes. na nakinig at Maraming naglalang po sa salamat. Facebook. Thank you po. Ayan. At sana i-share nyo to nung ating program para mapunta ulit maging makita at mapakinggan din ng iba pa nating kasamang Kristiyano Katoliko. Muli po, pansamantalang paparam, ito pa yung lingkod, si Kuya Bobot. At si Ate Lea po, hanggang mamayang gabi po muli. Yes, bye-bye. And God bless. God bless us all. Atin pong napakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. In the beginning, there was darkness. Then there was light. And then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuwing ang luha sa mga mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. Our time now is 9 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin para sa aming bansang Pilipinas. Panginoong Diyos, sinabi mo sa iyong bayan na kung ito'y tumawag sa iyo nang may pagpapakumbaba at tinatalikuran ang masasamang gawin nito, mabubuksan na ang aking mga mata at nakikinig na ang aking mga pandinig sa panalangin ginagawa nito. Kaya tumatawag kami ng buong pananalig na kami ay yung diringgin alang-alang sa pag-ibig mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at sa kawalan naming pakialam sa pangyayari ng aming paligid. Laganap na kahirapan, krimen, katiwalian, kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at dangal ng tao at sa kalikasan. Tulungan mo kaming talikuran ang mga pagiging makasarili at turuan mo kami na ang hangarin ay ang kapakanan ng bawat mamamayan. Paghilumin mo nawa ang mga sugat ng masasakit na pangyayari ng mga nagdaang panahon. Pag-isahin mo ang aming mga diwa at puso upang sama-sama naming tahakin ang landas patungo sa maunlad at masaganang bukas. At higit sa lahat, maghari nawa sa aming bansang Pilipinas ang iyong pag-ibig na siyang susi sa paggamit namin ng kapayapaan aming minimithi. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Throughout life, people will make you mad, disrespect you, and treat you bad. Let God deal with the things they do, 'cause hate in your heart will consume you too. This is Father Butch Bombasi giving you the positive action plan for February 23. If you work as hard at the task you desire to do as the task you must do, you will go places. It's been said that you should always work at 2 jobs simultaneously, the one you have and the one you desire. When you work as hard
at the task you want to do as the task you must do, you are preparing yourself for the future. You are learning skills that will enable you to grow beyond your present position and into your boss jobs and your boss job. When the time comes, you will be ready. When you have mastered one task, don't rest on your laurels. Instead, begin immediately to think about the future, about how you can improve what you're doing now and what you can learn that will allow you to progress in the future. Ours is a knowledge-based economy in which intellectual property is worth more than physical goods. To succeed today requires continuous learning. Staying current in your field means a lifetime of study in our fast-paced world. And this is Father Butch Bombasi giving you the Positive Action Plan for February 23. If you work as hard at the task you desire to do as the task you must do, you will go places. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagdinilay sa Ebanghelyo ngayong ika-6 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating Ebanghelyo ay manggagaling kay San Lucas. Coming down the hill with them, Jesus stood in an open plain. Many of his disciples were there, and a large crowd of people who had come from all parts of Judea and Jerusalem, and from the coastal cities of Tyre and Sidon. Then looking at his disciples, Jesus said, "Fortunate are you who are poor, for the kingdom of God is yours. Fortunate are you who are hungry now, for you will be filled. Fortunate are you who weep now, for you will laugh. Fortunate are you when people hate you, when they reject you and insult you, and number you among criminals, because of the Son of Man. Rejoice in that day, and leap for joy, for a great reward is kept for you in heaven. Remember that is how the ancestors of the people treated the prophets. But alas for you, who have wealth, for you have been comforted now. Alas for you who are full, for you will go hungry. Alas for you who laugh now, for you will mourn and weep. Alas for you when people speak well of you, for that is how the ancestors of the people treated the false prophets." Ang pagbasa ngayon ay tungkol sa paraan kung papaano mabuhay ng masaya at makamit ang buhay na walang hanggan. Mahirap itong makamit, subalit posible kung sisimulan natin ngayon at isa sa puso natin ang pagbabagong buhay. Ang pagsunod kay Jesus ay mahirap at hindi madali, subalit nakasisiguro tayong kasama natin siya sa mga pagsubok ng ating buhay. Huwag tayong magugulat o panghihinaan ng loob, sapagkat maging ang Panginoon ay saksi rin sa ganitong mga pagsubok. Sa mga binasa ngayon, hindi ninanais ni Jesus ang kahirapan para sa tao o minamasama ang kaunlaran ng bawat tao. Kinakaawaan at binibigyan ni Jesus ng pag-asa ang mga mahihirap, nagugutom at naaapi, upang maunawaan nila na pasamantala lamang ang kanilang nararanasan. Ang mga sumusunod sa kalooban ni Jesus ay magkakaroon ng tunay na kasiyahan at buhay na walang hanggan na naghihintay sa kanila. Sa Ebanghelyo ay makikita ang pinapaalalahanan ni Jesus ang kanyang mga alagad na huwag kumapit sa mga makamundong bagay na nagdudulot ng mga maling konklusyon na ang kaligayahan ay nanggagaling sa posisyon o kapangyarihan, ari-arian, katanyagan at mga material na bagay na pawang lumilipas naman kalaunan. Ipinapaalala sa atin na ang tunay na kaligayahan ay nakakamit lamang sa pagsunod at pagsasabuhay sa kagustuhan ng Diyos. Sa ating pagbasa ngayon, tayo'y inaanyayahang matutong magpakumbaba
maging maawain, matulungin at mapagkawang gawa sa mga nangangailangan. Nariyan ang paanyaya sa ating makontento sa buhay upang walang maging sagabal sa pagkakaroon ng tunay na kaligayahan. Lagi sana nating isipin na ang paanyaya sa atin ay ang manalig lamang sa Diyos at hindi sa salapi o karangyaan na idinudulot sa atin ng buhay. Mga kapatid ko kay Kristo, lagi sana nating pagsikapan na sundin at isabuhay ang kalooban ng Diyos upang makamit natin ang tunay na kaligayahan ng buhay na walang hanggan. Nariyan ang simbahan na kumakatawan sa Kanya. At gaya nga nakautosan sa atin ng Panginoong Hesus, mahalin mo ang iyong kapwa na parang iyong sarili at mahalin mo ang Panginoong Diyos ng buong isip, puso, kaluluwa at lakas. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal hanggang sa susunod na linggo dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of February 2019. February 2, BEC Babasit Pugaro, BEC Bliss Pugaro, and BEC Malikdem. February 9, BEC Lalamaan, BEC Santa Ines, and BEC Borac. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Santa Ines. February 16, BEC Tubul West, BEC Lixi, and BEC Pantal. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Cabanbanan Centro. February 23, BEC Uraan West, BEC Cabanbanan Centro, and BEC Bukaw. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of February 2019. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music. Purihin ka, O Diyos! Nais namin kunin ang pagkakataong ito mong noon upang awitin sa'yo sa aming mga puso. Tanging ikaw lang ang aming minamahal. Ikaw lang aking minamahal. Ikaw lang, Panginoon, sa'yo ay susunod. Laging maglilingkod sa'yo lang aking Jesus. Ikaw lang, Panginoon. Ikaw lang aking minamahal.
He's holy. My Lord is peace. He is my shepherd. My righteousness, He is there. Almighty Father who sits on the throne, You are worthy. We give You honor and glory and praise, Lord, forever. Lord of creation, the Lamb who was slain, we sing glory. You are worthy. We give honor to You. We sing glory. You are worthy. We give honor to You. My Lord provides and brings me healing. He is my banner. He is holy. My Lord is peace. He is my shepherd. My righteousness, He is there. Almighty Father who sits on the throne, You are worthy. We give You honor and glory and praise, Lord, forever. Lord of creation, the Lamb who was slain, we sing glory. You are worthy. We give honor to You. We sing glory. You are worthy. We give honor to You. Hallelujah. You are worthy. We give honor to You. We sing glory. You are worthy. We give honor to You. Oh, glory. You are worthy. We give honor to You. We sing glory. You are worthy. We give honor to You. We sing glory. You are worthy. We give honor to You. We sing glory. You are worthy. We give honor to You. We sing glory. You are worthy. We give honor to You. We sing glory. You are worthy. We give
Hi and hello, this is your friend Father Butch Bombase OP giving you a thought for today. And our thought for today is habits. You and I are creatures of habit. Our daily life runs along a path of habits. The way we walk or talk or eat or dress or write, the way we work or pray or come early, all this we do by force of habit. We usually walk along a certain path or road. We usually read a certain part of the newspaper. We usually shop at a certain store. We are used to doing it that way. It is habitual with us. A habit like this is an automatic way of doing something. Quite possibly, it took years to learn. Habits do not suddenly appear in our lifestyle. A habit is like a grove in our subconscious mind. It is like the path we develop in the bush by often walking on it. Afterwards, we follow it without thinking. Habits can of course be good or bad. We can be habitually calm or impatient, habitually honest or habitually liars. We can come early or late for everything because of habit. Perhaps it took a lifetime to develop this. The best time to learn good habits is during childhood. There is an old saying like this: the way you bend a tree is the way it will grow up. We learn most habits by imitating other people. It is useless for a mother to scold a boy for using bad language when all he did was to imitate his father. We must remember that other people are always watching what we do. As someone puts it, what we can speak so loud that people cannot hear what we say. Getting rid of a bad habit takes a long, patient, continuous effort. A person who is habitually lazy or stubborn or untruthful will probably go to the grave that way. That is his handicap in life. In the same way, people can grow up to be kind, generous, helpful, cheerful, and religious if they start early in life. You are still young. It is never too late to start. It is a very good investment. And this is Father Butch Bombasi OP giving you a thought for today. And our thought for today is habit. 102.7. 102.7. Fall
says in that day, whoever calls upon Yahuwah, the name of Yahuwah shall be saved. That person will be delivered and he will receive his breakthrough. Hallelujah for the breakthrough. Not by power, not by might, but by spirit, says the Lord. I will live and will not die. He's my shield and my reward. His word is true. His spirit is my power. Speak his name aloud. Mountains will move. The walls break down. Mountains will fall. Not by might, but by spirit, says the Lord. I will live and will not die. He's my shield and my reward. His word is true. His spirit is my power. Speak his name aloud. Mountains will move. And the walls break down. Mountains will move. And the walls break down. Mountains will move. And the walls break down. Mountains will move and the walls will break down. You will have your breakthrough.
FM. Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Enero 23, ating pagnilayan ang inspirasyon ng pinamagatang revival ng puso. Ang salitang revival ay nangangahulugan ng panahon ng muling pagpapanauli ng interes sa relihiyon ayon sa Merriam-Webster Dictionary. Ang salitang English na revival ay mula sa isang salitang French na ang ibig sabihin ay pagbabalik ng kalayaan sa buhay. Sa simpleng sabi, ito'y pagkakaroon ng bagong buhay o mabuhay muli. Sa kultura at konteksto ng ika-21 na siglo, ang terminong spiritual awakening ay naglalarawan na kung anong naisip na tunay na revival na nangyari mga 50 years hanggang 75 years na ang nakakaraan. Alam ng mga estudyante ng kasaysayan ng iglesia na napapanahon nagpapadala ang Diyos ng revival, madalas sa pamamagitan ng pagsusumigasig ng ilang tao na manikluhod sa harap ng Diyos at magsusumamo na magpadala siya ng spiritual awakening. Sa pagsisimula ng nakaraang siglo'y may nangyaring ganito sa Wales. Nagsimula ito sa isang maliit na prayer meeting nang si Florrie Evans, isang teenager, ay tumayo at nagsabi, "Talagang mahal ko si Jesus ng buong puso." Pagkatapos, siya'y nag-iiyak, nabagbag ang puso. Ang iba'y nabagbag din ang loob at nagsimulang manalangin at ipagtapat ang kanilang mga kasalanan. At nagsimula ang isang revival na may malalim na epekto sa bansa. Sa isa pang pangyayari noong 1930s ay nagkaroon ng revival sa Norway sa pamamagitan ng isang janitor ng simbahan na isang araw ay seryosong ipinahayag sa kanyang pastor. Sa taon na ito, magkakaroon ng revival dito sa iglesia. May isang spiritual awakening na nangyari sa Pilipinas noong mga unang taon ng 1960s. Nagsalita noon sa Fabius College of Bible si Chuck Holsinger sa kanilang campus chapel service at sinabi, "Ang pagmamahal ng Diyos di ko maunawaan." May sumakop na espiritu ng panalangin at pagsamo sa mga estudyante at ito'y naging isang buong araw na prayer meeting na nagpatuloy ng maraming araw. Naway magkaroon din ng revival ang ating puso, samantalang mataimtim nating hinahangad na makasama si Jesus sa pananalangin at ipahayag natin ang ating pag-ibig sa Kanya sa lahat ng taong nasa paligid natin. Ganito madalas magsimula ang revival. You were not a mistake. You were not an accident. God intentionally made you specially for a purpose. It can be so easy to look at others and wish to be more like them, but God didn't plan you to be someone else. You are created the way God wanted you. He makes no mistakes. Ito po ang inyong lingkod na si kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. What's your favorite radio station? 102.7. 102.7 Dominican Radio. Serve the Lord, even when trials come, for none can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us. We are the chosen generation,
We are the sons of God. We will serve the Lord even when trials come. For none can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are the chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, even when trials come. For none can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are the chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. larawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di
salita upang ihayag ang kabutihan mo. Katulad, wala nang hihigit sa'yo. Katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, walang mahing mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang What's your favorite radio station? 102.7. 102.7. Dominican Radio. Kaibigan, saglit lang. Ito nga pala si Father Butch Bombasi, OP. May kikwento ko sa inyo. Ang kwento natin ay tungkol kay Haring San Luis. Isang araw, may mensaherong dumating na humahagos kay Haring San Luis IX ng Pransya. At ang sabi sa hari, "Inyong kamahalan, bilisan po ninyo, halik kayo sa simbahan. May malaking himala pong nangyayari doon." "Anong klaseng himala?" tanong ng hari. "Isang dakilang himala, kamahalan," sagot ng mensahero. "May paring nagmimisa at pagkatapos ng konsegrasyon ay nakita sa altar ng mga tao ang ating Panginoong Jesucristo mismo sa halip na ang ostya lamang. Bago mawala ang pangitaan na iyon." Hindi umimik ang hari, kaya't nagtaka ang mensahero. "Kamahalan," tanong ng mensahero, "hindi po ba kayo papunta sa simbahan upang tingnan ang himalang ito?" "Hindi na," sagot ng hari. "Kung sino man ang may alinglangan tungkol sa tunay na presensya ng ating Panginoon sa banal na sakramento ay siyang dapat na magpunta sa simbahan ngayon upang makita siya doon mismo. Pero sa akin, kahit na makita ko mismo si Jesus sa altar at mahawakan ko siya mismo at
madinig ko siya mismo ay hindi na mahalaga sapagat ngayon pa man ay nananampalataya na ako na siya ay naroon mismo sa konsagrasyong ostya o konsagradong ostya. Sapat na para sa akin ang aking pananampalataya. Hindi ko na kailangan ang himala. Diyan po mga kaibigan nagtatapos ang ating kwento tungkol kay Haring San Luis. Totoo nga po, sa taong naniniwala, hindi na kinakailangan ang ebidensya. Sa taong hindi naniniwala, kahit anong ebidensya, hindi siya maniniwala. Kay tatag ng pananalig ni Haring San Luis, hindi niya kinakailangan na makita mismo ng personal ang ating Panginoon, sapagat alam niya na sa loob ng anyong tinapay at alak, na sandaling ang dalawang ito ay makonsagra, ay naroon mismo ang ating Panginoon na buong buo. Naniwala siya dito, sapagat ito ay ibinunyag mismo ng ating Panginoon at si Jesus ay anak ng Diyos at walang hanggang katotohanan. Dapat natin tularan ang pananampalatayang ito ni Haring San Luis sa pamagitan ng pagdalo sa banal na misa at pagtanggap ng banal na komunyon. Dalawin natin ng madalas ang banal na sakramento upang maipakita natin ang pagmamahal kay Jesus. Ang aksyon natin ito ay pagpapatunay na hindi natin kailangan ang himala upang maniwala tayo sa banal na Eucharistia. So mga kaibigan, kailan ba tayo huling bumisita sa Blessed Sacrament? Naniniwala ba tayo? Nandun nga ba talaga ang Diyos? Totoo po, sa taong naniniwala, hindi na kailangan anumang himala. Ito po si Father Butch Bombasi OP na nagpapasalamat sa inyo at magbibigay po muli sa inyo ng marami pang kwento. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song. Loving and forgiving are you, O Lord, slow to anger, rich in kindness. Loving and forgiving are you.
darkness. Then there was light. And then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, iiwan luha sa mata. So morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. Our time now is 10 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang manggagawa. Makapangyarihang Diyos na lumikha ng lahat. Binigyan mo ng dangal ang paggawa ng lalangin mo ang mundo. Nakahanda akong magpatulo ng pawis, magtiis ng init sa araw at pagod sapagkat sa pamagitan ng aking gawain na itataguyod ko ng marangal ang aking pamilya. Kailangan ko ang tulong mo upang manatili akong malusog at malakas at sa gayoy may pagpatuloy ko ang aking pagsisikap. Marapatin mo nawa ang pag-aalay ko sa iyo ng mga gawa ng aking mga kamay bilang tanda ng aking pasasalamat at pagpupuri sa iyong kadakilaan. Ipagkaloob mo ang tagumpay sa aking mga gawain. Inihiling ko ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. I can't change the direction of the wind, but I can adjust my sails to always reach my destination. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manawag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of February 2019. February 2, BEC Babasit Pugaro, BEC Bliss Pugaro, and BEC Malikdem. February 9, BEC Lalamaan, BEC Santa Ines, and BEC Borac. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Santa Ines. February 16, BEC Tubul West, BEC Lixi, and BEC Pantal. Bisita ni Maria Mass at 4 o'clock in the afternoon, BEC Cabanbanan Centro. February 23, BEC Uraan West, BEC Cabanbanan Centro, and BEC Bukaw. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of February 2019. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manawag. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Mga kasama, ating pong pakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Hallelujah. We praise and thank you, Lord, for this beautiful day you've created for us. Truly, there's no other like you. There's no other like you. You are our home. So today, bless us. Be with us. Guide us. Inspire us. Renew us. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Let's give the Lord a big hand again. Come on. Thank you, Jesus. Hallelujah. Woo! Good morning, everyone. I'm not Bo Sanchez. I'm not Brother George. My name is Didoy Lubaton. Didoy po, hindi po B-boy, D-boy, Budoy. My name is Didoy. Can you say hi, Didoy? Hello.
And I'm happy to be here. Who's happy to be here? Taas ang kamay. Did you greet the person beside you? I'm happy you're here. A big shout out to those people who are coming for the first time. Taas po ang kamay. If it's your first time to attend, welcome. Welcome, guys. We're happy that you're here. May you make this your spiritual home. You're welcome here anytime. We want to greet those people who are watching via television or internet. We want to bless you also with our message today. And I hope that one day you're going to come with us and celebrate with us and be with your home. The happiest place on earth, the feast, because God is here. Amen. Woo! You know, when we gather, we're tired. We've come here because we have problems. Taas po ang kamay if you are feeling what I'm trying. Wow, daming immortal. Nanari lang kayo, ha? But I believe that in the presence of the Lord, our soul, our heart would be still and let Him be our God. Everything that we need will come to us in His perfect time and in His perfect way. And that's the blessing we're going to receive when we go home to the Father. Are you ready to go home? Are you ready to be with God today? Are you ready to receive God's blessing? So let's come the favorite prayer here in the feast. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Stretch out your hands out wide, ready to receive that blessing. And I want you to claim it with full confidence in your Christ Jesus. And everybody say it out loud. Today, I receive all of God's love for me. Today, I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Declare it. Today, to God's word, I would become more like Jesus every day. That I am the word of the Lord. We are on the third talk of our series called Alive, how to win and be happy in every stage of your life. If you want to be fully alive, listen up. Could you check the person beside you if that person is alive, fully alive, or still a zombie, or walking dead? Well, we're going to hear from God's Word today, and our topic is on the third and fourth quarter of your life. Those people who are living 50 and above. If you're that, don't raise your hands. Zero lang po. Taas po ang kamay if you're 50 and above. This is for you. This is dedicated for you. Yeah, proud of it. Age is just a number. I love it. And for those people who are not in their third and fourth quarter of their lives, this is still for us. Because we could learn and we could look forward to what God has in store for us. Amen? We come from the Bible verse 2 Corinthians 4 verse 16. Beautiful. Though our outer self is wasting away, our inner self is being renewed day by day. I love it. Did you get it? Sarap sabihin ng word ni Lord. Though our outer self is wasting away, our inner self is being renewed day by day. Hey, we grow old. We do. But, you know, you'll see that people are living now from 50 to 100 because dati hanggang 76 lang ang life expectancy. But now you're living up to 90s to 100s. And as we grow old, your body changes quickly. Some parts of your body who had a lot of hair has no hair. Some parts of your body who were up, now down. Some parts of your body were big before, now smaller. And yung iba, flat, bigger. But your body is not you. You are not your body, my dear friends. Your body is just the tip of the iceberg. There's so much into you. There's so much that God has created in you, and no matter what Hollywood says,
If you're saying you're growing old, I have graying hair, I am wasting my body, God is promising us today that even if your outer self is wasting away, your inner self is being renewed every day. And our one big message for you is that God is renewing you every single day. Can you affirm that to the person beside you? God is renewing you every day. God is renewing you every day. Don't be afraid of getting old, because you never retire, you renew. You never retire from life, you renew your living. You renew your passion. You renew your mission. You renew your vision. And I learned this beautiful message from my mom. My mom is 67 years old now. And here's a picture of my mom. Ganda niya. May pinagmanahan ako. My mom was, she has 7 kids. And my dad passed away in 2008. She was very devastated. All of us were. And kala namin, mom is gonna waste away. But my mom's a fighter. She never gave up. Akala namin na, she was grieving, but every single day she picked herself up. She went back to her medical practice. She went back to teaching. She went back to community. And now, recently, I was able to talk to her. Nag-one-on-one date kami. She's renewing her purpose every single day. And she said to me, Anak, alam ko you're married na, and I'm so happy for you. But remember, I'm just here, okay? Consultant lang ako. Magsasalita lang ako. Pag lalapit ka, pag hindi, okay lang. Ayaw kong makialam sa inyo, but I promise you, I'm gonna be here for you. Even if my body doesn't look like it, but she does look fit. She's saying to me that she's renewing her mission, she's renewing her vision, and she's cooperating with God's grace today and every single day. And I encourage you, alam mo, cooperate with God's grace. She taught me this song when I was very young. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Thank you. I love it. When I see my mom at her fourth quarter of her life, I see God's faithfulness. She's been through a lot. She's been through struggles, pains, worries, fears. But she still is alive, kicking, renewing herself, not because of her own power, but because of God's grace. But because of God's faithfulness. So today, I ask you to do that. Never retire. You renew. Put your hands to your heart and pray this prayer. Deep in your heart, pray this and say this. Dear Jesus, here I am, ready to renew. Speak to me today. Make me brand new again. I cooperate with your grace. I cooperate with your faithfulness. In Jesus' name, amen. Thy word is a lamp unto my feet and a light. Amen. Hallelujah. Please be seated. Thank you, Didoy. That was wonderful. Tell somebody beside you, tell that person, God will speak to you today. And if there's a woman beside you, tell her, hello, beautiful. If there's a guy beside you, tell that guy, hello, brother. Next month is my birthday. I'm supposed to be half a century old. I don't feel like half a century old. I still feel young and sexy. The problem is that
No one agrees anymore. But just want to share with you, to those who are living in the third and fourth quarter of their lives, 50, and I know Dido already asked you to raise your hand, but I want to see them again, please. Just embrace your age and be happy with where you are. Thank you so much. Let's give them a big hand. God bless you. And as Dido said, those of you who are in the first and second quarter of your life, to listen intently and to lean on, think and understand that what I'm going to talk about, I'm going to have a conversation, you see, with people who are my age, or I'm entering into that third quarter. So I'm going to have a conversation with people my age, but those of you who are younger than us, I want you to eavesdrop on that conversation. Are you listening to me? You've got to eavesdrop on this conversation, because whether you like it or not, no matter what you do, you're going to end up like us. You're going to reach this stage, and so you need to eavesdrop and prepare. Touch somebody beside you who looks below 50 and say, prepare. Some people feel bad because no one is tapping them. Or what we're going to do is, I want you to know that, share with you something astonishing. Studies globally in different countries, surveys, scientific studies have found out this astonishing fact. Ask me what? Older people, they found out, are happier people. You don't believe me? I'll tell you why people don't believe in that, or why people don't think of that. Because media glorifies the youth. They put the strength and the beauty of young people on a pedestal. And everything young, that's what's glamorous. That's what's put in the center of attention. But when media talks about old people, they talk about cholesterol and gallbladder problems and wrinkles and age spots. Are you with me on this? And cellulite and arthritis and Parkinson's and Alzheimer's. That's what the media talks about. But actually, when you go through global surveys, they've found out that people who are older are actually more relaxed and less stressed and more comfortable with life. And there's more peace. And they're actually more loving, Now, this is not like everybody is, but most of the older people have experienced a mellowing. And I want you to look at some person who you think is above 50. Look at that person. Is that person some people feel bad right now that someone is actually looking at them. But what I want to share with you is that old age is actually is meant to be the best years of your life. Are you with me? Are you with me? Are you listening to me? Old age is supposed to be the best years of your life. I'm going to read you a passage from the book of Proverbs. It's chapter 20. And it's verse 29. It says, "The glory of young men is their strength, but the splendor of old men is their gray hair." If you've got gray hair, that's your splendor. Be happy and proud of your gray hair. Now, Brother Boy, I don't have hair. Well, if you don't have hair, you've got shiny splendor. The purpose of old age is actually renewal. Everybody say renewal. To renew yourself so that you become the best version of yourself. That's the purpose of old age. When I went through a midlife crisis 3 years ago, partly it was because of growing old. Partly it was because I'm saying, oh gosh, I'm losing so many things. And the more I focused on what I was losing because I was growing older, the more miserable I felt. For example, I noticed that I lost my boundless energy. People who are getting older, you notice that. Once upon a time, on a Sunday, after preaching for 3 times, when I was younger, man, I was still looking for work after preaching for three times on a Sunday. I'd look for people to counsel and people to pray over and demons to drive out from people. I'd be looking for meetings. Today,
after 3 times of preaching on a Sunday, all I want to do is be a zombie. I just want to go home, plop on the couch, and eat popcorn and watch something mindless like The Flash. I mean, I'm exhausted. You know. Number 2, I lost my youthful face. Every time I look at the mirror, you know, where's Tom Cruise? Well, I mean, once upon a time, you look like the guy in Top Gun, you know. And now you look like the older Tom Cruise. But really, you kind of like look at your face and you say, you know, where did those wrinkles come from? 3rd thing that I lost was my 6 abs. I never had them. That's a joke. 4th thing I lost, and this is serious, people. As you grow older, you lose people. I lost my dad. I lost my mom. I lost some friends who were so dear to me. You know, my mentor, and so on. So it just, and then I felt bad. And here's the thing. God spoke to me, and God said, Bo, focus on what you gained. What did you gain? Yes, you lost something, but you gained something. And in my reflection, I realized I gained 5 things. And these are the things I'd like to share with you today. Are you ready? Everybody say, I'm ready. I've noticed that I've become richer. And it's not the material things. No. My life has become richer. I savor life more. I taste life more. I relish life more. The reason is this. I've finished 50 years. And I know that if I live, let's say I live until 100, that's half is over. And I have 50 more birthdays to go. And I have 50 more Christmases to go. And I have only 50 Easters to go. And I have, are you listening to me? It's like, wow, half is over. I need to savor it more. And live in the present moment. And understand that this is what God wants me to do. One of the things I realized is that slow is fast. You know, what am I saying? When I eat now, I want to eat slowly. Because I know time is precious. But more than eating slowly, I want to eat with someone. The older you get, the more you realize that your wealth are people. The people that you love. And my life is richer. My life is so much richer. Number 2, my life has become easier. Can you say that? Easier. Ask me why. The older I got, the more I distanced myself from caring too much about the opinions of other people. Are you listening to me? And because of that, I relax more. Because I'm not too much concerned of what this person is telling about me. And, you know, there was this one I heard, I think that was about a few weeks ago, I heard about this priest who doesn't like me, who talks against me, who talks about this and that about me. You know, 10 years ago, I would have been beside myself and saying, you know, I need to talk to that guy and straighten him out. He's just misunderstanding what I'm saying. Today, I don't give a hoot. Today, it's okay if you don't like me because I like me. And God likes me. And my friends like me. And my wife thinks I'm the most handsome guy in the world. Next to John Lloyd. But, you know, I'm okay. I'm number 2. That's fine. You know, in her list. But I'm okay. Thank you. I've come to a point when I've realized there's nothing to prove anymore. And it's such a wonderful feeling. It's such you arrive at this point
when you have a stronger sense of self. Am I making sense? Here's number 3. Number 1 is I've become richer. Number 2, life has become easier. Number 3, I want to become nobler. It's like my cup is filled. You know, after 50 years of living life, it's like my life is filled. And I want to give more. It's no longer about me. Life now is about how can I help more and give more. And no, you don't have to pay me back or even say thank you. I just want to give because my cup is full. That's what happens as you grow older. As you grow older, it's like now it's time to leave a legacy. Makes sense? Success is now about significance. This is my role. This is what I want to do. One of the guys that inspire me in my team is a man by the name of Rudy Malyari. And Rudy Malyari is the guy in charge of building feast videos all over the Philippines, all over Metro Manila, and even all over the world. And feast videos are small groups of people that gather in their offices or gather in their neighborhood, in their homes, in their schools, and then they watch a video. There's no speaker, it's the video, and all the leader has to do, we call him an emissary, is to lead the prayers in the start, and then press play in their computer or TV set, and then they watch the video. After that, they share, and then they pray again. It's beautiful, and Rudy Malyari has this passion to do it. Now, here's the thing. Rudy is 67 years old. And what Rudy does, he's so passionate about it. He will talk to anyone and everyone to start a feast video. He'll talk to taxi cab drivers. He'll talk to actors. We had a concert with Alden, and he was there in the backstage, you know, bringing the video to Alden. And he will talk to anyone, managers and messengers. He'll you know, one of our jokes with him is that in Mass, you know the part of the Mass where people say, "Peace be with you." Peace be with you. Rudy Malyari, he doesn't say that. He says, feast video. Feast video. That's our inside joke. So that's how passionate Rudy Malyari is. Because of that passion, he was the one who started Feast Video. Because of his passion, we have now 84 video feasts all over the world. Because of this 67-year-old man. Now listen to me. He's now raised a successor. He's stepping down from his position. The younger guy is Carl Zafra. And so Carl's going to take over his place. But listen to me. He's stepping down from his position, but not from his mission. And he told me, Bo, even if I'm not the head of this thing, I'm going to volunteer and I'm going to do my work. I'm going to go travel and I'm going to just keep on building feast videos and touching lives and reconciling families and blessing people with God's word. You know, that's a man on fire. No plans of retiring, you know. Yes, he'll step down from his position and he'll do that with joy. Here's number 4. And this is a little bit more delicate, more sensitive. Number 1, my life has become richer. Number 2, my life has become, easier. Number 3, my life has become nobler. Not thinking of yourself anymore. It's like, you know, I'm full. I'm okay. You know, who are the people I can help and bless? Here's number 4. My life has become, and this is paradoxical, okay? Emptier. Emptier. In the sense of detachment. I'm more detached. My mother is the collector of photographs and mementos. All her life, she's the collector. She's got albums. Her room is the Bo Sanchez Museum. 90% of her collection, something happened. She began to detach. One time she called me and said, Bo, here are some of the why are you giving it back to me? This is the Bo Sanchez Museum, you know. No, here. She called my wife. She said, Maru, here are the photos of Bo. Here's the photo. Why are you giving them away? And she says, when I'm gone, who will take care of these things? Detaching, giving away. That's what happens. Rudy Malyari, stepping down from his position, raising up another guy, emptying yourself so that you focus on your one wealth. His name is Jesus. Your life is based on... Am I speaking to somebody in this room?
It is that emptying that is so crucial. I really believe that. That's the reason why older people can be more generous with their wealth. They're able to give. They want to empty, detach themselves so that they embrace more Jesus in their lives. I wanna share that very. Just give you one thought here. I'm making the same move, by the way. When I'm 55, I'm stepping down from overall leadership in light of Jesus. You see, if I don't do that, I'm not giving younger people the chance to take that position. I'll be a cork in the bottle. Don't be afraid. You'll still see me. I'll still preach. I'll preach for the rest of my life. But the leadership, I can give that away. Again, an emptying of myself. You see, you need to create space in your life. Everybody say, create space. You need to create space in your life for the new things that God wants you to do and have. The first 50 years of your life is called your first act. Can you say that with me? First act. The second part of your life is your second act. Some people are not able to step down from their position. Ask me why. They don't know what their second act is. Are you with me on that? I know what my second act will be. When I'm 55, when I'm 60, my second act for me is so clear. I'm just going to continue to preach. I'm probably going to visit different feasts around the world. Be a friend, Oh, and I want to do more hands-on work with our poorest of the poor. Something that I did when I was much younger. Became so busy, and all I do is, oversight and overseer and all that. No. In my second act, I'll be hands-on again and go face to face with the poorest of the poor in our world. That's my second act. So you need to have just tap somebody in the arm, even if they're 20 or 30 years old. Just tap that person and ask that person, what's your second act? You need to plan it already, right now. You need to plan for it. What's your second act? What do you want to do when you're 60, and 70? Plan for it. Because if you don't, you're going to be afraid of retirement. Yes, you need to step down from positions and titles, but never step down from your mission and renew that in your life. What I want to do now is I want to go to number 5. My life is richer. My life has become easier. My life has become nobler. My life has become emptier. My life has become wiser. When you're older, you've had the best teacher. Ask me, what's the best teacher? Failure. And when you failed a lot of times, he's an amazing teacher if you only will listen. And the more I know that I don't know. And you remain humble as you get wiser. What I'm going to share with you today is, can I give you an assignment? So my life is richer, my life is easier, my life is nobler, my life is emptier, my life is wiser. RENEW. That this is the purpose of your life. To renew. Don't retire. Renew your fire. Don't retire. Renew your fire. I'm looking forward to my 50s and my 60s and my 70s and my 80s because I'm going to keep renewing every day. I'm going to give you an assignment. May I? I want you to go home and write a last will and a living will. Everybody say last will. And everybody say living will. Scripture. Psalms 90. Teach us to number our days aright that we may gain a heart of wisdom. If writing your last will and writing your living will make you embrace your age, your mortality, and you become wiser as a person.
And if you don't know a lawyer, that's fine. Write it with your own handwriting, and it becomes a holographic last will and living will. So what's a last will? Can you look into your feast bulletins? I inserted something there. It's a little piece of paper that will give you. Is it there? They didn't give it to you? Really? That's curious. Unless they printed it in the feast bulletin. Okay, this is what we'll do. Just in case it's not in your feast bulletin, I'm gonna print it out and I'm gonna send it to you this coming Sunday. Okay, it gives you some instructions on how to write your last will. Your last will would be specifically things like, do this as a service. In Filipino families, the parents don't want to talk about death. Yes or no? They don't. The children are there and nobody talks like mamamatay na si daddy, mamamatay na si mommy, and ano mangyayari sa ari-arian natin? Bahala na. Oo, wag natin pag-usapan, nakakahiya eh. But no, you've got to talk about it and you've got to write it down. Don't let your kids fight about who's going to get what. Don't do that. That's a terrible disservice that you give your children. You've got to decide that now. Right this moment, write it down. Again, if you know of a lawyer, that's great. Ask for wisdom. But if you don't know of a lawyer, then just write it in your own handwriting. I've got debts. Here's my assets, and let those assets pay for those debts, and whatever is left, this one goes to this person, and that one goes to that person. Something simple, and then write it down and sign your name. At least they'll know what's your preference, what's your wish, and then that's it. They follow it. Living will. What's your living will? Meaning to say, how do you want? It's another word for it is what you call advanced medical directive, or advanced directive medical, or medical advanced, whatever. You can just jumble those words up. This is shown in there, advanced directive for healthcare. So when you cannot communicate anymore, how do you want to be cared for medically? Write it down. Don't let your kids suffer the torture of making a decision. What should we do with our daddy, with our mommy? She's in a coma. Should we revive? Should we make those decisions for them? Is that clear? That's your service to your children. I've made mine already. I've written down my last will. I've written down my living will. It's all in my handwriting, and there, my kids will know how to take care of me. Do you want, when you have a cardiac arrest, do you want to be revived, or do you want just to die in peace? You can write that down. Do you want a life-sustaining machine to sustain vital functions in your body? When you're in a coma, for example, when you have a terminal disease, write it down if you want that. Or you can make a decision and say, no more machines. So that no one will have the difficulty and the torture of saying, oh, who's going to pull the plug? The doctor says, let's pull the plug. You're brain dead and there's no life anymore. You do it. No, you do it. No, ate, ikaw na. Hindi, kuya, ikaw na. Ayoko. Papatayin ko si tatay. Well, that's a terrible decision that you have to make, right? But what if you write in your living will, no more machine. Don't even connect it to my body anymore. God is waiting for me. Heaven is my home. If God is calling me, let God call me. You see, the whole idea is you can prevent, say this word, overzealous. You can just say, no more overzealous medical care. You can just say that and specify, You don't have to revive me anymore. Reviving someone, resuscitating someone is SOP in hospitals, right? Well, you can write it down. No, don't revive me anymore. I'm okay. And make those decisions for your children. And then you embrace your mortality. And then you're going to give them a better, it's something that the whole family embraces. Am I making sense? Wow, you look sad when I talk about death. I'd like to end. People who are in the first and second quarter of your life, I
I know you've been eavesdropping in our conversation. Do you want to harvest abundantly in the third and fourth quarter of your life? What you plant on the first and second quarter of your life, that's what you harvest in the third and fourth quarter of your life. Are you listening to me? That's what you harvest. And I'm not talking only about money. Albert Einstein says the greatest magic in the world is compounding interest. And it works with money, yes, that if you save and invest in your first and second quarter of your life, you're going to have money on the third and fourth quarter of your life. Are you listening to me? And so, yes, please do the practical stuff and do the investing now that you're young. But it goes beyond money. If you plant seeds of love and strengthen your marriage and strengthen your relationship with your kids and strengthen your relationship with your friends, while in the first and second quarter of your life, you're going to harvest that on the third and fourth quarter of your life. Plant more seeds of love. Plant more seeds of kindness. Plant more seeds of loyalty. Plant more seeds of faithfulness. You're going to harvest that at the end of your life. You know, that's what I feel today. Could you stand up? Just want to ask you to pray with me. Here's my sharing to you, a personal sharing. I feel that there is this escalating anointing that God is giving to me at this stage of my life. It's beautiful to witness. And yes, it is the mercy of God. Absolutely the mercy of God. But it was the mercy of God shown to me in the first and second quarter of my life where I planted a lot of seeds. And now I'm harvesting. I'm harvesting. There's one more passage I want to share with you. It's from the book of Job. 42 verse 12. It says here, the Lord blessed the latter part of Job's life more than the former part. Everybody read that with me, please. The Lord blessed the latter part of Job's life more than the former part. And this was so numerical that, for example, in the first part of Job's life, Job had 7,000 sheep and 3,000 camels. But in the latter part of his life, he has 14,000 sheep and 6,000 camels. It was so numerical. And so this is my prayer for you. My prayer is that your latter days will be so much more blessed than your former days. And I pray that God will double whatever you had in the first and second quarter of your life. My prayer today is that He will double. Everybody say that word, double. He will double your joy, double your miracles, double your blessings, double your bliss, double your peace, double your ministry, double your impact. That's my prayer. Old age is not about getting worse and weaker. No, old age is about renewal. Old age is about getting better and better and better every single day of your life. More loving, more kind, more compassionate. That's my prayer for you. And let's just pray together. Are you ready? Hallelujah. Thank you, Father. You could just lift up your hands like this as a symbol of openness to God and just say, Father in heaven, I thank you for giving me life, for giving me my life on earth, for all the blessings of the first part of my life. And I claim today that you're going to double the blessings and the happiness and the love for the next part of my life. In Jesus' name, amen. I try to reach out for you, but I fall. Sometimes you seem so close, and yet
get so full. Oh, I need another chance. I need to know your mercy. Just give me the strength to change within. I know I'm not all that I can be. My weakness seems to get the best of me. But as long as you are here, I know that I will make it. Every step along the way, please hear my prayer. A heart like yours is my desire. A heart like yours is what I'm searching for. Full of compassion, nothing wrong within. Please hear me, Lord, give me a heart like yours. So much grace, so much kindness, so much faith, forever true, strong as the wind, soft as the shadows. If just once I could be like you, a heart like yours is my desire. A heart like yours, it's my desire. It's what I'm searching for. So much love, nothing wrong with it. Please hear me, Lord. Give me a heart. Give me a heart like yours. I want it. A heart like yours is my desire. A heart like yours is what I'm searching for. Full of compassion, no, nothing's wrong with it. Please hear me, Lord. Give me a heart like yours. Give me a heart like yours. A heart like Atin pong napakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Manatili pong makinig sa Radyo Dominico ng Manawag sa mga pangaral ni Bo Sanchez. Maraming salamat po. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Karanian mo'y makatarungan sa ligang matuwid ang pinagtayuan. Wagas na pag-ibig, tunay na katapatan, ang pamamahala mong ginagampanan. Ang taglay mong lakas at kapangyarihan ay walang kaparis, di matatawanan. Sa'yo ang langit, sa'yo ang lupa.
pagsamba nila'y inaawitan ka. At sa pag-ibig mo'y namumuhay sila. Sa'yo ang langit, sa'yo ang lupa, ang buong daigdig ikaw ang may hanggan. Lahat ng naroon sa iyo nagmula. Mapalad ang tao sa'yo'y sumasamba. Sa pagsamba nila'y inaawitan ka. At sa pag-ibig mo'y namumuhay sila. Sa'yo ang langit, sa'yo ang lupa, ang buong daigdig ikaw ang may hanggan. Lahat ng naroon sa iyo nagmula. Sa'yo ang langit, sa'yo ang lupa, ang buong daigdig ikaw ang may likha. Lahat ng naroon sa iyo nagmula. Sa iyo nagmula. Sa iyo nagmula ang lahat. Minsan ay para bang di ko na makakayanan ang mga bawat bagyo na tumaraan. Ang unos sa dibdib ay sadyang di ko mapigilan, ngunit ika'y sumapay sa bagyo ng aking buhay. Ibinuhos mo ang pag-ibig mo at tinunod mong bawat kirot sa aking puso. Ang pag-ibig mo'y parang ulan na hindi tumitigil. Kung pag-ibig mo'y ulan, ang aking mundo sa tubig ay lulutan. Parang ulan, ika'y sumabay sa aking bawat pag-iyak, upang ang aking mga luha ay di mapansin. Ang unos sa dibdib ay tinangay ng iyong pag-ibig. Ang puso ko'y niligtas sa bagyong kay lakas. Ibinuhos
sa tubig ay lulutang. Worthy, oh worthy are you, Lord. Worthy to be thanked and praised and worshipped and adored. Worthy, oh worthy are you, Lord. Worthy to be thanked and praised and worshipped and adored. Singing hallelujah, Lamb upon the throne, we worship and adore you, make your glory known. Hallelujah, glory to the King. You're more than a conqueror, you're Lord of everything. Worthy, oh worthy are you, Lord. Worthy to be thanked and praised and worshipped and adored. Worthy, oh worthy are you, Lord. Worthy to be thanked and praised and worshipped and adored. Singing hallelujah, Lamb upon the throne, we worship and adore you, make your glory known. Hallelujah, glory to the King. You're more than a conqueror, you're Lord of everything. Let us now listen to the second live mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Today we are celebrating the feast of Saint Polycarp, the apostle of Saint John. He became the first bishop of Smyrna and he died a martyr. He is a bishop. We ask the intercession of Saint Polycarp. That's why we're wearing red. He's a martyr for this Mass. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Brethren, let us acknowledge our sins, and so to prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. All together, I confess to Almighty God and to you, my brothers and brothers sisters, that I have greatly sinned in my thoughts, and in my words, in what I have done, and in what I failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask the Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints,
and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us pray. God of all creation, who were pleased to give the Bishop Saint Polycarp a place in the company of the martyrs, grant that through his intercession, that sharing with him in the chalice of Christ, we may rise through the Holy Spirit to eternal life. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Be seated. A reading from the letter to the Hebrews. Brothers and sisters, faith is the realization of what is hoped for, and evidence of things not seen. Because of it, the ancients were well attested. By faith, we understand that the universe was ordered by the Word of God, so that what is visible came into being through the invisible. By faith, Abel offered to God a sacrifice greater than Cain. Through this, he was attested to be righteous, God bearing witness to his gifts, and through this, though dead, he still speaks. By faith, Enoch was taken up so that he should not see death, and he was found no more because God has taken him. Before he was taken up, he was attested to have pleased God. But without faith, it is impossible to please him. For anyone who approaches God must believe that he exists, and that he rewards those who seek him. By faith, Noah warned about what was not yet seen. With reverence, built an ark for the salvation of his household. Through this, he condemned the world and inherited the righteousness that comes through faith. The word of the Lord. Thanks be to God. I will praise your name forever, Lord. I will praise your name forever, Lord. Every day will I bless you, and I will praise your name forever and ever. Great is the Lord and highly to be praised. His greatness is unsearchable. I will praise your name forever, Lord. Generation after generation praises your works and proclaims your might. They speak of the splendor of your glorious majesty and tell of your wondrous works. I will praise your name forever, Lord. Let all your works give you thanks, O Lord, and let your faithful ones bless you. Let them discourse of the glory of your kingdom and speak of your might. I will praise your name forever, Lord. We stand. Hallelujah, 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 hallelujah. Alleluia, alleluia. The heavens were opened, and the voice of the Father thundered, "This is my beloved Son, listen to him." The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord.
Jesus took Peter, James, and John and led them up high mountain apart by themselves. And he was transfigured before them, and his clothes became dazzling white, such as no fuller on earth could bleach them. Then Elijah appeared to them along with Moses, and they were conversing with Jesus. Then Peter said to Jesus in reply, Rabbi, it is good that we are here. Let us make 3 tents, one for you, one for Moses, and one for Elijah. He hardly knew what to say. They were so terrified. Then a cloud came, casting a shadow over them. Then from the cloud came a voice, This is my beloved Son, listen to him. Suddenly looking around, the disciples no longer saw anyone but Jesus alone with them. As they were coming down from the mountain, he charged them not to relate what they had seen to anyone, except when the Son of Man had risen from the dead. So they kept the matter to themselves, questioning what arising from the dead meant. Then they asked him, Why do the scribes say that Elijah must come first? He told them, Elijah will indeed come first and restore all things. Yet, how is it written regarding the Son of Man? That he must suffer greatly and be treated with contempt. If but I tell you that Elijah has come, and they did to him whatever they pleased, as it is written of him. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Be seated. Batihan niyo po yung katabi niyo ng good morning sa'yo. Good morning po. Alam niyo, pag hindi natin binabati yung katabi natin, para tayong strangers in paradise. Hindi po ba? Kaya dapat, kahit sino man ang makatabi nating sa upuan, we show that we are polite, we are courteous. It is one of the mark that we are a good Christian, that we are a good Catholic. Why? Because we consider everyone. And everyone is a brother. Everyone is a sister to me. Di po ba? Kaya nga tayo dito nagmimisa. Bakit? In order to profess once again that we are Catholics, that we love one another, no matter what. Hindi po ba? May napansin po ako na gusto kong i-remind kayo. Wag po kayong ma-openan eh. Kaninang nagbabasa tayo ng gospel, pati kayo dito sa harapan ko, hindi kayo gumanya na, hindi kayo gumawa ng 3 little crosses. Oh, hindi ba? Hindi naman kayo protestante, katoliko kayo. Tandaan nyo, ang marka nating katoliko, ang cross. Alisin nyo yung cross, di na tayo katoliko, kaya tingnan yung altar. Ayan o. Di ba? Tingnan yung pag magmamas kami. O. Sa altar, mayroong cross. We start with the cross, with the sign of the cross. We end with the sign of the cross. When we say the gospel, we make 3 little crosses. Huwag niyo pong alisin yan. Anong ipamamana niyo sa mga bata? If they do not see it to us, how can they follow? The best teaching and preaching is doing.
Kapag pinapractice natin, kahit hindi natin sasabihin sa mga bata, gagawin nila. I tell you a story. Kumakain kami sa Chowking. Kasama ko yung COA, yung Knights of the Altar na nagseserve. Ngayon nagbabadali itong bata, gutom na sila. Sabi ko, wag muna kahit mainit siyang pagkain. Dasal muna tayo. Alam yung ginawa namin, tumayo kami, yung 3 upuan, pinagdikit-dikit namin. Nagdasal kami. Alam yung nangyari? Lumapit lahat sa akin ng mga kumakain sa Chowking, nagmano sila. Father, mano po, Father, mano po, Father. Alam nyo after? Sila rin nagdasal sa Chowking. See how good example can do without any preaching. I did not tell them, you pray. Kasi diba tayong mga Catholics, we should do grace before and after meals. The prayer of grace before and after meals. Hindi po ba? Nung ginawa ko, ang dami nagsunuran. This is evangelization in our time. This is how to preach in our time. Without talking so much, but the people see what you are doing. We expressed our faith, our being Catholics, everywhere we go. Di po ba? Subukan nyo, kapag sumakay ko yung nasasakyan ng bus, bago kayo po sa upuan nyo, mag-cruise kayong ganun, titignan kayo ng iba, yung iba din magkukrus nun. Because it is contaminating. It attracts. It magnets others to do the same. Lalo na po yung mga Catholics. So, we go to the Gospel. The Gospel is about transfiguration. How can we taste heaven? How can we taste paradise? How can we taste eternal life after the life on earth? Alam niyo where? Saan natin matitikman ng langit at mararanasan? Sa banal na misa. You're here saying Mass, hearing the Holy Mass, you taste heaven. Nangangarap kayong, paano kaya sa langit? Ayan, ito ng langit, nagmimisa tayo. Because Jesus is in the Word of God, is in the readings. Jesus will be there in the Eucharist. Then Jesus will be there in your mouth. When the priest would say, body of Christ, you say all, Amen. Anong ibig sabihin ng Amen? I believe. I do believe. Naniniwala po ako. Is this not a taste of heaven? Ngayon, tanungin kayo, anong taste? Taste ng juicy fruit? Taste ng candy? Taste ng banana Q? Or what have you? That's why, during the Transfiguration, Jesus showed heaven to them. Because Elijah and Moses are talking to him. Peter, James, and John are with him. At sabi ni Pedro, Jesus, wag na po tayong aalis dito. Kasi, ang ganda-ganda rito. Nakita namin si Elijah at Moses, kausap niyo. Dito na lang tayo. Tapos sabi ni Jesus, no, we have to go back because the work is there. Ang trabaho nasa baba. But do not tell anyone about this experience. You tell others when I'm resurrected from the dead. Pag nasa-resurrect na ako, doon yung sasabihin ka. Tingnan nyo, sila lang natikman na nila noon kahit hindi pa Eucharistia si Jesus.
kung ano ang Panginoon. That is God, the Son, the second person of the Trinity, the Savior, the Redeemer. Natikman na nila yun. O ngayon, lahat po kayo nandirito dahil meron kayong kahilingan, meron kayong request sa Blessed Mother ng manawag, kaya nga tumatawag eh, halikayo, halikayo, halikayo. Come here, come here, come here. Ano? Ngayon, sa pagtawag natin sa Panginoon, madalas, yung iniingi natin, naiinip tayo. Di ba? Lalo na kapag hindi pa binibigay. Kasi ang Panginoon, naghahanap pa ng tamang panahon. Yung tamang oras, kailan niya ibibigay yan. So in that moment, while we are waiting, you have to practice these 3 P's. 3 P. 1 is patience. Hindi ba ang taong matyaga nakukuha ang kanyang gusto? Nakukuha ang kanyang minimiti. Magtiyaga ka't manalangin. Pangalawa, you persevere. Patuloy ka lang. Sabi ng mga bata, Father, let's move on. Di po ba? Tapos na po yun. The past is past. We cannot live from the past. Father, we move on. Persevere. Patuloy. Hindi titigil. Huwag kang tumigil na magdasal. Huwag kang tumigil na magdebosyon. Huwag kang tumigil na mag-commit. At huwag kang tumigil na magkaroon ng dedication. Kaya, devotion, dedikasyon, commitment. In practicing perseverance. And then yung pangatlong piece, persistence. Mag-insist ka. Hindi ba kapag ang bata, insist ng insist. Hanggang ikaw na matanda, ibibigay mo na yung gusto niya. Kasi hindi ka tinatantanan eh. Di ba? Ganun ang Diyos. Yung 3 yan, i-practice natin. Patience, perseverance, and persistence. This is the message of the gospel for today. God, let us to experience the taste of paradise, the taste of eternal life, the taste of being in heaven. Anong respond natin? We persevere, we persist, we take patience, so that at the end of our lives, we can attain that lost paradise and eternal life. Amen. We rise. Stand. Prayers of the faithful. When our Redeemer was transfigured before Peter, James, and John on the mountain, they saw the glory of God. Let us seek God's favor in our prayers. Our response is, Father, fill us with your glory. Kindly repeat. Father, fill us with your glory. That the leaders of the Church, through their preaching and guidance, may lead us to the glory of our heavenly home. Let us pray to the Lord. Father, fill us with your glory. That the transfiguration of Jesus may make us aware of God's constant presence and glory. Let us pray to the Lord. Father, fill us with your glory. That we may aspire to be the company of God with Mary and the saints in heaven. Let us pray to the Lord. Father, fill us with your glory. That the transfigured Christ may be a sign of the encouragement to those burdened with sickness. Let us pray to the Lord. Father, fill us with your glory. That our beloved dead may enjoy the blessed vision of the divine glory.
Let us pray to the Lord. Father, fill us with your glory. We now pray for our personal intentions. Heavenly Father, increase our faith as we make our journey through difficult moments of life. Help us to recognize your presence in the people we live with and your hand in everyday events. We make our prayer through Christ our Lord. Amen. Be seated. We ask for mercy as we open our hearts to forgiveness, O as we offer this prayer and as we bring you this wine. Bless them, Lord Jesus, feed us now, give us life, send us your Spirit, the source of our lives, and together we will serve you with love. We stand. Pray, brethren, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Sanctify our offerings by your blessing, O Lord, we pray, and by your grace may we be set afire with that flame of love, of your love, through which Saint Polycarp overcome every bodily torment through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. For as on the festival of Saint Polycarp, you bid your church rejoice, so too you strengthen her by the example of his holy life, which teach her by his words of preaching, and keep her safe in answer to his prayers. And so with the company of angels and saints, we sing the hymn of your praise, as without end we acclaim and sing. Holy, holy, holy Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. We kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dew fall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying,
Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. Mysterium Fidei. We proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church is spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francisco, our Pope, Socrates, our Archbishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her beloved Jesus' spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be courers to eternal life, and may praise and glorify you to your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command, informed by divine teaching, we dare to say and sing. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. We sing together, awit po tayo. Sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para ng sa langit, bigyan mo po kami ngayon. Ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala
para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at yadya mo kami sa lahat ng masama. Deliver us, O Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to the apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant our peace and unity, in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you. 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 Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan sa mundo, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, maawa. Mawi po tayo malakas. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan sa mundo, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan sa mundo, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. We kneel. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Corpus Christi custodiet min vitam aeternam. Sanguis Christi custodiet min vitam aeternam. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass on air is Reverend Father Elmer Gonzalez. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad.
lapud tawen Supamay manganat siyak Mambilay magnayon Mangan kayo Tanuninom Kasayason Sutwan laman ko Tan inumen yo Sutwan dalag Siyakso tinapay na bilay Tiyad mundo Supamay undago at siyak Aglana erasan Mangan kayo Tan uninom Kasayason Subol na bilayo Takanen yon Sutwan laman ko Tan inumen yon Sutwan dalag Siyakso tinapay Yaimbaki Diyos Ama Ang gapoy makaragod siya Noag lapod Ama Mangan kayo Tan uninom Kasayason Subul na bilayo Takanen yo Sutwan laman ko Tan inumen yo Sutwan dalag Saya sulinawa na Diyos Ama at siyak Supamay manisya't siyak Paulyan ko't bilay Mangan kayo Tan uninom Kasayason Subul na bilayo Takanen yo Sutwan laman ko Tan inumen yo Sutwan dalag We stand. Let us pray. We have received your heavenly gifts
rejoicing at this feast day, O Lord. Grant, we pray, that we who in your divine banquet proclaim the death of your Son, may merit to be partakers with holy martyr, Saint Polycarp. In his resurrection and his glory, who lives and reigns forever and ever. Amen. We pray for the blessing of the sick. God, our Almighty Father, by your blessing you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters, free them from all illness, and restore them to good health. Through the intercession of the Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. Prayer for the blessing of rosaries and other religious articles. In memory of the mysteries of the life and death and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, images, candles, oil, and other religious articles be blessed and make them holy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. In thankful remembrance for this Holy Mass, this 11 a.m., let us give Jesus a big round of applause. Palakpakan ng Panginoon at ang Inang Maria. I give you the blessing. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Holy Mass ascended. Go in the peace of Christ. Thanks be to God. Magandang umaga po sa inyong lahat. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Mama Mary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood
that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their lives. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Mama Mary of Manawag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you. As we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus through the intercession of Our Lady of Manawag. Amen. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion. The priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me. All the priests to whom I am indebted in any way. Oh, Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The
This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Great music like this. Salamat po, Panginoon. Salamat sa dakila mong hangarin sa akin. For we are pilgrims, we're a people of hope. We are pilgrims, we are called by the Lord. We seek God's promise, we seek God's peace. Number 1 radio station. 102.7. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. You are the Son of God. I believe you're the Lord of all. I believe you're the lover of my soul. I
102.7. Manawag Dominican Radio. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihi ilalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristo ang anak mo, pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Pakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay ng muli sa kaluwalhatian sa langit sa pamamagitan ni Jesucristo ring Panginoon namin. Siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara yung unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ang Santo Rosario, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto, at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maghuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo,
Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang misteryo ng tuwa. Ang unang misteryo ng tuwa ay ang pagbati ng anghel sa mahal na birhen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria,
napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparangan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangalawang misteryo ng tuwa ay ang pagdalaw ng Birheng Maria kay Santa Isabel. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangatlong misteryo ng tuwa ay ang pagsilang sa mundo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya,
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pang-apat na misteryo ng tuwa ay ang paghahain sa templo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos,
ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang panglimang misteryo ng tuwa ay ang pagkakakita kay Jesus sa templo ng Jerusalem. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para lang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya,
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawagan namin. Pinapanaw na taong anak ni Eva, ikaw rin ang pinagbubuntungang hininga namin ng aming pagtangis dinis sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, na ang bugtong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay, upang tamuhin para sa amin ang gantimpalang walang hanggang kaligtasan, ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdidili-dili namin ng mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na mata mo ang kanilang mga ipinangangako, alang-alang din kay Kristong Panginoon namin. Amen. Sumapayapa nawa ang kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Understanding the Rosary. The Rosary is the prayer to help the Church in troubled times. The Church is the community of the baptized living in the world but not being from world. She is a pilgrim church on the way to her heavenly homeland. This is the beautiful meaning of the word parish, which comes from the Greek word parochia, meaning a stranger, one who is only passing through, a guest in this world, but the home is in heaven. No wonder that such a community will experience misunderstanding and persecution from forces opposed to her in this world. She will experience also troubles and difficulties from the weaknesses and sins inherent in her being a human institution and not only a divine foundation. It is interesting to observe
what an important role the Rosary Prayer had in difficult times of the Church. Let us just recall some instances. The legend of St. Dominic mentions that the Rosary was given him as the powerful weapon against the heresy of the Albigenses threatening the Church. The Rosary was developed by the Carthusians at the time of the Great Western Schism. A danger and wound coming from inside the Church, the Muslims threatened several times to overrun Christian Europe, Lepanto, Peterwarden, Vienna. And thanks to the Rosary Prayer, the Christian soldiers averted the danger. In 1917 at Fatima, the Rosary was recommended as the way for the conversion of Russia and to ban atheism. It seems that whenever the Church experiences difficulties from inside or outside, the Rosary Prayer played an important role in remedying the situation. For more understanding of the Rosary, tune in to this station of the Angels. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Kaluwalhatian, kataas-taasan ikaw ang Panginoon.
Dominican Radio. Dominican Radio, in cooperation with thefranciscanradio.org, brings you the Saint of the Day. This is Saint of the Day for February 23rd from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate St. Polycarp. The large number of martyrs in the early church remind us of the price paid by so many followers of Jesus. Today's saint is yet another example. Polycarp was a bishop in Smyrna, modern-day Turkey, and a revered Christian leader throughout Asia Minor. He was a friend of many important early churchmen, including John the Evangelist and Ignatius of Antioch. Polycarp defended the faith against numerous heresies and was chosen to discuss with the Pope the date of the Easter celebration, a controversial topic in the early church. The times for Polycarp and his fellow Christians were difficult. Living among pagans and under a government opposed to Christianity, he was especially at risk. At the age of 86, Polycarp was set upon by a crowd intent on doing away with older Christians. After refusing to deny Christ, Polycarp was brought to a stadium to be burned alive. When the flames did not harm him, he was finally killed by a dagger. The year was 156. Members of his flock collected his body and recorded the events surrounding his death. That account of Polycarp's death is the earliest and most reliable report of a Christian martyr's death. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Tunay na ang
I will serve you because I love you. You have given life to me. I was nothing until you found me. You have given life to me. Heartache, broken people, ruined lives are why you died on Calvary. Your touch is what I long for. You have given life to me. I will serve you because I love you. You have given life to me. I was nothing until you found me. You have given life to me. Heartache, broken people, ruined lives are why you died on Calvary. Your touch is what I long for. You have given life to me. Heartaches, broken people, ruined lives are why you died on Calvary. Your touch is what I long for. You have given life to me. You have given life to me. And you're listening to 102.7 FM Manawag Dominican Radio. Let's have fun and laughter. Our story is about The Boss Explains Clearly. A company employing several thousand people was attempting to institute a pension plan. But the plan could not be implemented without 100% participation. Every employee signed up except one man. Many efforts were made to win him over, but the man kept on resisting. Finally, the president of the company called the man into his office. Here is a copy of the proposed pension plan, and here is a pen. He said, "Sign up or you're fired." Whereupon the man immediately picked up the pen and signed his name. The president of the company said, "I don't understand why you refused to sign until now. What was your problem?" To which the man replied, "Sir, you're the first person who explained it to me clearly." That's good. We have to explain things clearly so that it can be understood. .7 Dominican Radio.
time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama, sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Lubin mong matupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagkat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. If someone doesn't appreciate your presence, make them appreciate your absence. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagdinilay sa Ebanghelyo ngayong ika-6 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating Ebanghelyo ay manggagaling kay San Lucas. Coming down the hill with them, Jesus stood in an open plain. Many of his disciples were there, and a large crowd of people who had come from all parts of Judea and Jerusalem, and from the coastal cities of Tyre and Sidon. Then looking at his disciples, Jesus said, "Fortunate are you who are poor, for the kingdom of God is yours. Fortunate are you who are hungry now, for you will be filled. Fortunate are you who weep now, for you will laugh. Fortunate are you when people hate you, when they reject you and insult you, and number you among criminals, because of the Son of Man. Rejoice in that day, and leap for joy, for a great reward is kept for you in heaven. Remember that is how the ancestors of the people treated the prophets. But alas for you, who have wealth, for you have been comforted now. Alas for you who are full, for you will go hungry. Alas for you who laugh now, for you will mourn and weep. Alas for you when people speak well of you, for that is how the ancestors of the people treated the false prophets." Ang pagbasa ngayon ay tungkol sa paraan kung papaano mabuhay ng masaya at makamit ang buhay na walang hanggan. Mahirap itong makamit, subalit posible kung sisimulan natin ngayon at isa sa puso natin ang pagbabagong buhay. Ang pagsunod kay Jesus ay mahirap at hindi madali, subalit nakasisiguro tayong kasama natin siya sa mga pagsubok ng ating buhay. Huwag tayong magugulat o panghihinaan ng loob, sapagkat maging ang Panginoon ay saksi rin sa ganitong mga pagsubok. Sa mga binasa ngayon, hindi ninanais ni Jesus ang kahirapan para sa tao o minamasama ang kaunlaran ng bawat tao. Kinakaawaan at binibigyan ni Jesus ng pag-asa ang mga mahihirap, nagugutom at naaapi, upang maunawaan nila na pasamantala lamang ang kanilang nararanasan. Ang mga sumusunod sa kalooban ni Jesus
ay magkakaroon ng tunay na kasiyahan at buhay na walang hanggan na naghihintay sa kanila. Sa Ebanghelyo ay makikita ang pinapaalalahanan ni Jesus ang kanyang mga alagad na huwag kumapit sa mga makamundong bagay na nagdudulot ng mga maling konklusyon na ang kaligayahan ay nanggagaling sa posisyon o kapangyarihan, ari-arian, katanyagan at mga materyal na bagay na pawang lumilipas naman kalaunan. Ipinapaalala sa atin na ang tunay na kaligayahan ay nakakamit lamang sa pagsunod at pagsasabuhay sa kagustuhan ng Diyos. Sa ating pagbasa ngayon, tayo'y inaanyayahang matutong magpakumbaba, maging maawain, matulungin at mapagkawang gawa sa mga nangangailangan. Nariyan ang paanyaya sa ating makontento sa buhay upang walang maging sagabal sa pagkakaroon ng tunay na kaligayahan. Lagi sana nating isipin na ang paanyaya sa atin ay ang manalig lamang sa Diyos at hindi sa salapi o karangyaan na idinudulot sa atin ng buhay. Mga kapatid ko kay Kristo, lagi sana nating pagsikapan na sundin at isabuhay ang kalooban ng Diyos upang makamit natin ang tunay na kaligayahan ng buhay na walang hanggan. Nariyan ang simbahan na kumakatawan sa Kanya. At gaya nga nakautosan sa atin ng Panginoong Hesus, mahalin mo ang iyong kapwa na parang iyong sarili at mahalin mo ang Panginoong Diyos ng buong isip, puso, kaluluwa at lakas. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po'y taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal hanggang sa susunod na linggo dito sa Binhi ng Buhay. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music.
102.7 Dominican Radio. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni Kasamang Cool. Kung bakit nagagalak si Maria. Hango sa libro ng Lucas, Kapitulo 1, versikulo 26 hanggang 56. Sa lupain ng mga Hudyo ay may isang lunsod na tinatawag na Nazaret. Dooy may nakatirang isang dalagang nagngangalang Maria. Siya'y nangakong pakakasal sa isang lalaking nagngangalang Jose. Kapwa sila nagmula sa angkan ng dakilang haring si David. Ngunit sila'y may hirap lamang. Si Jose ay isa lamang karpintero. Isang araw, isinugo ng Diyos ang Anghel Gabriel kay Maria. Sinabi ng anghel, "Ang Panginoon ay sumasa iyo. Pinagpala ka sa lahat ng babae." Pagkakita ni Maria sa anghel, siya'y natakot at nagtaka sa sinabi nito. Ang anghel ay nagwika, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat nakasumpong ka ng biyaya sa Diyos. Ikaw ay manganganak ng isang lalaki at tatawagin mo siyang Jesus. Siya'y magiging hari at hindi magwawakas ang kanyang kaharian." Nagtanong si Maria, "Paanong mangyayari ito?" Sumagot ang anghel, "Ipagkakaloob sa iyo ng Diyos ang kanyang anak." Ibinalita rin ng anghel kay Maria ang tungkol sa sanggol na ipagkakaloob ng Diyos kay Zacarias at Elizabeth. Sa Diyos ay walang hindi mangyayari, ang wika ng anghel. Pinaniwalaan ni Maria na ibibigay sa kanya ng Diyos ang kahangahangang sanggol na ito. Siya'y nakahanda at nagagalak na mangyayari ang ayon sa kalooban ng Diyos. Kanyang sinabi, "Ako'y alipin ng Panginoon. Nagagalak akong maging ina ng kanyang anak kung siya niyang kalooban." At umalis na ang anghel. Si Maria ay dumalaw sa kanyang pinsang si Elizabeth upang sabihin ang mabuting balitang ito. Gayon na lamang ang kanyang kagalakan at pagpapasalamat sa Diyos sapagkat siya ang magiging ina ni Jesus, ang tagapagligtas. Siya'y umawit ng pasasalamat sa Diyos. At yan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang Kung Bakit Nagagalak si Maria. Hango sa libro ng Lucas, Kapitulo 1, versikulo 26 hanggang 56. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. Music Radio 102.7 FM. Salamat po, Panginoon. Salamat sa dakila mong hangarin sa akin. Ikaw ang nagbigay ng buhay na tanging inaasam. Pag-ibig mo'y walang hanggan. Sa piling mo'y nakita ko ang tunay na kahulugan ng buhay kong ito. Ang kalungkutan ko'y pinawi mo't mula nang makilala ka, ngayon'y may pag-asa. Nagliwanag ang mundo nang sa iyo ako'y lumapit na. Pag-aalala ng puso'y bigla na nawala. Sa akin dinulot mo, ganap na kaligtasan ko. Salamat po, Ama, aking mahal.
Salamat po, Panginoon. Salamat sa dakila mong hangarin sa akin. Ikaw ang nagbigay ng buhay na tanging inaasam. Pag-ibig mo'y walang hanggan. Sa piling mo'y nakita ko ang tunay na kahulugan ng buhay kong ito. Ang kalungkutan ko'y pinawi mo mula nang makilala ka. Ngayon'y may pag-asa, nagliwanag ang mundo nang sa iyo ako'y lumakit na. Pag-aalala ng puso'y bigla nang nawala. Sa akin dinulog mo, ganap na kaligtasan ko. Salamat po, Ama, aking mahal. Nagliwanag ang mundo nang sa iyo ako'y lumapit na. Pag-aalala ng puso bigla nang nawala. Sa akin dinulog mo, ganap na kaligtasan ko. Salamat po, Ama, aking mahal. Salamat po, Ama, aking mahal. Number 1 radio station. 102.7 Manawag Dominican Radio. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. I just want to share you a one mana day for February 23 entitled Kingdom is Most Valuable, taken from the book of Matthew chapter 13 verse 44. The kingdom of heaven is like a treasure that a man discovered hidden in a field. In his excitement, he hid it again and sold everything he owned to get enough money to buy the field and to get the treasure too. Insight: the kingdom of heaven is worth more than all your riches on earth. Material things on earth cannot give you everlasting peace, because your life is limited, while in your next life, that is eternal and lasts forever. Reminder: as a mother comforts her child, so I will comfort you. Taken from Isaiah chapter 66 verse 12. This is again your DJ Sky, sharing one mana a day only here at Manawag Dominican Radio. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. 102.7 sin for us to
bows his head. Curtain torn in two, dead are raised to life. Finished the victory cry. This the power of the cross. Christ became sin for us. Took the blame for the wrath we stand, forgiven at the to see my name written in the walls. Go through your suffering, I am free. Death is crushed today. Life is mine to live. Walk through your selfless love. This the power of the Ayan na. cross. Son of God, slain for us. What a love, what a cause, we stand forgiven at the Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. The Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen Dagupan, in cooperation with Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, brings you the program Ang Forever Ko sa Diyos, the program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams. Every Saturday, Ang Forever Ko sa Diyos, Ang Forever Ko sa Diyos. O sinasadya mong di pansinin. Isang mabiyaya at mapagpalang Sabado po ang sumainyo. Ito po ang inyong lingkod muli, si Sister Annabel Pring ng Handmaids of Charity of St. Vincent de Paul. Kasama ko po ang napakaganda at napakabait na si Tatan. Sige. Ito naman, may adjectives pa. Sister Lorenza po ng OP Missioneras, Dominican Sisters, Religious Missionaries of St. Dominic. Na-miss natin ang isa't isa at alam ko yung ating mga listeners, nananabig sila sa ating mga programang mga tatalakayin sa hapong ito. Di ba, yung sister? pag-uusapan natin sa ano kaya yung pati kaya? ako hindi ko alam kung anong pag-uusapan Marami, natin. sister. Ikaw nga dyan, mayroon kang ikukwento mamaya. Ayan, so bago po yung ating mga pagbati, umpisahan po natin sa isang panalangin at i-consecrate natin Sabado ngayon ang ating puso sa Immaculate Heart of Mary. Samahin niyo po kami. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. I, Annabel, Sister Lorenza, a repentant sinner, renew and ratify today in your hands, O Immaculate Mother, the vows of my baptism.
I renounce Satan and resolve to follow Jesus Christ even more closely than before. Mary, I give you my heart. Please set it on fire with love for Jesus. Make it always attentive to his burning thirst for love and for souls. Keep my heart in your most pure heart, and I may love Jesus and the members of his body with your own perfect love. Mary, I entrust myself totally to you, my body and soul, my goods, both interior and exterior, and even the value of all my good actions. Please make of me, of all that I am and have, whatever most pleases you. Let me be a fit instrument in your immaculate and merciful hands for bringing the greatest possible glory to God. If I fall, please lead me back to Jesus. Wash me in the blood and water that flow from his pierced side, and help me never to lose my trust in his fountain of love and mercy. With you, O Immaculate Mother, you who always do the will of God, I unite myself to the perfect consecration of Jesus as he offers himself in the Spirit to the Father for the life of the world. Amen. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Isang mapagpalang Sabado po ulit, Sister. Opo. Sana po tayo ay nasa mabuting kalagayan sa mga araw na ito, at sana po hindi natin hinihiwalay ang ating isip at puso, ang ating mga gawain sa ating pag-ibig sa Diyos. Ayan. Pagbati muna. Ayan, may mga listeners na, Sister. Ayan. Ayun, no? Nandun sila sa ating nakikinig dito, sila sa screen. Si Rosalie Pasco Fernandez, si Rizalyn Dulay, si Jenny Biola, at si Grace Jerzon. Magandang hapon sa inyong lahat. Salamat sa salamat sa pagsubaybay sa aming programa. At umihingi sila ng panalangin, Sister, as usual. Sa tuwing nag-tune in po kayo sa ating programa sa Radio Manawag, ang misang ginagawa sa Manawag, di ba, Sister, ay alay din para sa inyong mga intention po. Para sa mga intention yan ng mga deboto ng Mahal na Birhen. Nandito man kayo o wala, alam namin na at alam ni Mama Mary, ni Apo Bakit, na kayo ay talagang humihingi o nangangailangan ng panalangin. Yun ang grasya. Ako, ibabatiin ko po ang aking pinakamamahal na tatay. 27th death anniversary niya. Nasa langit siya ngayon. Kaya masaya. At nagmimisa kanina, buong misa, siya ang iniisip ko. Hey, sabi ko, he's praying for me, I know. Birthday niya sa langit. 1992 nung namatay siya. At nung nagbalik ako from Italy, ayun, dahil sa kanya. February 23 pala talaga yun. Yung death anniversary yung kanyang death anniversary. Alam mo, ang death anniversary, yan yung birthday sa langit. Oo. Birthday niya sa langit. Kaya ramdam kong nandyan siya. Kaya habang naglalakad ako kanina, nagbibiyahe, ay kasama ako. Ang tatay ko. Okay. Ikaw, Sister, nagbiyahe ka. Nabalitaan ko. May pamangkin kang naging pare at naordinahan. Na-ordain siya last February 18. Babatiin mo muna bago ka muna magkwento. Kung sakasakaling makakarating ito, kung sakasakaling magsinong nakakarating international, Sister. Kung sakaling naka-online siya sa Marinduque. So, Marinduque ako. Binabati ko. Dalawa sila. Anong dialect niyo doon? Tagalog.
Pero naiba siyempre yung Tagalog namin doon. Mahirap gamitin kung hindi rin taga Marinduque ang kausap mo. Sample nga, Aber. Hindi na. Gamitin natin yung pagka-linguist natin. Babatiin ko siya sa aming Sure. Tagalog. Sure, okay. O sige, para po sa mga taga Marinduque, kung sakasakaling naka-online kayo at naka-tune in kayo dito sa Radio Manawag 102.7. Okay. Ito po ang programa namin na Ang Forever Ko sa Diyos. Bumabati ako sa inyo ng mapagpalang hapon ng Sabado. Tagalog din yan eh. Oo nga, nahihirapan akong gamitin pag hindi taga Marinduque ang aking kausap. Pikit mo ang mata mo para hindi mo ako makita. Ang nagpapasalamat sa Panginoong Diyos sa pagpapalang naibigay sa pamilya namin. Lalo na sa pamilya ng kuya ko, isang pare na makalipas ang ilang almost 11 years, no? Makalipas ang hindi, wala pa, pero halos 11 taon ay meron ng may isang bukasyon na naibigay sa aming pamilya. At buong puso din naman na inaalay siya, alam ko, ng aking ate at ng aking kuya sa Panginoong Diyos. Panganay siya. Itong nagpare, panganay. Oo, actually, Sister, graduate. sabihin mo, anong pangalan niya? Father Raynel Sahul. Ayan. So, You pronounce your family name Sahul, hindi Sajul? Hindi, Sahul. Okay, Sahul S-A-J. Masahul. U-L. S-A-J-U-L. Okay. Says yung teacher ko nung ako'y college, ang tawag sa akin ni Sajul. Pero we pronounce it Sahul. Sahul. Panganay siya sa magkapatid. Ilan sila magkakapatid? 10 dati. Naman! Dalawa na yung namatay, kaya 8 na lang sila ngayon. So, nagbigay ang family niya sa Diyos ng isa. Oo, dapat Panginoon, lang, diba? ito na po yung isa. Oo. Actually, alam mo, Sister Annabel, yan pamangkin ko na si Father Raynel, yan ay nakagraduate na ng college. Anong natapos? Nakapagtrabaho na electrical, ano ba yun? Something na electronics, electrical engineer. No, not engineer. Wala akong knowledge about yan. Something ng ano yun? Basta Bachelor of sige, kuryente yan. Something ng electrical industrial. Ay, hindi ko alam. Sige. Nakapagtrabaho na, tapos nagsabi siya, umuwi siya ng Marinduque. Nagsabi siya sa ate ko na gusto niyang magpari. Ilang taon siya noon? Ay, graduate na siya, kaya siguro nagsimula siyang mag-aral. 23 years old na siya, or 24. Kung hindi ako nagkakamali. 23 na siya, or 22, ganon. Galing, ano? Isang bukasyon talaga na wala, sabihin mong wala yan sa edad o wala yan sa kung ano pa man. Basta pag tinawag ka ng Diyos, hindi nakakatanggi, no? Tingnan mo yan. Alam ko naman, masaya siya nung siya nagtatrabaho. Siguro naman, may girlfriend din yun, ano? Siyempre. Sa successful na. Kasi, akala ko nga, masaya siya nung pag-uwi siya ng Marinduque. Minsan nauna siya sa akin, ano? May mga pasalubong siya sa kanyang mga kapatid. Being a responsible kuya. The eldest, siyempre, no? Kaya nung nagpaalam na magpapare, kaya nga po, no? Sabi kong ganon, wala talaga sa edad kung kailan kami. Talagang alam ko doon din sa Guadalupe, meron doong mga late vocation na priest, no? Yes. Doon siya unang pumasok? Hindi sa naman. Marinduque talaga? Hindi na. Doon talaga na siya sa sa diocese ninyo? Diocese ng Lucena. Kasi yung aming mga seminaryan sa Marinduque, sa diocese ng Lucena, nagpi-pre-college doon sa Pagbilao, tapos college sa Lukban, Quezon, tapos theology sa Lucena City mismo. Siguro maganda na isang araw, sister, kung makapasyal siya dyan sa iyo,
invite natin. Sige. Para nang sa ganoon, ma-share niya yung kanyang vocation. Paano nagsimula? Siguro naka-influence ka rin nung siya ay nagiging seminarista pa para mag-persevere siya, no? Oo. At napakarami niyang pinsan na mga pare naman. Meron din. Oo. Marami siyang pinsan na mga pare. Sa side ng mother niya. Kasi yung kapatid mo yung lalaki. Yung lalaki. Yung kuya mo, May mga pinsan siyang pare. Nag-attend kayo sa ordination talaga, sister, ano? So, ilan silang mga na-ordain? Ay, isa lang siya. Actually, Siya lang. dalawa silang magkaklase. Pero separate day. Yung 18, yung pamangking ko, yung 19, doon sa kaklase niya. At magkaibang bayan. Kasi sa amin, kung saan ang parish mo, doon ka o-ordinahan. Kasi diocese na. Doon. Kung saan ang parish mo, doon ka o-ordain. Kaya siya, inordain siya sa parish namin. Yung isa naman, inordain sa parish nila. Ayan. So, binabati natin ulit si Raynel. Father Raynel. Sana mayroon pang sumunod sa mga lahi nyo. So, ano kaya ang nararamdaman ng mga magulang niya? Yun ang aabangan natin. yung kapatid na bunsong lalaki nun, nakatira sa mga DC sisters sa asilo. Ay ba? Doon siya nag-aaral. Gagraduate siya ngayon, 23. Sabi nung isang pare, napakaswerte ni Sister Lorenza. Yung panganay na pamangkin niya doon sa kapatid, sa kuya niya, ay i-ordain na pare. Tapos yung bunso nasa seminaryo. Naku na to, tumawa ako sa isip ko kasi hindi naman, alam kong hindi naman seminaryo yung asilo. Tapos sabi kong ganun. Nandun siya, sabi ko, Rohan, sabi ni Father, nasa seminaryo ka, paano na yan? Tumawa lang siya. Sana nga, sana nga, alam mo, sana, kasi kung siya ay makapasok sa Adamson, sabi ko, pag nirecruit ka ng Adamson, mga kapatid ng DC yan, yung mga pari dyan, huwag mong tanggihan, Rohan. Kasi hindi lahat tinatawag sa ganoong klaseng pagtawag. Marami pong pagtawag, no? Maraming tawag dyan, telepono, tawag ng barkada, tawag ng mundo. Pero yung tawag na galing sa Diyos, para pagsilbihan siya. Kasi may hamon. Yung ang Beatitudes, kung titignan natin, huwag ka daw mangamba kung sa iyong paglalakbay ay makaranas ka ng mga matitinik, baku-bako, makikipot, at maraming mga pagsubok. Sabi kong ganun, teka lang, mukhang parang sa akin ito Yung Beatitudes, di ba? Kasi yung 1, 2, 3, 4, okay Aba yung 5, 6, 7, 8, may persecution. Pag ganun daw, dapat tayong magalak. Kasi, ang ating sinusundan ay walang iba kung hindi si Jesus. Kaya nga, itong aking pamangkin na to, ngayon pa, ganito pala ang nararamdaman ng isang tiya, no? Na nagpare. Lalo ng kailangan, pakiramdam ko, mas kailangan ko siyang ipagdasal ngayon. Yes, totoo siya. Hindi tayo kampante. Ako nga, naintindihan ko ngayong ako'y naging madre na, bakit yung, actually, yun ay second cousin ng tatay ko, yun ang gustong magpare. Lumabas siya, nakapag-asawa, ma-ordain na sana siya, pero ang natuloy ay ang anak niya. Ngayon ako'y madre na, ngayon ko naiintindihan, ninanamnam yung salita, sabi niya ganun. Nung na-ordain yung pamangkin niya, sabi ganun. Ngayon ako po ay pari na, inihingi ko po sa inyong regalo, ang palagi niyo akong aalalahanin sa tuwing kayo nagsisimba at nagmimisa. Oo, totoo yan. Yung pala, ganito kahirap. Paano ka magpare o paano ka magmadre, mahirap na. Paano ka ma-maintain, mag-persevere na maging pari ka at madre, lalong mas mahirap. Mas kailangan ng panalangin. Kaya
Yan, very good. Ako naman, sister, yung mga last week na in-spend ko, nag-iconology kami. Ay, talaga? Oo, sister. At, nga, parang nakita ko sa Facebook na may yung sa mga klase mo, nasa nagawa klase naming mga icon. Yung first icon, si Saint Michael, the Archangel. Second icon, yung Saint Michael, the Archangel. Yes, ang ganda. Mamaya, pakita ko sa'yo. Mamaya, pag tapos na tayo sa program, baka mainggit sila. Ngayon, after that, Saint Michael, Saint Gabriel. Saint Gabriel? Talaga? Oo. Yung tatlong archangel? Not yet. Hindi pa. Wala pa si Rafael. Okay. Ang pangatlo, Jesus Pancrator. Tapos, Theotokos, si Mama Mary. Ang fifth, alam mo kung sino? Hindi ko ina-expect. Sino? Si Saint John the Baptist. Wow! Mamaya, papakita ko sa'yo. Sige. Ang gaganda nila. Pero, kasi nasa, saang level ka na dyan? Di ba pa nagsimula ka? Anong grade ka na? Fifth na namin. Fifth year. Fifth year nyo Pero na. hindi mo magagawa yan ng minsanan. Ang icon ay magagawa mo bunga ng iyong pagninilay, pananalangin, at pananahimik. Kasi ang paggawa ng icon, hindi siya art. Kundi reflection. Parang reflection siya, no? Bunga. Kasi hindi ka pwedeng makadrawing na lang ng inspiration mo, gano'n. Kung ano yung lalabas, yun yung bunga ng panalangin mo. Ang ganda. Kaya kung titignan mo yung icon, bakit? Sa biglang tingin parang hindi masyadong maganda. Parang hindi sa John the Baptist. Oo, parang iba. Pero kapag naglaan ka ng oras, naglaan ka ng parang focus mo, parang nabubuhay ang mga mata, nabubuhay yung mga diwa, kung bakit ganoon yung expression, mukha, ilong, at ang mga inaayos na line pati. So, naiiba ang tingin mo. Itsura. Oo. Ayan. Sister Lorenza, may bumabati sa'yo. Sino? Si Eugene. Si Eugene. Hello, sister. Hello. Good to hear you, Sister Lorenza. Eugene Eugene Estacio. Sister Eugene. Okay, thank you. Thank you, Sir Eugene. Si Fe Guerrero Bronzal. Si Maria Teresa Juan. Please pray for healing. Okay. Masakit ang balikat. Balikat. Akala ko balakang. Pareho kami. Okay. Si Corazon Valerit. Hello, sisters. Magandang hapon po. Hello. Watching from Hong Kong. Wow! Thank you very much. Hong Kong, sister? Hindi ko alam ang salita. Hello. Ni hao ma. Ni hao ma. Ni hao ma. Inihaw. Sige. Si Lani Encio Solomon. Thank you. Si Michael Jobelanos. Okay. Si Bernadette Delin. Okay. Mapagpalang umaga po sa inyo, sister. Quiet naman siya. Wala, mga kapatid natin nasa Middle East. Quite by Middle East. Oo nga naman. Sige. Salamat at meron kayong oras para makinig dito. Okay. At saka, kung may tanong po kayo ngayon, live po tayo. Live tayo. Pwede nyo po kaming on the spot. Ching! Tanungin nyo kami ngayon. Kayang-kaya ni sister. Siya po ay walking encyclopedia. Hindi po yan totoo. Ang sa totoo lang po niyan, yung kaya naming sasagutin namin. Yung hindi kaya, assignment sa susunod namin yun. na Sabado. Sa susunod na Sabado, alam namin masasagot namin yun. Sure. Marami. Si Lolit Flores. At si Nora Rivera. Wow. Tignan mo, sister, international tayo. Ikaw, Marinduque lang. Malay mo, maka-tune in. So, sana naka-tune in sila. So, pagpapatuloy natin, ang tawag. Bukasyon. Yan. Okay. Tayo po ay tinatawag ng Diyos. Araw-araw ay isang panawagan upang mamuhay ng banal. Sa paanong paraan?
Sa paanong paraan nga, sister? Araw-araw talaga, ito ay pagtawag sa atin upang gawin kung ano yung ating gawain na ginagawa sa araw na yun ay isang paraan na mapagsilbihan natin ang Panginoong Diyos. Ayan, Hindi lamang kaming mga madre yung, correct, yung magsisilbi. Kasi yung pangkaraniwang ginagawa nyo sa inyong buhay, kung ginagawa mo yun sa tunay na espiritu ng pagsisilbi, at sa tunay na espiritu ng ng kabutihan, correct, yun ay isang pagtugon sa tawag ng Diyos na gawin mong mabuti ang mga gawain mo sa araw na ito. Ayan. Ang bibigay kong concrete example, kung kayo po ay naka-tune in at mayroon po kayong internet dyan, pakihanap nga po ninyo, tulungan nyo kami. Research nyo po. Ang santo ngayong araw na ito ay si Saint Polycarp. Saint Polycarp. Isa po siyang martyr. Doctor. Yes, Polycarp. Pero ayoko pong magkamali kasi nabasa ko siya, pero gusto ko, can you help us, kayo pong mga nagiginig sa amin? I-research nyo nga po para ma-share natin sa ating mga listeners ang ganda-ganda ng buhay niya. Imagine mo, para kay Kristo, hindi siya natakot ibuwis ang kanyang buhay. Ganyan naman ang ating mga martir eh. Yes. Hindi natin alam kung ano yung ibinibigay na grasya ng Diyos sa oras na ipinagtanggol nila yung kanilang pananampalataya. Hindi bumitaw. At paninindigan sa kabutihan. Bibigyan siya sa oras na yon na siya ay pinapahirapan o pinipersecute ng isang grasya na galing mismo sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga, sister, yun yung dinadasal ko na abutin ko hanggang sa huling sandali ng aking buhay ang katapatan sa Diyos. At katulad ni Maria, katulad ng mga santo, katulad ng mga martir, na sa huling sandali, ano ba bang halaga ng buhay na ginawa natin kung hindi ka rin lang magpe-persevere? Kaya diba? Hindi ka makarating sa finish line para awitin mo yung ang puso ko'y nagpupuri. Ayan. Kapag tayo po'y naging tapat katulad ni Maria, pwede nating maawit ng buong galak yung ang puso ko'y nagpupuri. Ang tawag sa atin, araw-araw, kung simpleng buhay, isa kang overseas worker na nasa... Gawin mo ang iyong trabaho ng may galak at katapatan. Isa kang janitor, maging masaya kang janitor. Paglilingkod. Yan. Isa kang security guard. Alay, binabati po natin. Mga security guard ng ating Manawag. Yan, sa atin, sa Manawag. Palagi po silang nakangiti kapag dadaan ako doon. Ayan. Parang palaging Pasko. At sila'y on the go para pangalagaan ang ating mga pilgrims dito sa Manawag. Ayan. Bakit dakila si Maria, sabi kanina ni Kuya Cool sa radio sa ating Ito po yung inawit ni Maria. Handa ka na ba, sister? Sige. Ang puso ko'y nagpupuri. Baka isang stanza lang ang memorize. Isa lang, kasi pagka binuo natin, matatapos ka agad ang programa. Ayan. Ito po yung kadakilahan ni Maria. Yung pagpapasalamat sa galak niya. At gayon din tayo, lahat sa araw-araw na buhay, sa magandang kalusugan na meron tayo, magpuri din tayo at magpasalamat sa Diyos. Ayan. So, samahan nyo kami sa pagkanta ng Ang Puso Ko'y Nagpupuri. 1, 2, sing. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababa ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa.
Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Ang ating puso nawa ay katulad ng puso ni Maria. Sana magkatugma. Ano po? Sa galak, katuwing tayo nagagalak, o maski na ano pa man ang pinagdadaanan, ang Diyos naman maging sentro upang ang lahat ng ating ginagawa ay magsilbing daan ng pasasalamat. Salamat. Talagang isang pasasalamat ang bawat gawain natin sa araw-araw. Yan, ang galing, sister? Kasi kung hindi natin nanamnamin ang pasasalamat at lamentation na lang ng lamentation, reklamo ng reklamo, ay hindi tayo magiging masaya. Ano man ang ibigay ng Diyos sa atin. Kaya nga po, yung forever natin hindi dito. No? Ang forever natin talaga ay sa piling ng ating pong may kapal. At sana yun ay nasa ating puso at isip sa lahat ng mga gawaing ating ginagampanan sa pang-araw-araw nating buhay. Kahit na ba simple lang na gawain ang ating ginagawa, kung ito ay ginagawa mo na may pagtitiwala, pagmamahal at spirit of service, ito ay isang malugod na gawain sa mata ng ating Panginoong Diyos. Lalong-lalo na yung ating mga kababayan na nasa ibang bansa. Sister, no? Oo, naalaala natin sila ngayon dahil naka-tune in sila ating programa. Ako'y nagpapasalamat at meron silang oras para makinig sa ating programa. Alam ko, hindi madali para sa kanila ang magsimba, lalo na kung may trabaho sila. At swerte na lang kung ang kanilang mga boss at pinagtatrabahuan Katoliko. At maiintindihan Pero sila. Nakakatuwa, nabalitaan mo ba? Hindi pa sa po. Abu Dhabi, Hindi pa nung po. pumunta si Pope, di ba, this is the first time yes. na nagpunta ang Papa dito sa Middle East at sa Abu Dhabi, yun, no? Daming tao. Natutuwa ko, napakaraming tao. At sa karamihan ng tao na yun, karamihan doon mga Pilipino. Dami, member pati ng choir, mga Pilipino. Correct. At ako'y touch na touch doon sa isa kong estudyante, ano pa siya sa akin, nag-send ng message sa Messenger at sinabing, "Sister, nahalikan ko yung kamay ni Pope." So, nandun siya. Tuwan-tuwa ako dahil nandun siya. Sabi ko, hindi ko alam na nandiyan ka pala. Kailan ka pa dyan? January 31 lang po. Tapos ang swerte-swerte ko, hindi ko naman po, nung pumunta po naman ako dito noong January 31, hindi ko naman po alam na pupunta dito si Pope ngayong February. Kaya po, hindi ko alam kung paano ako pagkakasihin yung kanyang tuwa. Kaya nag-send siya ng message sa akin. Kaya tignan mo nakakatuwa naman. Dahil yung ating mga kababayan sa ibang bansa, meron pa rin namang, napapagbigyan pa rin ng pagkakataon na ma-practice yung kanilang faith. Pananampalataya. Meron daw namang Catholic Church doon. Sa kabila ng nakikita nating mga krimen, may mga negatibong bagay na nakikita natin sa kapaligiran, tignan natin, mayroon pa rin yung mga positibo at yung mga matatawag nating blessing ng Diyos sa ating mga kababayan. Diba? So, bilang paghahanda sa darating na, bilis na panahon, sister. Ngayon ay February 23. Pagkatapos noon, 1 linggo ang darating. Alam mo ba na ang Ash Wednesday ay sa March 6? Sa March 6. At sa Ash Wednesday po, para bagang inaalarma tayo, ting, ting, ting. Naku, hindi na natin maririnig ang aleluya pagkatapos na, no? Yung linggong darating, papasok na po ang panahon ng Kwaresma.
Pero bago natin sila ipasok sa Kwaresma, sister, bigyan natin ng significance yung mga liturgical colors. Sige. Yan. Kung papansinin po ninyo, magpapalit na kasi ang liturgical color pag pumasok ang Ash Wednesday. Ngayon, sister, anong kulay nga po kasi ang makikita natin sa liturhiya o sa simbahan? Siyempre, dahil ordinaryong panahon, ito ay kulay berde. Green. Kulay green. Kapag nakikita po ninyo, ultimo yung estola, ultimo yung altar cover, yung chasuble ng pare, kulay green. Ibig sabihin, ordinary time pa. Nasa ordinaryo tayong panahon. Actually, ang green sa iconology, sister, means humanity. Yung pagkaano ng ang pagiging tao natin. Talaga, sa ganda. iconology. Very significant yung color. Okay, next. Ang kulay red naman, tuwing kailan natin nakikita, mukhang nilalamig tayong pareho. Parang nag-ano na rin yung ko sa lamig. Hindi kasi kami sanay sa aircon. Wala po kaming aircon. Dapat sanay-sanayin natin. Mamaya, bibili tayo ng aircon. Siyempre, pag may pinagdiriwang tayong martir. Yes, Katulad ngayon, dahil si Saint Polycarp ay isang martir. Ay nakapula ang pare. Alam niyo po kung hindi ako pwedeng magsabi kasi baka mamali ako. Si Saint Polycarp, dahil sa kanyang pananampalataya, hindi siya nagalinlangan na itaya niya ang kanyang buhay para kay Kristo. Pero i-research niyo na lang po, nakalimutan ko po yung kumpleto, patawad. Baka nandun dyan si Sister Lorenza at mahanap niya ngayon. February 23. Ayan. Nahanap ko nga, baka may live dito. Baka may live siya. Baka may live dito si ang Saint red Polycarp. po ay simbolo ng, sabing ganon, when it is used, kapag piyesta ng Pentecost, the Holy Spirit, Feast of the Apostles, and Martyr. Ayan, so dahil si Saint Polycarp ay isang martyr. O kailan naman daw po yung tinatawag nating minsan sa liturgy May Gold. Feast of our Lord Jesus Christ, Mary and Saints who were not martyr. Yan. Yung hindi na namatay ng dahil sa pagbubuwis nila ng buhay. Hindi pinatay, hindi pinugutan ng ulo, o hindi sinunog na buhay, etc. Kailan naman? Pink. Ayan, pink ba itong nakikita ko? O rose. Rose o pink pareho ba yan? Okay. Tuwing third Sunday of Advent and fourth Sunday of Lent. Ayan. So, papasok po tayo sa panahon ng Kwaresma. Magsisimulan sa Ash Wednesday. At mag-iiba po ang kulay sa ika-4 na linggo. Magiging rose. Ayan. Ang simbolo po daw noon ay joy and love. Yun naman pong gold, ang sinisimbolo niya ay glory, joy, innocence, and purity of soul. Ganda, ganda. Yan ang simbolo pala ng gold. Kaya pala ang Vatican, sister. Is gold. Kaya naman, ang mga simbahan, wow, lalo na po sa amin, sa Miraculous Medal, puro gold yung kulay. Purity of soul. Purity of soul. Hindi ba? Ang ganda. Kaya pala yan ang kulay kung ipinagdiriwang natin ang isang kapistahan ni Mama Mary or what? Ni yung Jesus. At saka ng mga santo na hindi martir. Imagine mo yan. Dahil for their purity of soul. Ano naman ang sinisimbolize ng red? Ang sabing ganon, signifies the fire, apoy of charity and blood shed for Christ. The blood shed for Christ. That is why pula talaga pag martyr. Kasi they shed their blood for Christ. Ayan. Ngayon, sister, kulay green pa tayo. Alam mo ba kung anong sinisimbolo ng green? Ito daw po ay kulay green na buhay. Hope.
Kaya pala, ang damo, pagka may damo, nagsisimbolong may buhay. Oo, may pag-asa. May buhay. Oo nga. Tama, sister, ano? Ayan tumutubo yung damo. May pag-asa pa. May bulak, para bang may dahon na umuusbong, lumalabas. May pag-asa. Ayan. So, ang huli, hindi ko binasa kasi ito na po yung focus natin. Kapag nakita natin yung purple or violet, sister, ang ibig sabihin po, papasok na tayo sa Adviento or Lent. Isinusuot din ito kapag Requiem Mass. Yung misa sa patay. Kaya yung istola o yung mga gamit ng misa ay puro violet po o purple. Anong simbolo? Anong ibig sabihin naman nun? Signifies humility. Humility. Penitence. Ayan. Penance or penitence. Galing, sister, ano? So, kung titignan natin ang simbahan, ang pagdiriwang natin sa misa, sa Eucharistia, napakayaman. Hindi mo masasabing boring ang misa. Well, hindi mo naintindihan. Oo, siguro. Kaya niya nasasabi yun, Pero, kung naintindihan natin, napakayaman ng ating pagdiriwang ng Eucharistia. At ngayon, sister, di ba, papasok na tayo sa ano ba ang pinagmulan? Yan, ganda-ganda nito, sister. Sige. Jewish roots of Catholic liturgy. Sige. Si Jesus ay hindi po Pinoy. Isa po siya Jewish. At dahil Jewish siya, eto yan. Sa kanila, may tinatawag silang Jewish Passover. At sa ating mga Katoliko, tinatawag nating Catholic Mass. Oh, ganda, sister. At bakit nagkaganon? Sige. Para sa mga Jewish, completed when the Israelites eat the flesh of the lamb. Sister. Lamb. Ano nga ba yung kordero? Ano ba yung yon? Isang tupa. Yan. Para sa mga Jewish, mayroon silang salo-salong ginagawa. Kainan. Pinagsasaluhan nila yung pinatay na tupa. Sa atin, etong nangyari. Jesus is the Lamb of God. Ganda, sister, ano? Kung makikita natin, ang misa hindi kailanman boring. Para bagang tinatawag tayo ng Diyos sa isang salo-salo. At sa salo-salong yan, imbitasyon ng Diyos na makaugnayan natin. Para saan? Kakainin natin ang kanyang anak. Wow. Kasi ang kakain ng aking anak ay may bahagi siya sa buhay niya. Ayun, naku, papasok dyan yung communion, sister. Kaya nga kung hindi ka nagsimba, para mo ini-snab yung inaalok ng Diyos. O kaya, nagsimba ka, sister, hindi ka nag-communion. Incomplete yun. Oo. Siyempre, ang pagsisimba ay isang pasasalamat. Diba? Yun ang ibig sabihin ng Eucharistia, pasasalamat. Yan. Bernadette! Hi from Kuwait. Kuwait, ano? Kuwait? What is that? Kuwait. Kuwait. Baka Kuwait. O, sige. Ang misa, hindi kailanman natin pwedeng sabihin dry mass, boring mass. Hindi. Ang salitang misa pa lang, Eucharistia, ay ang pagsasalo, imbitasyon ni Jesus sa isang ugnayan na maramdaman natin nandyan siya. O, next. Kalawa. Sabing ganon. The Jewish Passover, celebrating the feast, makes Jews participants in the first Passover night. Kailan ba naganap yung Passover, sister? Yung first Passover night, syempre, doon yun sa panahon ni Moses. Okay. Na dadalhin niya o palalayain niya ang piniling bayan ng Diyos. Bayan ng Diyos.
Kaya lang nagmatigas ang pero, sister, Oo, no? kaya nga, yun yung first Passover na ano yun? Palalampasin sila, papadaanan. Na nagmatigas yung pero. Okay. Kaya ang sabi ganon, yung huling yung huling request, di ba? Yun yung huling huling plague, ano? Ano ba yung plague kasi? So yun na yun. Plague. Tapos, para lagpasan yung mga pamilya ng Jewish people, no? Yung maligtas sila. Para sila maligtas. Mayroon silang sign. Meron silang nilagay na dugo ng lamb. Yes! Doon sa pintuan nila, no? Dahil dyan, ang simbolo ay lamb ang inaalay para lang maligtas. Yun ang sa Passover. Para sa Jewish Passover. Ngayon, eto na. Sa Catholic Mass, celebrating the Eucharist commemorates Christ's Passover. His sacrifice on the cross remains ever present. Ever present in the Holy Eucharist. In the Holy Eucharist. Kaya maski sino pari ang magmisa, hindi siya yun, si Kristo yun. Di ba ang ganda, sister? Kasi ever present in every present in every Eucharistic celebration. Whoever is the priest. If celebrate, celebrate. Si Jesus yan. Si Jesus yan. Wala nang iba. Kaya naman, sa tuwing kinakanta po natin yung Santo, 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 hindi na po tayo lang ang nandoon. Kung hindi, kasama yung pulutong na mga anghel. Sinasamba siya because the angels recognize Him as the Lamb of God. Lamb of God. Yung Lamb of God na yan, siya yung Lamb of God na isang araw magkikita natin as judge. Yes. Yang huhusga sa atin. Kaya kung titignan natin, ang Eucharistia ay para bagang binubuksan na yung ating mga mata, pero hindi pa talaga nakakakita yung mga mata natin. The already and not yet. Alam mo kung nagsisimba ka talaga na ninanamnam mo ang ganda. kung ano itong ginagawa natin sa banal na Eucharistia, banal na misa. Simula yung iyong puso tumitibok ng aspiring for the communion. Nag-aalab, sister. Nag-aalab na. Aspiring na inaantay yung communion, yung tunay na encounter kay Jesus sa Holy Eucharist, sa communion. Inaantay. Sa santo pa lang, sister. Ibig sabihin daw ng santo, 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 yung 3 times na paulit-ulit. Ito na ang Diyos. Coming. Hindi lang niya sinabing ito siya. No, ito siya. Ganon. Tingnan mo yun, no? Ganon, yung santo, santo, santo. Hindi naman sinabi lang ng, ay, Sister Lorenza, ang ganda mo. Pero pag sinabi kong, ang ganda mo. Talaga maganda ka. Diba? Sister Ana, ang ganda. Pag sinabi niyo po sa akin, halimbawa, Sister Annabel, birthday ko bukas. Punta ka bukas. Pero hindi niyo na inulit sa akin. Ibig sabihin, birthday niyo nga bukas, pero wala kayong sinserong pag-i-invite sa akin na pumunta ako. O hindi. Kasi minsan nyo lang sinabi. Kasi yung talagang gusto yung imbitahin si Sister Lorenza. Ngayon, sinabi nyo kay Sister Lorenza, nakita nyo siya. Sister Lorenza, birthday ko. Punta ka ha. Punta naman kayo. Tapos, paalis ka na. Sister Lorenza, talaga pupunta ka ha. Pangalawang beses na yun ha. Tapos, Sister Lorenza ha, mag-text ka kung anong oras ka pupunta, pasusundo kita. Ibig sabihin, 3 beses yung sinabi kay Sister Lorenza. Kay Sister Annabel, 1 lang. Hindi nyo na inulit. Ibig sabihin, mas buo, ganap
yung pag-imbita nyo kay Sister Lorenza. Ganun po yung katumbas ng santo-santo. Yes. Hindi lang natin sinasabing, eto na si Jesus. Yes. Kundi, siyang yun. Siya yun. Oo. Galing yan. Yung emphasis ng santo-santo. Ang pag-uulit-ulit, santo. Hindi sapat. Yung sinabi lang na banal. Sa Kapampangan, banal. Holy. Kahit may ganyan din kaming kanta sa Tagalog. Banal. Kapampangan yun Oo. Sige. Okay, so, sa Jewish Roots of Catholic Liturgy, ito po ang napakaganda. One time, sinabi sa akin ba naman ng mga choir, Sister, ang matama ay huwag magagalit. Bato-bato. Ay nakakasawa naman palagi na lang, Alleluia. Pwede bang die word na lang? Sabi ko, hindi nyo po naiintindihan anong ibig sabihin ng Alleluia. Pumunta ka sa misa ng Asia, Amerika, Europa, Africa, at saan-saan man, hindi aalisin ang Alleluia during ordinary time. Oo. Okay? Hindi po aalisin. Hi, Ermon Ibo Apage. We are watching from, what is that? Opage. Where is that? What country is that? Sige. Anyway, Kuya Agustin, nandyan. At saka, Kevin ba yun? Si Kevin Sarmiento, Bernadette Delin, at si Susan Nadal Loren. Ang gandang mag-live, sister. Okay, may tanong yata sila. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon, nagagalak. Okay, salamat po. Okay. Si Bernadette Delin. Salamat naman. Angeline Bumakit Banisal. At si Melanie Prangan Ferrer. At si Nita Velasco. At Telma Miranda. Gusto ko nga ang live, kaya lang may pasok kasi ako sa UP na Saturday. Sige, salamat sa inyong pagkikinig. Sige, pagpatuloy natin. Sister, hindi po mawawala ang amen. Kabahagi po yan. At the same time, hindi rin po mawawala ang Alleluia. At hindi rin po naman mawawala yung Hosanna. Bakit? These are Jewish words. Kung titignan po natin, anong kahulugan nila? Ang ating pong liturhiya, si Jesus, ang gamit niyang salita, ito rin po ay hindi natin binago. Naaangkop lang, nabigyan lang natin sila ng pakahulugan. Okay, ano po ang amen? Para sa mga Jewish, ito po. From emuna, ibig sabihin, yes! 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 Katawan ni Kristo, amen. Pero one time, sabi gano'n. Sabi kong gano'n, katawan ni Kristo, sabi ba naman, thank you. Kaya nga. Hindi po proper yung thank you. Kung hindi yung sagot na tama, naaangkop sa liturhiya, ang gamit po ay hindi yes. Hindi masamang mag-thank you. Hindi masamang mag-thank you. Okay pero, po. Pero sa liturhiya po, proper ang gamitin amen. Kasi sa liturgy, ito ay isang, lalo na kung ang liturhiya ng Santa Misa ay pinakamataas na pagsamba sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya dapat yung mga sagot natin ay proper din para sa pagdiriwang na to. With reference kasi yung amen, sister, ano? Kasi kung ating ordinaryong usapan, pupunta ka ba sa Manawag mamaya? Yes. Para bagang nagiging masyado na tayong, familiar sa words. Pero, ang gamit ng liturgy ay sa liturgy lang, sa kanya lang naaangkop. Ibig sabihin, pag nasa liturgy tayo, liturgical words ang ating akma para sa Diyos. Yan. Ngayon, ano naman po ang Alleluia? Kaya, sister, nagsawa na po kami sa Alleluia. Die word na lang. Mali po. Mali. Hindi po pwede ang die word. Kasi po, ang binibigyan sa saysay ng Alleluia ay from the word Hallelujah. Is praise God. Ayan. Praise God. Kaya, Alleluia is word for praise God.
inaangkop na hindi sinasanay sa ordinaryong conversation para nang sa ganun, ireserba natin ito para sa misa. Yan. Kung palagi na lang po na praise God, praise God, abay hindi na po magiging makabuluhan. Kasi para bagang kung ano yung ating mga ano man tawag doon, yung nakabihasa na salita, expression. Halimbawa, pagka ikaw ay nagkamali, nahulog yung barya mo, ay, Jesus Maria Jose, para bagang expression na lang ba na hindi mo dinadala actually yung word na Jesus Maria Jose, Jesus Maria Jose. Pero bakit ba we take for granted na para bagang expression lang siya? We do not put into our heart yung word na Jesus, Mary, and Joseph with reverence. The same thing with Alleluia. Kaya nga pag nagbabasa ng Ebanghelyo, bilang paggalang, bilang pag-praise sa God, nakatayo tayo. At 3 beses, yes. At pag may solemnity, talagang 6 na beses natin. Alleluia. Alleluia. Yes. Ngayon. Kasi that is praising God. At saka akma lang talaga para sa liturgy. Hindi po natin gagamitin sa ordinaryong conversation kasi pag ordinaryong conversation, mawawala po yung meaning niya at para bagang iti-take for granted na natin yung tunay na malalim na kahulugan niya. Yun. Kaya, hindi po papalitan ng Alleluia unless Quaresma. Ayan. Sabi mo, Quaresma yun? Quaresma, kaya hindi na po Alleluia, may ipapalit po tayo doon. At hindi rin po yun pwedeng palitan. Ang sasabihin doon, Glory and praise to you, Lord Jesus Christ. Walang Alleluia doon. Sister, bakit inalis yung Alleluia sa Quaresma? Para mas maging malalim ang ating pagkanta at pakahulugan sa Alleluia. At sa pagdating ng Easter Sunday. Kaya yung Alleluia doon sa pagdiriwang ng Easter Sunday, mas talagang bonggang Alleluia, di ba? At Alleluia, nananabik ka. Kasi matagal siyang nawala. Ayan. So finally, Alleluia! Di ba? Yun ang kinakanta natin na napakahabang Alleluia. 6 nga yung kasi nga talagang special yung Alleluia. Yung araw na yun. Ngayon, sister, ano naman yung Hosanna? Ang Hosanna, ibig sabihin niya ay from the word Hosiana. Means God saves. You see? Kaya po yung mga kanta natin, liturhiya, galing sa mga Jewish roots, may kahulugan, hindi basta-basta. Maliwanag po. So, ngayon, papasok na po tayo sa malalim na kahulugan pa ng Amen. Sister, bibigyan ko ng pakahulugan. Sige. Actually, ang kumakanta lang doon ay ang pare. Pag kinakanta, through Him, with Him, and in Him, in the unity of the Holy Spirit. Dapat pare lang yan. Pare yan. Hindi po ang choir. Hindi rin tayo. Hindi ang laiko. At ang bongga, ito. Dito dapat sasagot ang choir at tao. Amen. Dapat malakas. Pagpapatutuo. Sinisipon na po kami sa sobrang lakas ng aircon. Hindi sanay sa aircon ang aming katawan. Okay. Amen. Hindi po dapat na supposed to be hindi tayo nakatikom ang bibig. Dapat nakabukas ang bibig at kinakanta ito dahil parang sinasabi natin, ito po ang ibig sabihin ng Amen. Amen or Amen means we believe. We seal the deal on our beliefs. So, now we stand. Dun pa lang po dapat tatayo. After na, Amen. Amen. Now we stand. We have seen kneeling since the Sanctus. Yan. So, pagka, di ba, sa atin dito sa Pangasinan, nakalagay dyan sa Manawag, natutuwa ako, remain kneeling. Diba? Ang ganda. Sa iba, hindi nila naintindihan. Ay ako, mas ako lang mag-isa, nakaluhod ako sa Manila. Kasi yun eh. Kasi sabi nga ng
ng catechesis. Ito, sister. Sa 1973 catechesis, nakikita mo po. Catholic Yes, Catechism opo. of the Catholic Church. Opo, nakikita mo Sige, po sige, yan, sige, sister. Okay, sabi niyang ganun. The translation God of hosts is closer to the meaning host. Meaning an army. Yes. Mga pulutong. Oo. It refers to the bonds between heaven and earth liturgy in which the worshiping community joins the army of angels. Tignan mo, sister, hindi tayo solo. And the saints in singing the hymn of God's glory. So, pag tayo kumakanta ng hindi tayo nag-iisa. Holy, hindi tayo nag-iisa. We are joining Anghel at mga banal. The army of angels. Kaya mga and saints. Mga kapatid, pag tayo po'y nagsisimba, hindi tayo nag-iisa dyan. Mayroon tayong kasama. Angels and saints, they sing together. We are singing together. We are singing together. Holy, holy, holy. Yan. They are joining us. And we Ganda, are joining sister, them. ano? So, papasok na po tayo ngayon sa kahulugan ng Kwaresma. Sister, may dala-dala kayong tungkol sa Kwaresma, sa Lent na kanina. Sa Lent. Opo. Dito. Sa Ash Wednesday, Actually, sa March 6. ito ay sa Claretian. Sige, ibabahagi natin, sister. Ano? Sige. Ano po ang sinasabi? Ito po ay paanyaya na sa March 6 po, magsisimula na yung Ash Wednesday at mag-iipon-ipon na po tayo ngayon pa ng mga palaspas para ibigay sa parokya. Yun ay magiging abo. Oo. Sige, sister, magbahagi po kayo dyan sa inyong... babasahin ko lang ito at para may konting linaw sa atin kung ano yung ating ipagdiriwang sa susunod na linggo. Bago po natin basahin yan, ang bilis ng oras. Bakit? Anong oras na po? Nakaisang oras na tayo. Ganon. Prayer sa youth na po tayo. Sige. Ay, dapat nating alam nyo bang sa ating Archdiocese, nandun sila? Sa Dagupan. Oo, para sa youth formation. Yes. So tama-tama ipagdasal natin sila. Samahan mo ako, Sister Annabel. Yes. Sabay nating pagdasal ang ating mga youth, especially our youth in the Archdiocese of Lingayen, Dagupan, who at this moment, they are in their youth seminar or formation. Saan po nila sa LFC? Saan? Sa Dagupan, kung hindi ako nagkakamali. Sa ano mismo sa katedral? Okay, sige. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Prayer for the year of the youth. God, our Father, we come together as church, the body of Christ, and through your Holy Spirit, we pray for our young people in this year of the youth. In your great mercy, you sent Jesus, your Son, who grew up as a young man among the youth, became an example for the youth, and consecrated the youth to you. Hear our young people every time they proclaim, We are beloved. We praise you for your love for us, which shapes and gives meaning to our lives. We are gifted. We rejoice over the many gifts you give us, enriching us and our communities. We are empowered. We accept your Spirit who enables us to share your love and grace, especially to other youth. During this year of the youth, help the youth of our nation encounter Christ, who always looks at us with love, as he did with the rich young man, the disciples on the road to Emmaus, and those who seek your kingdom. Form us by your Holy Spirit
into incredible guides for our young people, like Mary Magdalene, witness and missionary of the resurrection, to be in mission, joyfully proclaiming Christ, who died and rose again. Nourish us and our young people through your word and Eucharist, so we may always choose to be life-giving, especially to the least, the lost and last. Together with our young people, may we follow the example of our Mother Mary, whose yes to you, O God, gave way to the fulfillment of your divine will. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. Saint Pedro Calungsod, patron of the Filipino youth, pray for us. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Ayan. Bago natin pasimulan ang pangalawang bahagi ng ating programa sa araw na ito, gusto kong angyayahan ang lahat ng members ng ARMWALD, Association of Religious Men and Women, para sa monthly gathering. Although alam naman natin ito na all of us are invited. At gagawin po monthly, kami po ang mag-host sa Manawag. Oo, OP Missioneras of Manawag. Ayan. Nandiyan po ang aming convent sa campus ng Letran College, Manawag. Sister, saan ang daan? Doon pa rin ba sa gate ng inyong school? Dalawa, pwedeng mag-shortcut dito sa may likod, sa malapit sa simbahan. Pwede din naman doon sa harapan, sa main gate ng college, ng Letran College. Magtatanong na lang kami. Sige, makakarating naman po kami. At ini-invite ko po ang mga dalaga 18 to 30 years old na kung gusto po ninyong mag-join sa aming congregation, pwede po kayong sumama sa ating today's prayer. At gagawin po natin ito sa April 25, 26 sa Tagaytay. So, mag-text lang po kayo sa akin. Ibibigay ko na ngayon ang number ko po. Ano po? 0927344466. Ulitin ko po. Para sa mga dalaga na gustong mag-join para po magnilay kung sila ba ay may tawag sa pagmamadre, 18 to 30 years old, at kayo ay interesado na mag-join sa aming congregation, ang number ko po 0927344466. At invite ko rin po sa March 21 ang dedication na po ng simbahan ng Our Lady of Miraculous Medal. Pupunta ka, sister, ha? Oo, siyempre naman. At kung kayo naman po ay gusto sa aming congregation sumama, yes, very good. Magsadya lang po kayo dito sa Manawag. Letran College, Manawag. Nandiyan po ang kumbento namin sa loob ng campus ng Letran College. Hanapin niyo po ako, Sister Lorenza. Sana, sister, may magmadre, no? Oo. May magmadre pa rin kasi tumatanda na tayo at kung sakali man kunin tayo ni Lord, wala pa tayong kapalit. Kaya magmadali na po kayo. Kayo po ang may 18 to 30 pa naman sila. Oo, sa mga 18 to 30, kayo, ilang kailangan taon? natin ang makinig. Yeah. Makinig sa ating tunay na bukasyon na nakalaan para sa atin. Hanggang ilang taon kayo, sister? 30 din? Oo, 30 din. Yeah. Kahit 35, tumatanggap pa rin kami. Very good. Oo. Sige. Kahit 35. 18 to 35. Ayan po. Sige, sister. Magbahagi tayo ngayon bilang paghahanda sa darating na panahon ng Kwaresma. Ano po ang ibig sabihin ng Kwaresma? Siyempre po yung Kwaresma, no? Hindi dito sa babasahin ko. Sige, sister. Kundi sa aking pagkaunawa, no? Yung Kwaresma, yung 40 days. 40 days na pagninilay o pagkikiisa sa paghihirap ng ating Panginoong Hesukristo. Correct. Eto, babasahin ko itong writings dito ng
Ito daily. Bible Diary ng Claretian Communication Foundation, yung 365 Bible Diary. Okay. The season of Lent starts on Ash Wednesday and ends on Holy Thursday before the evening Mass of the Lord's Supper. Yun yung kasing Triduum na yun. Kasi Easter Triduum na yung tawag. Yung Lord's Supper, doon na yung start ng Easter Triduum. Correct. From then on, until Easter Sunday, the Church celebrates the Easter Triduum of Christ's passion and death, burial, and resurrection. Lent is characterized by penance of our past sin, works of mercy, especially towards the poor, and personal preparation for the renewal of our baptismal promises on Easter Vigil. Thus, Lent has two features, penitential and baptismal. Our tears of penance renew in our hearts and souls the water of baptism. The ashes imposed on us on Ash Wednesday reminds us that we are dust, and to dust we shall return, and that therefore the entire life of a Christian should be marked by works of self-denial and generosity. The traditional discipline of Lent consists of constant prayer and reading of God's Word, fasting on Ash Wednesday and Good Friday, abstinence from meat on Fridays, and works of mercy, especially to those who have less in life. What is important is that through prayer and good works, we allow God's grace to bring about our interior conversion. The sacrament of penance should accompany our Lenten observance. Holy Week is the high point or the highlight of the Lenten season. It opens with a procession with the blessed palms and the gospel reading of the passion and death of our Savior. The triumphal entry into Jerusalem ended on Calvary. But we know that Good Friday led to Easter Sunday. The biblical readings and prefaces extolled the virtue of conversion of life, the need to fulfill our baptismal promises, joyful acceptance of daily trials for the love of God, and unselfish service to all who need our assistance. Ang ganda. Napakayaman, sister, ng pagpapaliwanag niya. Kaya naman po, nagiging makahulugan ang ating mga ginagawa kasi hindi po tayo nag-iisa. Gusto kong i-stress yun, sister. Ako ay naglalakbay dito sa mundo. Siguro kung ako lang mag-isa, ay malungkot ako. Malungkot. At magiging miserable ang buhay ko. Pero ito, buong simbahan. Yes. Tayo ay naglalakbay kasama ang Diyos dahil nauna na ang Diyos. May nabasa ka dito na iyon talaga ang angkop na gagawin natin. During Lenten season, ito po, fasting, penance, and prayer. Sister, explain mo nga po yung fasting. Yung fasting, siyempre yun ay hindi yun fast eating. Hindi po yun yung madalian kang kumain. Kunwari, nagpa-fasting ka, yung pala inubos mo na lahat, wala ka nang tinira. Ayan. Sa isang araw, 3 beses tayong kumakain. Na may gana, may masarap kumain. Pero pag sinabing fasting, yung 3 beses nating full meal, isa lang doon ang full meal natin. Mayroong babawasan natin yung dalawa nating yung isang parang full na yun, isa na lang
Yung tatlo, palagi naman tayong full eh. May merienda pa sa midnight snacks pa. 5 yun eh. Tatanggalin natin yung yung dalawang merienda, yung snack sa umaga, saka snack sa hapon, tatanggalin natin yan pag tayo nagpa-fasting. Tapos yung almusal, pananghalian at hapunan, isa lang dun ang full meal natin. Siguro lunch na lang. Lunch na lang. O yung breakfast mo, yung breakfast mo, konti na lang. Kung dati 2 tasa ng kanin ang kinakain ko, siguro hatiin ko na lang, sister, no? O di bawas na. Okay. So, yun po. Babawasan ninyo sa gabi. Pero kung sa umaga, full meal ka, babawasan mo yung iyong tanghalian at saka hapunan. Nung nobis kami, sister, nasa Italy kami, ang ginagawa namin. Kasi may morning, no? May morning breakfast kami, ay may tinapay na kami, may chocolate pa kami, may butter pa dyan, may prutas pa dyan, may mineral water pa dyan. So, ang gagawin namin, aalisin na lang namin yung prutas, aalisin namin yung chocolate, isang natitira na lang tinapay. Ilalagay namin sa isang basket. Iyon ay nakahanda na para ipamigay sa mga pobre na nagpapalimos. Ganon talaga ang tunay na meaning ng fasting. Binabawasan mo yung kinakain mo sa araw na ito para i-share sa mga nangangailangan. Kasi ikaw naman, ang pagramdam mo ng gutom o pananabik, nakainin yung chocolate, para bagang, eto yun, nakikibahagi ka sa mga walang makain. Naiintindihan mo ngayon kung ano yung... Hindi mo maiintindihan kung paano ang magutom hanggat hindi mo yon kusang gagawin ng may pagmamahal. Kusang gagawin ng pagmamahal na mararanasan ko ngayong araw na to na magpapasting ako, ang gutom ang nararanasan ng mga taong nagugutom. Subukan niyo po yan, ha? Pero alam niyo po, yung na-share nyo na pagkain sa iba dahil binawasan yung kinakain nyo para maibahagi sa iba, nagiging part din yun ng ating kaligtasan, sister. At saka nasaya, nagiging joy. mas masaya ka at magaan. Halimbawa, bigay na lang natin sila ng concrete example, sister. Last time nung nag-gathering ang mga katekista, na-invite ko sila na piso mula sa puso. Ayan, di ba? Nagulat ako, nakalikom din ako ng more than 1,000, sister. Tingnan mo yan. Pero ang sabi ko nga sa kanila, sa bawat sakripisyong ginagawa natin, hindi ka nag-iisa, may una nang gumawa niyan. At iyon, kung iisipin mo, sa bawat sakripisyo mo, kasama mo ang Diyos, magiging makahulugan, sister, ang ginagawa mo eh. Halimbawa, gustong-gusto ko ng ice cream. Sa halip na bibili ako ng ice cream, maalala ko, Ash Wednesday pala ngayon. Magpa-fasting ako. Sa halip na bibili ko yan ng ice cream na gusto ko, sister, may nakita ako na nagpapalimos, kunwari. Pero usually, I don't give money sa nagpapalimos. Nagbibigay ako ng tinapay. Food, something to eat, no? Okay. So, bibili ko na lang siya ng tinapay, tapos bibigay ko sa kanya. Pero minsan, ang nagpapalimos, eto, tatanggapin mo lang, Annabel. Yung nagpapalimos, nakasimangot kapag binigyan mo ng tinapay. Kasi gusto niya pera. Oo nga. Minsan, matcha-challenge ka rin, sister. Minsan, hindi natin yun maintindihan, no? Kung alin talaga ang tunay na pangangailangan sa kanila, no? Yes. Pero dapat hindi natin sinasanay na... Ako hindi talaga nagbibigay ng pera dahil sakto lang na pamasahe yung pera ko. Pag sinobra pa, umobra pa doon. Yun po yun. Yung nararanasan natin ng kung paano ang magutom ang kapwa natin. At dahil naranasan natin na yun, isang joy din sa puso natin na yung pagkain na binawas natin sa ating kakainin ay na-share natin sa kanila. No? Yun yung fasting. Yung fasting po, yun talaga po yung pagbabawas ng full meal for one day.
kailangan. At ang isang bagay na gusto kong i-share sa kanila na natutunan ko dito sa fasting ay yung we are letting our flesh to be weak. Yes. Totoo In yan. order that the spirit will be become strong. Oo. Kasi sister, madalas sabi nga ni Saint Paul, I found myself doing the things that I don't like. Kasi yung weak, the spirit is willing, but the flesh is weak. Talagang ang hina ng laman ng tao. At mananatili daw tayong mahina habang taglay natin itong ating katawan. We are still in this human flesh. Kaya nga sabi dito ang ganda ng binasa mo, sister. Penitential. Thus, Lent has two features. Penitential and baptismal. Ano yung baptismal, sister? Ang lahat ng bininyagan kasama ni Kristo. Well, ano ba yung dinaanan niya? Hindi lang puro ginhawa, kung hindi hirap. Kaya naman, kung ikaw ay binyagan kasama ni Kristo at dahil kay Kristo at para kay Kristo, wala, maganda ka. Oo. May krus ka. Mararanasan mo ang mga bagay na naranasan ng iyong sinusundan. Yun ang consequence. At minsan, naiinis ako kapag yung mga kaibigan ko, halimbawa, pag pinagdasal ko sila, tapos sasabihin nila, Sister, bakit ganito ang Diyos? Ang lupit ng Diyos. Bakit naman po? Ito ba ang karapat-dapat na ibigay niya sa akin? Ako na nga na naglilingkod, ako na nga ang nagsakripisyo, ako na nga ang gumawa ng mabuti. Bakit ako pa ang inaapi, ako pa ang inaano, etc. etc. Ito ba ang gaganti ng Diyos sa akin? Sasabihin ko na lang, hindi ko po kayo masasagot. Hindi na sasabihin pala. Ito ba pagkatapos kong pagsilbihan kayo, paggamutin kayo, ipapako niyo ako sa krus. Yun na nga, ang sagot ko, sister. Hindi, kausapin niyo po siya sa krus. Siyempre, kapag kinakausap mo na siya sa krus, baka sasabihin sa'yo, bakit ako napako sa krus? Ito ba ay deserving kong ipako dito? Hubad-hubad? Butas-butas ang katawan? Karapat-dapat ba ako dito? Ikaw nagko-complain ka na walang ka ng trabaho. Pinahirapan ako eh. Wala man akong kasalanan. Ikaw, anong ginawa mo? Minsan kasi yung ating mga complaint, nakikita lang po natin yung ating complaint, samantalang yun po ang paraan kung paano makakabahagi tayo sa, ito yung gusto kong redemptive mission of Christ. We are sharing in the redemptive mission of Christ. Yun yung penitential and baptismal. Binababa tayo ng Diyos, binabagsak tayo ng Diyos, minsan dahil gusto niya tayong magpakumbaba. At gusto rin ng Diyos, makita natin kung ano yung sitwasyon natin, kung nasaan tayo. Tayo ba ay lalong kumakapit sa Diyos o sa atin? Oo. Ano ba yung mga ipinangako natin sa ating binyag? Aalalahanin natin yan sa pagdiriwang natin ng Easter Vigil Mass at sa Easter Mass. No? Baka sabihin mo, sanggol naman ako noon, hindi ko naman alam kung ano yung mga baptismal promises at hindi ko naintindihan. Pero ito, sa paghahanda ng ating renewal ng baptismal promises natin sa Panginoon, kung ano yung mga ipinangako natin sa ating binyag, huwag mo sabihin sa akin na hindi mo pa rin maiintindihan nga sa mga panahon na ito. Hindi mo yun maiintindihan kung hindi natin isa sa loob ang pagdiriwang ng Easter Vigil Mass o Easter Mass at diyan muli nating bubuhayin ang ating pangako. Ayan. No? Doon sa magaganap, sister, ang ganda kasi sa Jewish, they call it Passover. Diba? Sige, bigyan natin ng lalong mas malalim na kahulugan. The relationship between Passover, the Last Supper, and the Mass. Wow. Papasok tayo dyan sa iyong Holy Week kasi yun yung
paglalakbay baga. Oo. Paglalakbay baga, sister, ibig ko sabihin, parang may tulay na dadaanan talaga tayo para makatawid doon. Hindi mo pwedeng iwanan yung Holy Week eh. Hindi. Kaya hindi mo pwedeng iwanan yung Last Supper. Oo. Yun ang simula, no? Bagamat Dito masakit. sa binasa ko, yun ang simula yung pagdiriwang ng huling hapunan, yung misa ng huling hapunan ay simula ng Easter Triduum. Correct. Magtatagumpay tayo kung tayo ay natutong magsakripisyo. Magiging makabuluhan ang pagkanta natin ng Alleluia kung natuto tayong sa oras na iyon, sa oras ng Kwaresma, tinikom natin ang bibig, nagnilay lang tayo sa salita ng Diyos. No, yan nakalagay din dito yan, no? Di ba? Ang sabi nga niya, yung contemplate natin, i-reflect natin yung salita ng Diyos. Oo. Saan nga ba yan? Basta nandyan yan. Nandyan yan. Penance for our past sin, Yes. works of mercy, especially towards the poor, and personal preparation for our renewal of our asan dito yan? Basta meron, magpo-focus tayo sa salita ng Diyos. Prayer and reflecting on the... Okay, sige. Ito nakalagay. The traditional discipline of Lent on Ash Wednesday and Good Friday. Ito. Yan, of Lent consists of constant prayer and reading of God's Word. Fasting. Yes. Kasi talagang ang salita ng Diyos ang siyang gagabay sa atin. At kung hindi naman nakabukas ang puso natin, hindi natin maiintindihan at hindi natin maisa sa buhay. Ngayon, sino yung kordero? Sa kanila, sa Jewish, tupa yung kordero. Para sa atin, ang tupa ay isang napakabait na hayop. Ayan. Pero sa Katoliko, ang naging tupa na hindi man lumaban, ang kordero, ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Ano ba ang tupa sa kanila? Ito po. Tignan mo, sister, anong relasyon niya. 1-year-old lamb, perfect and without blemish, was sacrificed to God. Ngayon, sister, ito. Natatandaan mo si Jesus, bakit siya nakabalot? Oo. Para sa kanila, pinrotektahan siya ni Mary at ni Joseph para hindi siya magalusan. Kaya balot na balot si Jesus. Sabing ganun, Jesus, the new Lamb of God, offered himself as a sacrifice on the cross. Kung paanong nung baby si Jesus, balot na balot siya ng lambing. Iningatan. Doon sa cross, hubad na hubad. Tingnan mo yan. Si Jesus ay mas maganda pa sa tupa, batang-bata, at panganay. Si Jesus, kaisa-isa, bugtong na anak. Inialay. Hindi ba kaya masakit yan? Hindi ba yan sakripisyo? Magreklamo pa tayo. O sige. By the blood of the Lamb, the Israelites were freed. Si Jesus. By this sacrifice, we will all be saved. Imagine mo yan. Sabi doon sa sino bang doctor of the church, para bang si Saint Chrysostom, maski na daw si Eva at Adan naligtas. Si Eva at Adan naligtas sa kasalanan. Galing! Ang tupa, yung mga napahiran lang ng dugo ang naligtas. Si Jesus, buhay at patay. Nice, ang ganda, sister. Okay, next. Unleavened bread. Yung mga namatay na noon. Naligtas din. Naligtas din. Unleavened bread and wine strengthened the Israelites as they journey to the promised land. Yes, okay. Kay Jesus, ano? We are strengthened on our journey by the bread and wine of Jesus' body and blood. You see? Galing. Kaya naman po, importante na tayo ay makadalo sa misa. Ang baon ng mga Israelita, yung manna from the desert, para lang silang makasurvive. Tayo, hindi na po yung para lang makasurvive, kundi yung kaluluwa natin, baon niya. Bakit? Araw-araw, tutuksoin tayo ng demonyo. Araw-araw may hamon.
Pero yung katawan at dugo ni Kristo, yun yung magpapalakas sa atin. Di ba, Sister? Ganyan. Ang ganda ng kanyang comparison. Ngayon, the Passover meal is the memorial of God's saving action on behalf of the Israelites. Yes. Ngayon, sa atin naman, alam mo kung ano, Sister? Ang ganda. The Eucharist. Galing. The Eucharist is the memorial of Jesus' saving death on the cross. Galing. Kung titignan natin, saan ka man pumunta na bansa, may Eucharistia para lang makasama natin ang Diyos. Binibigay niya ang kanyang salita at ang kanyang katawan. Ngayon, babalik tayo. Balik na naman tayo sa Jewish. Ito talaga, Jewish and yung Christian. Through Moses, God gave the Israelites a covenant by which He made them His people. Ito na ngayon. Jesus, ang bagong covenant. Galing, Sister, no? By which we become God's people. Kailan yon? Noong ibinigay niya ang kanyang buhay. At kaya naman, kung tayo ay mabibinyagan kasama ni Kristo, huwag tayong magreklamo. Nakasama natin, tatalon tayo sa suffering na yan. Dadaanan natin, ibig ko sabihin. Kung tayo ay namatay, dadaanan. Kung tayo ay namatay, kasama niya rin tayong mabubuhay maguli. Ganda, Sister, Sa mga huling araw. Siya talaga yung ating pinaka basehan. Wala nang iba. Wala na. Balik. Moses told the Israelites to celebrate the Passover annually. Tayo naman. Passover. Jesus, ang ganda nito, Sister. Jesus told his disciples to celebrate the Eucharist, do this in memory of me. Sino pa bang magrereklamo niya? Kasama natin siya. Do this in memory of me. Sa kanila, sabi nga ni Moses, remember this Passover annual. Sa atin, hindi. Every Eucharist is a memorial of His suffering, suffering and death. Sabi niya, this is my body, this is my blood. Eat it, drink it in memory of me. Maski sino pong pare ang mag-celebrate. Di ba, Sister? Ganda. Di ba nagsimula tayo doon sa tinanong mo ako kung yung tungkol sa pamangkin ko, ay yung passage na yan ang napili niya. Do this in memory of me. Correct. At natutuwa ako kasi sabi niya ganon, sana po lahat ng mga ginagawa ko ay in remembrance of Jesus. Correct. Kung ang mga ginagawa ko po ay hindi na in remembrance of Jesus, pagsabihan niyo po ako. Oo nga, galing naman niya. Napaka-humble niya. Sana manatili siyang banal. I hope yun. Naalala ko kasi yun ang kanya. Do this in memory of me. That is the Bible passage he used as principle siguro sa kanyang pagiging pare. Yung nagsilbing inspirasyon niya. Kaya nga sabi niya, sana daw ang kanyang mga salita, ang kanyang mga gawa ay in remembrance of Jesus. At yun palagi ang ating Jesus sinasabi, na sana makita ng bawat tao ang Diyos sa atin. Maramdaman. Maranasan. Yun yung tunay. Ang presensya ng Panginoon sa ating mga salita at sa ating mga gawa. Katulad ng katikista, Sister, di ba? Dadalhin sa classroom si Kristo, hindi yung sarili natin. At dadalhin natin yung nasa classroom kay Kristo. Yes. Bilang mga katikista. Kaya dinadala natin si Kristo sa kanila, makikita sa ating mga salita at gawa at tinuturo. At dahil doon, dinadala natin sila sa Diyos. Sa malapit papunta kay Kristo. Sana ngayon ang maging papel na ating ginagampanan sa ating pang-araw-araw na sa ating every time na mapunta tayo sa pagtuturo sa kanilang classroom. Ang ganda nga ng kwan doon sa Sister,
sa iconology. Sige, balikan natin yung iconology mo. Marami kasing nakikitang doon spirituality ng iconology. Hindi mo makikita yung ganda niya na biglang tingin lang. Pagka bunga ng dasal o prayer o penitensya, doon mo lang makikita yung kahulugan niya. One time, pina-check ko kay Father Mefodi yung work ko. Orthodox priest siya. Father, I made mistake. Sabi ko, di mali, sabi kong ganon. Tapos sabi niya ganon. In iconology, there's no mistakes. Only lessons to learn. Wow, very nice. Sa buhay natin, kapag tayo ay naliligaw, mga lesson iyon na pwede nating ayusin. Kasi ang iconology, may first coating, may second coating, highlights, and then, matatakpan yung mali. Actually, di matatakpan. Kung hindi, maaayos pa siya ulit. Maaayos pa. Kaya nga, yung mga first highlights, second highlights, first coating, floating, etc. Para bagang sa buhay natin, ang ating mga pagkakamali na natututunan natin ay nagsisilbing lesson. Nagsisilbing lesson sila na nakakabigay sa atin ng lalo pang inspirasyon. Sa ating pagiging Kristiyano, hindi napagod ang Diyos na sabihin niya palagi sa misa, do this in memory of me. Diba? Parang kung ako yan. Sinabi ko na ilang beses na, do this in memory of me. Bakit ang kulit-kulit niyo? Kung ako yun. Pero hindi ako yun. Hindi ganun ang Diyos. Sa tuwing nagdiriwang tayo ng misa, paalala ng sa Holy Week na papasok para bagang imbitasyon. Tignan nyo naman ako ulit. Balik naman kayo sa akin. Gusto kong... Pag nilayan nyo naman yung buhay nyo, kung kayo ba, ang buhay nyo ba sa mga nakaraang sa akin. Sa nakaraang panahon, ay tunay na pagsunod sa akin. Sa akin. O tunay na pag-ibig o pagsisilbi para sa akin. Kasi kung meron tayong talagang ang panahon ng Kwaresma ay isang panahon ng pagninilay, pagbabalik loob sa Diyos, pagninilay kung paano talaga natin isinabuhay ang ating buhay sa mga nakaraang panahon. Lalong-lalo na yung itong taon na nakaraan sa ating buhay. Correct. Hi to Nita Velasco and Telma Miranda. Ayan. So, sa ating mga listeners, hello po. Pwede po kayong magtanong-tanong kung may tanong kayo. Okay. Hi kay Marivic Esguera, Kitty Lopez, and Sheila Marie Avila, and Agnes Sarabi. Hello. And Don Banyol and Agnes. So, sa inyo pong lahat na naka-tune in sa ating programa, God bless you and prayers promise sa inyo pong mga requests. Ang bilis ng oras. Kayo po ay ipapanalangin. Kasama kayo sa aming mga panalangin. So, sa ilang minuto pang titira natin at itutuloy ko po yung pagbabahagi natin, Sister. Kasi napakaganda na bago pumasok ang Holy Week. Makapaghanda naman po tayo, hindi lang basta-basta na sana hindi masasayang yung kasi ang sister, pagkakataon na naging ugali na lang natin na magbisita iglesia. Hindi naman po bisita iglesia ang ginagawa picture-picture lang. Selfie. Ako ngayon nakukonsensya na kaya bawas na rin ako sa selfie. Konti na lang. Isang paraan niya, Sister Annabel, ng fasting. Oo nga. Hindi lang sa food ang ating fasting. Malamang, matcha-challenge ako mag-fasting ngayon hindi lang sa pagbabawas ng pagkain, kundi pagbabawas ng mga masasama nating ang ibig ko sabihin ay hindi magandang ginagawa. Ayan. O di kaya
hindi naman masama ang mag-Facebook, pero masama kung 2 hours every day, nandun ka na. Tama talagang nakakaubos din siya ng oras. Sister, gusto ko lang bigyan ng yung cross. Marami sa atin ng pagpanahon ng Kwaresma, nagpapasan ng cross. Ay, pero bago yung pagpapasa ng krus, tumatanggap tayo ng krus sa noon. Nabasa ko yun. Narinig mo ba? Ang halaga ng paglagay ng krus sa noo? Tumatanggap tayo ng krus na abo. At bakit may mga nag-aantanda ng krus at pagkatapos mag-krus ay inahalikan ng krus? Actually, it's an Orthodox din. Ayan. Okay, sa kanila kasi nakita ko kung paanong si Father at saka pakaliwa pala. Kaliwa. Okay. Ano po ang cross? Ay, ganito sila. Yes. Ganon pa. Yan. Ganyan. Ganon sa kanila. Tapos, cross na inahalikan. Although, naka-cross yung kamay doon. Yes. Although, inahalikan din natin yung rosary, yung cross niya. Sabi ganon. Cross or crucifix is a reminder that we gather to join ourselves in the sacrifice of Jesus. Next, cross is reminds us that during Mass, we celebrate that Jesus gave His life so that we might have life. And cross is also a sign of faith that we share together. Okay. So, yun yung cross. Pagkatapos, ano ba yung pag binigyan mo ng salita, misa o Eucharistia? Okay. Anong sinasabi ng Vatican II? Eucharistia is the source and summit of Christian life. Katapos, sabing ganon. The Mass as sacrifice, hindi po pwedeng mawala ang salitang sacrifice. Di ba, sister, no? Sa Mass. Sa Mass. Mass and sacrifice makes present sacramentally Jesus' saving and sacrificial death on the cross. Yan yung sinasabi natin kanina. Okay. The Mass is a memorial, not just a recollection of the past event, but an actual making present of Christ's sacrifice on the cross. Kaya po, making present. Mayroong sacrifice talaga, sister, no? May challenge. Sabi nga, making present the sacrifice of Jesus on the cross. Present siya. Hindi siya kunwari lang. Sister, bilang pare o madre, may sacrifice yan. Bilang mag-asawa, para manatiling tapat, may sacrifice yan. Kung dati nanonood ka ng sine, na kung sino-sino yung kasama mo, pag may asawa ka na, sakripisyo mo, sa pamilya mo na nga. Hindi ka na sa barkada, hindi ka na iinom, hindi ka na kung saan-saan mamamasyal. Kapag madre ka o pari ka, hindi ka rin pupunta kung saan-saan. Nandoon ka na lang sa isang lugar na sasabihin mong community life. Okay. So, yun po. The Mass makes Christ offering present to us in unbloody manner. Hindi na po siya ipapako sa krus. Ang gagawin po niya, sa tuwing tayo nagmimisa, ang Eucharistia, present siya pero hindi na bloody. Hindi na madugo. Hindi na madugo. Noon, sinibat pa siya sa kanyang tagaliran. Hindi na yun mangyayari. Sinaksak. Hindi na yun. At hindi na yun siya papako siya at bubutasin ng kanyang kamay. Kaya lang, sa tuwing tayo patuloy na gumagawa ng kasalanan, patuloy ang kanyang paghihirap. At masasabi natin na tayo rin naman na hindi magiging panatag ang ating kalooban. Kaya ang Kwaresma ay paanyaya sa atin, balik tayo sa Diyos. Kung saan tayo nagkulang, kung saan tayo wala, minsan, yun ang paraan at paanyaya ng Diyos sa atin. Yan. Sabi nga, ang Eucharistia, the sacred banquet of communion with the Lord's body and blood. So, sa ganitong pagkakataon, tayo po, sabi nga, may isang santong nagsabi, kung ano yung kinakain mo, magiging ikaw ay ganun din. Parang si St. Thomas yata. Okay, sabi gano'n. Ano ba yung... You become what you eat. You become what you eat, parang gano'n. Sabi nga, mayroon ding simbolo kung bakit ang altar ay inahalikan ng pare bago magmisa. Okay?
Significance, ito po. Eucharist instituted by Jesus Christ in a context of Jewish ritual meal. Kung mapapansin natin, mahilig kumain ng mga Jewish pero as a family. Oo. Di ba? So tayo po ang misa as a family, sinner or saint, magkakatabi. Rich and poor, magkakatabi. Wala kayong sasabihin dyan, oy, ikaw may bank account ka ba? Katabi kita. Ito yung upuan ng mga mayayaman. Ito, hindi, sa harap, hindi, wala. no? Hindi. Pwede kang umupo maski saan. At pwede, tatabi ka sa makasalanan o hindi. Eucharist is a sacrament of self-giving love and sacrifice. Yes. Kaya naman po, naku, bilis ng oras talaga. May 13 minutes pa tayo. Po, okay. Sa ilang minutong natitira pa sa atin, pasalamatan natin ang ating Panginoon. Kaya naman po, ang Eucharistia ay isang paraan ng pasasalamat, isang paraan ng pagpuri, isang paraan din ng paghingi ng tawad. Sa umpisa pa lang ng misa, nagkikirie eleison tayo o yung katawan, mangasi ka, O Lord have mercy. Sa ganung paraan, natatanggap natin ang pagpapatawad ng ating Panginoon. Ano pa yung mga nagagawa sa Eucharistia? Sa Eucharistia, doon natin masasamba, mapupuri, mabibigay ang nararapat na parangal sa ating Panginoon. Kaya po kung tayo po'y magsisimba, ibigay natin ng buo ang ating sarili, ang ating buong pagkatao. Kung nandyan po ang cellphone sa tabi ninyo, silent mode nyo para nang sa ganun, makatuon kayo ng focus sa ating ginagawang pagdiriwang. Sapagkat sabi nga, kung ano yung nakaugalian nating pag-attend ng misa, baka balang araw, pag-aharap na tayo sa Diyos, magugulat tayo, sasabihin ng Diyos, ay hindi kita kilala. Di mo rin naman ako nakikilala. Ako yung nakatabi mo. Yan. Ako yung nandudoon sa sulok, hindi mo binigyan ng pansin o pagmamahal. So, ang ating pong mga nakakatabi minsan, sila yung representative ni Kristo. Kaya ang misa ay isang hapagkainan na kung saan nandiyan mismo ang Diyos kasama natin. At ang misa ay ganap kung ito ay buong puso nating papakinggan ang salita ng Diyos at matatanggap natin ang kanyang katawan at dugo. May nagtanong po sa akin, Sister, paano po yung misa sa radyo o sa television? Hindi ko muna po sinagot ng basta-basta. Sabi ko, nakakapag-communion po ba kayo doon? Ang misa sa radyo o sa television ay para po sa hindi makalakad at para sa mga may sakit na hindi makapunta. Kung kaya po ninyo, try po ninyo. Tanggapin ang salita ng Diyos at ang kanyang katawan. Yun po yung magiging baon natin yung ating matatanggap, makakaing katawan ni Kristo. Minsan, mayroon po akong nakita na nagko-communion yung nanay. Sana wag po ninyo itong gagawin. Mabuti na alala ko. Sister, kasi nagambala ako. Yung bang parang nalungkot ako. Nagko-communion yung nanay. Halos magkahawig yung nangyari. Yung nanay, may sakit yung anak niya. Nag-communion yung nanay. Yung communion, hinati niya at binigyan sa anak niya may sakit. Yung sabi ko, hindi po pwede. Tapos sabi ganun, o sige po sister, bigyan mo na lang siya ng communion. Ay, hindi po. Hindi po niya naiintindihan. Bata po yan. At saka wala siyang kamalayan. So, binawalan ko yung isa. Abay, ito naman yung isa. Ibang sitwasyon na naman, sister. Nagsimba ako, nauna na ako ng communion, sumunod yung matanda, kasama yung kanyang apo. Yung kanyang apo, inihila yung kanyang palda para penge. Sign na penge. Binali niya yung hostya, nilabas ni nanay, tapos inilagay sa bibig.
hinahabol ko, hindi ko na mahabol. Sabi ko, Nay, huwag niyo na pong uulitin, hindi po yun tama. Yung bata, kung umiyak siya, ipaliwanag niyo po, pero hindi po tama. Komo, umiiyak siya, bibigyan niyo yun. Baka pati po kayo hindi niyo naiintindihan kung sino yung natanggap niyo. Kaya sabi ko, siguro, binigyan din ako ng inspirasyon ng Diyos na makita iyon para ibahagi ko sa mga nakikinig sa ating programa. Kung ang bata ay umiiyak at nag-communion po kayo dahil gusto niya mag-communion, para tatahimik siya, bibigyan niyo siya ng hostya. Una, mali. Pangalawa, hindi po niya kilala yon. Pangatlo, hindi niyo po naintindihan kung gaano kabanal, kasagrado yung hostya. Hindi po siya tinapay na pandesal o candy o chocolate para lang tumahimik ang anak, ipapatikim ko sa kanya kung anong kinain ko. Hindi po siya ordinaryong pagkain. Kung ikaw, nanay, kilala mo po yun kung sino siya, siya ay ang Diyos. Ang ating pagtanggap ng komunyon ay komunyon. Encounter. Yung ikaw kilala mo siya ng malaliman. Na malaliman. At ikaw ay gusto mo siyang matanggap ng yung spiritual encounter mo sa kanya. Pero kilala mo siya. Kailangan kilala mo siya na this is really Jesus Christ. What I am receiving, I believe when you say Amen, I believe that you are receiving the body of Christ. And I would like to receive the body of Christ because I would like to have a communion, a communication with Jesus personally while He is still in my mouth, no? Yung nandiyan siya talagang a real encounter with Christ. So, hindi natin yun ipagbabaliwala na kahit sino na lang, ibibigay mo na lang yung ito naman yung aking karanasan. Tumanggap siya, tinatanggap natin ang katawan ni Kristo sa ating dila o di kaya sa ating kamay. Aba, ay hindi niya sinubo at binitbit niya parang pandesal papo. Ay, hinabol ko talaga. Sabi ko, iyaan, nananabik ka na ma-encounter mo si Jesus, kaya isubo mo na kaagad. Huwag mo siyang bitbitin na para siyang pandesal o ordinaryong tinapay na dadali-dalahin mo pa siya kung saan bago mo at magkamisambay, itatago pa. Kaya minsan nakakalungkot po. Ako'y nagpapa-communion na lang sa dila para sigurado ko na nakapag-communion sila. Ako rin. At lalo na kapag nakikita ko po ang kamay na medyo madumi. Sa mga nagko-communion po, ihanda po talaga. Ibig ko sabihin, maging handa tayo sa puso, sa isip, sa buong disposisyon natin na itong ating tatanggapin ay ang katawan ni Kristo. Hindi basta-bastang pagtanggap lang na pumila yung kaibigan ko, pipila din ako. Pumila kasi yung katabi ko, pipila din ako. Nagsitayuan lahat, nag-communion, ako na lang natitira, samantalang hindi ako nakapagkumpisal ng 5 taon na. Huwag po kayong magpila. Hindi pwede. Kasi may paghahanda sa puso at isipan, may paghahanda sa puso at kaluluwa ng isang tumatanggap ng komunyon. Lalo na po kung hindi po kayo kasal sa simbahan. Sister, paano yung kasal kami sa West? Hindi po kayo pwede. Ikinalulungkot po namin. Iba po yung nagsasama na nabindisyonan ng kasal, sakramento ng kasal. Ano po yung pwedeng mag-communion? Una, wala siyang mortal sin. Pangalawa, nakapaghanda siya na kilala niya kung sino itong tatanggapin niya. Nabinyagan siyang Katoliko. Hindi po basta-basta gusto kong mag-communion, magko-communion ako. Kung ang reliyon ko, hindi naman po sang-ayon sa pagiging Katoliko. Hindi po pwede. Kasama nga sa paghahanda yung hindi pagkain ng solid na bagay 1 oras bago ka magkomunyon, at ang tawag doon ay Eucharistic fasting. Kasama nga yun sa paghahanda.
Yun ay ang physical preparation. Ang spiritual po ay ang paghingi ng tawad sa ating mga kasalanan. Kaya nga po, kung may mortal sin tayo, magkumpisal muna tayo bago natin tanggapin ang Panginoong Hesukristo para talagang mamunga ang grasyang matatanggap natin. At ito ay tunay na pagtanggap sa katawan at dugo ni Kristo. Sister, paano po yun? May nagtanong sa akin, nakapag-communion na po ako, hindi pa po kami kasal. Hindi po nagagalit ang Diyos sa inyo? Kung hindi, gumawa po kayo ng paraan para ang inyo pong pagkakamali ay maituwid. Stop receiving Jesus sa Holy Communion. Gumawa po kayo ng paraan para makasal kayo. At ang kasal po, lalo na sa atin ngayon, ay libre. Kayo na lang po ang mag-asikaso sa mga documents nyo. At ang mga pari po ay willing silang ikasal kayo. Lalo na sa atin dito sa Pangasinan, dito sister, sa Pangasinan, no? Libre. Kami po ay nagkakaroon ng kasalang libre. Kasalang bayan, kung gusto po ninyo. Kasalang simbahan. Hindi lang hindi man yung mass wedding para sa huwes, kundi simbahan, kasalang simbahan. Yung may basbas ng inang simbahan, ang inyong pagsasama. Dahil yan ay isang bukasyon. Ang pagiging magulang ay isang bukasyon at isang misyon. Ito ay pagsiservisyo din sa iyong mga anak at sa sambayanan. So, sa puntong ito, sister, no? Magpapaalam na po tayo at ang dami pa nating gustong batiin doon. Si Jose Vanessa Reyes, si Julie Bautista de Guzman. Good morning po. Okay, good morning. Nasa ibang bansa sila. Nasa ibang bansa sila. Kaya sila, good Hello, morning. Chico. Hapon po dito sa atin. Sa Pilipinas po, hapon at alas 3:30 na. Halos. Mayroon pa po tayong 5 minuto. So, basahin ko pa. Helen Chico Enriquez, Nora Tobias, Rolando Binche. So, sa inyo pong lahat, kung hindi man po namin nabati lahat ang inyong mga pangalan, kasi hindi namin napupuna sa kakadada namin. Hindi namin napupuna na bumabati kayo sa amin. Binabati po namin kayo. Hello. Okay. Si Liu Ming. Okay. Pilipino kaya siya. So, maraming salamat po sa pagkakataong ito. Mag-final prayer na po kami para nang sa ganoon pagpalain na rin ng ating Panginoon ang ating paglalakbay at makauwi sa ating mga... Kahit paminsan-minsan lang po kaming mag-live kasi dahil po sa dami ng busy iba't po ibang... masyado itong aking kasama. At ikaw din, pareho kaming busy sa iba't ibang mga gawain at ginagampanan namin sa aming kumbento at sa aming apostolate ay talaga pong nabibigyan nakakapag program kami sa recorded na. So maraming salamat naman at sa hapong na ito ay nakapag-live kami at nakikita ninyo, naririnig kung ano ang aming pinag-uusapan dito sa ating programa. Kaya magdasal po kayo may magmadre pa sa amin, Dominican at Vincentian. Basta po. Okay. Kahit hindi mag-Dominican o Vincentian, kung gusto nyo magmongha, meron din tayo dito. 2 ang mongha natin dito mga ngayon Carmelites sa at saka may Saint Carmelite Clair. tayo at saka mga Santa Clara. Sige sister, closing short prayer na tayo. Ilang minuto na lang. Kayo na pong Maraming salamat po ulit sa inyong pakikinig. Ngayon, samahan niyo po ako sa closing prayer o sa ating pagdarasal, panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Pagpalang Ama at mapagpatawad na Panginoong Hesukristo, maraming salamat po sa pagbibigay niyo sa amin ng oras at
pagkakataon sa hapong ito. Maraming salamat din po sa bukasyon na binigay mo sa amin. Maraming salamat po na nandito lagi si Sister Annabel. Maraming salamat po na may nakikinig at sumusubaybay sa aming programa. Maraming salamat po sa lahat ng mga biyayang ipinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw ng aming buhay upang magampanan ang misyon at responsibilidad na iniatang mo sa amin. Amen. Sana po ang programa namin ito ay magbigay ng tulong o aral o liwanag sa isip at kalooban na sa mga nakikinig sa amin. Yes, Lord. Maraming salamat din po sa lahat ng mga pari at relihiyoso na nananatiling tapat na naglilingkod sa iyo. Pabanalin mo po kaming lahat at bigyan kami ng grasya upang magampanan sa araw-araw naming pamumuhay ang aming mga gawain upang ito'y tunay na paglilingkod at pagmamahal sa iyo. Amen. Inihiling namin ito sa ngalan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Amen. At sana po ang pagpapala ay maibigay mo rin sa bansa namin Pilipinas at sa lahat ng Pilipino na nagtatrabaho sa ibang bansa. Yes, sinasama po namin sila, ang kanilang mga intensyon, ang kanilang mga hinaing ay sana po ay maging kalugod-lugod sa iyo. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ito po ang inyong lingkod, si Sister Annabel ng Handmaids of Charity of St. Vincent de Paul. At ito po si Sister Lorenza, OP Missioneras o Dominican Sisters of Religious Missionaries of St. Dominic. Ang programang Ang Forever Ko sa Diyos ay nagpapaalam na po, lagi niyo pong tatandaan, may kasama ka si Jesus, si Maria, at kami. God bless you. God bless you. Thank you. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. See you next Saturday. Okay. God bless. Salamat po. Yes. Sa mapagpalang hapon na ito. Mabiyayang hapon kasi nakasama namin kayo. Thank you. Tapos na. Paano? Tapos na po. We just heard the Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen Dagupan. The program, Ang Forever Ko sa Diyos. Radio, may kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Sadyang kaibuti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsinag ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay ng love. Kaya sa puso mo ng dami,
Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailan ay hinahon. Pag-ibig mo'y lahat sa amin, noon hanggang ngayon. Sa simula, ang Diyos ay kilala ka na. Lahat ng iyong mga luha sa Kanya ay mahalaga. Sa pag-ibig niya't awa, ibinigay ang anak niya. Lahat ay Kanyang ginawa, magbalik lang sa Kanya. Para pag-ibig niya'y humigit pa, kahit ika'y nagkasala, mahal ka pa rin niya. Sa pag-ibig niya't awa, ibinigay ang anak niya. Lahat ay Kanyang ginawa, mabalik lang sa Kanya. Lumapit na sa Ama, kahit ika'y nagkasala. Buhay mo ay walang saysay, sa Kanya'y mahalaga. Ayon sa Kanyang salita, tayong lahat ay mahal niya. Lahat ay Kanyang ginawa, magbalik lang sa Kanya. Para pag-ibig niya'y humigit pa, kahit ika'y nagkasala, mahal ka pa rin niya. Sa pag-ibig niya't awa, ibinigay ang anak niya. Lahat ay Kanyang ginawa, magbalik lang sa Kanya. Lumapit na sa Ama,
Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag. Nais po naming ibahagi sa inyo ngayong buwan ng Pebrero ang isang katisismo ukol sa Candelaria. Ang Candelaria ay kilala rin bilang kapistahan ng pagpapakilala ng ating Panginoong Hesus sa templo. Ang pagdiriwang na ito ay isa sa pinakamatandang tradisyon nating mga Kristiyano. Ayon sa kasaysayan, naitala ng isang madre na nagngangalang Egeria ang tradisyong ito nang siya ay naglalakbay sa Jerusalem noong ika-4 na siglo sa ika-14 ng buwan ng Pebrero. Kanyan natunghayan ang isang mahalagang pagdiriwang sa Jerusalem kung saan ang lahat ng mga pari at mga obispo na naroon ay nagpapahayag tungkol sa pagdala ni Maria at Jose ng Batang Hesus sa templo ayon sa Ebanghelyo ni San Lucas. Ipinagdidiriwang natin ngayon ito tuwing ika-2 ng Pebrero. Ang pag-aalay ng mga batang lalaki sa templo ay isang tradisyon ng mga Hudyo kung saan dinadala ng mga ina ang kanilang mga anak sa templo makalipas ang 40 araw matapos maipanganak ang bata. Sa simbahang Katoliko, ating ipinagdiriwang ang Pasko o kapanganakan ng ating Panginoon tuwing ika-25 ng Disyembre. Kaya naman, ating ipinagdiriwang ang pag-aalay sa ating Panginoong Hesus sa templo tuwing ika-2 ng Pebrero, 40 araw makalipas ang Pasko. Ngunit, dito nagaganap ang pagbabasbas ng mga kandila. At bakit sa panahon ngayon, tinatawag na Candelaria o Candlemas ang araw na ito? Sa pagdala ng Batang Hesus sa templo, ay ating matutunghayan si Simeon na inilarawan ni San Lucas bilang totoong matuwid at makadiyos. Ikinalong ni Simeon ang Batang Hesus at nagsabing, "Mapayayaon mo ang iyong utusan, Panginoon, nang may kapayapaan ayon na rin sa iyong wika. Pagkat nakita na ng aking mga mata ang iyong pagliligtas na inihanda mo sa paningin ng lahat ng mga bansa, ang liwanag na ibubunyag mo sa mga bansang pagano at ang luwalhati ng iyong bayang Israel." Ang mga linyang nagsasabi na si Jesus, ang liwanag na ibubunyag mo sa mga bansang pagano, dito isinasagisag ang mga kandilang ipinababasbasan sa kapistahan ng Candelaria. Ang simbolo na tumatawag sa atin ay tanging si Jesus lamang ang ilaw na siyang magdadala sa atin sa kaharian ng ating Diyos. Sa panahon ngayon, unti-unti na tayong nalulukob ng kadilimang alay ng mundo tulad ng pagiging makasarili, madamot, mapagmataas at iba pang uri ng kadilimang bumabalot sa ating mga puso. Ngayon, sa ating pagdiriwang ng Candelaria, tayo ay pinapaalalahanan na sa bawat pagsindi natin ng ating mga kandila, dapat nating isaisip ang ilaw na ipinagkaloob niya, ang ilaw na nagliligtas, nagdadala ng katotohanan at nagpapaliwanag sa kadiliman ng ating mga puso. Ikaw, para saan ang kandila mo? Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang mga turo ng simbahan. Pagpalain nawa tayo lagi ng ating Panginoong Diyos. Hanggang sa susunod na buwan po para sa isa namang katisismo mula sa aming mga Dominikanong nobisyo. Maraming salamat po.
Christ who lives within me. From beginning to the end, you deserve the glory. You deserve the glory. It's no longer I who live, but Christ who lives within me. Christ who lives within me. From beginning to the end, you deserve the glory. You deserve the glory. You are God, yours the great I am. You're the light that brings you in. Even in the fire, I'm alive in you. You are strong in my brokenness, sovereign over every step. Even in the fire, I'm alive, yes. You are God, yours the great I am. You're the light that brings you in. Even in the fire, I'm alive in you. You are strong in my brokenness, sovereign over every step. Even in the fire, I'm Great music like this. Salamat po, Panginoon. Salamat sa dakila mong hangarin sa akin. Buksan ang puso at mga mata sa biyayang sa ating tulong niya. Kahit iba't iba, isang pamilya. For we are pilgrims, we're a people of hope. We are pilgrims, we are called by the Lord. We seek God's promise, we seek God's peace. Number 1 radio station. 102.7. You call me out of darkness, and you silence every lie, and no other voice will define you, 'cause I belong to you. I belong to you. By your blood I've been adopted, and I've taken on your name, and I need to be reminded that I belong to you. I belong to you. And the enemy can't take what I have or change who I am. I belong to you.
was darkness, then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mga mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. Our time now is 4 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng mag-anak. O Jesus, pinupuri ka namit pinagnarangalan dahil sa iyong walang hanggang pagmamahal sa sangkatauhan. Pinasasalamatan ka namin sa mga biyayang iyong bigay. Minsan pa, inihandog namin sa iyo ang aming sarili, sampu ng aming kagalakan at pagsubok sa buhay. Loobin mo, Panginoon, na ang aming tahanay pagharian ng pag-ibig, kapayapaan, pagkakaisa at kalinisan ng kalooban. Ingatan nawa ang pagpalain kaming naririto, pati na ang mga wala rito, kami mga nabubuhay at mga nasa kabilang buhay. Mahal na Birhen Maria, mapagmahal na ina na aming Panginoong Yesus at ina naming lahat, ipinapanalangin mo rin ang aming pamilya sa lahat ng aming pamilya, lalo na ang mga sanggol at mga kabataan. Mahal na Pintakasing Jose, gabay ni Jesus at ni Maria, ipanhik mo sa Panginoong Diyos na ingatan ang aming mag-anak at ilayo sa anumang kapamakan, upang sa gayon, sa piling mo at ni Jesus at Maria, ay mapanatiling buo ang aming pamilya. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Himpapawid. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. If you don't get lost, there is a chance you may never be found. Manawag Dominican Radio. And now back to the music.
but we can find consolation in the things that you said. We're all bound in our hearts by a common thread. We look to you who made us one, to give us strength and bring our hearts back to where we begun. So together we hold all our hearts out to you, and we all can believe you know just what to do. Heal and forgive us, make us all just like new. Jesus, we hold our hearts out to you. Jesus, we hold our hearts out to you. Sometimes we forget what it is that brings us here. Sometimes we forget what it means to be sincere. And there are times we are bothered when we don't seem to feel. Then we all focus on the one who makes things real. We look around and we feel strong. We feel your presence, then we know that this is where we belong. So together we hold all our hearts out to you, and we all can believe you know just what to do. Heal and forgive us, make us all just like new. Jesus, we hold our hearts out to you. Jesus, we hold our hearts out to you. And when we hold out all our lost and shattered dreams, you will be binding every heart with broken seams. With the warm and loving hand, you understand. So together we hold all our hearts out to you, and we all can believe you know just what to do. Heal and forgive us, make us all just like you. Jesus, we hold our hearts out to you. Jesus, we hold our hearts out to you. 102.7 Dominican Radio. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. I just want to share you a one mana day for February 23 entitled Kingdom is Most Valuable, taken from the book of Matthew chapter 13 verse 44. The kingdom of heaven is like a treasure that a man discovered hidden in a field. In his excitement, he hid it again and sold everything he owned to get enough money to buy the field and to get the treasure too. Insight: the kingdom of heaven is worth more than all your riches on earth. Material things on earth cannot give you everlasting peace, because your life is limited, while in your next life, that is eternal and lasts forever. Reminder: as a mother comforts her child, so I will comfort you. Taken from Isaiah chapter 66 verse 12.
This is again your DJ Sky sharing one mana a day only here at Manawag Dominican Radio. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. Music Radio 102.7 FM.
praise the Lord forever. There's a place called heaven where we'll die no never. Everything works better when we work together. Rain or stormy weather, we serve the Lord together. I want to give my best to the Lord for everything that He's done for me. And with you by my side, we can serve Him faithfully. I want to give my best to the Lord for everything that He's done for me. And with you by my side, I know our lives will be complete. We serve the Lord together. We praise the Lord forever. There's a place called heaven where we'll die no never. Everything works better when we work together. Rain or stormy weather, we serve the Lord together. I want to give my best to the Lord for everything that He's done for me. And with you by my side, I know our lives will be complete. We serve the Lord together. We'll praise the Lord forever. There's a place called heaven where we'll die no never. Everything works better when we work together. Rain or stormy weather, we serve the Lord together. Everything works better when we work together. Rain or stormy weather, we serve the Lord together. Number one radio station. 102.7 Manawag Dominican Radio. This is Father Butch Bombasi giving you the positive action plan for February 23. If you work as hard at the task you desire to do as the task you must do, you will go places. It's been said that you should always work at two jobs simultaneously, the one you have and the one you desire. When you work as hard at the task you want to do as the task you must do, you are preparing yourself for the future. You are learning skills that will enable you to grow beyond your present position and into your boss jobs and your boss job. When the time comes, you will be ready. When you've mastered one task, don't rest on your laurels. Instead, begin immediately to think about the future, about how you can improve what you're doing now and what you can learn that will allow you to progress in the future. Ours is a knowledge-based economy in which intellectual property is worth more than physical goods. To succeed today requires continuous learning. Staying current in your field means a lifetime of study in our fast-paced world. And this is Father Butch Bombasi giving you the positive action plan for February 23,